naman po ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At atin din pong ipinapaabot, amen, ang dobleng paggalang, amen, sa ating pong kagalang-galang na magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po nating inaalala, mga minamahal, amen, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At magandang gabi po, amen, sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, at maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, sa ating pong mga beloved pastoral worker, amen, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubuhinir, at sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vinesir, at sa ating pong mga minamahal mga bisita, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel. Amen. Sa mapagpalang gabi po sa ating lahat. Sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At ngayon po mga minamahal, amen, ay araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship. At tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po mga minamahal ay patuloy na binibigyan ng pribileyo, pagkakataon ng ating dakilang Diyos na atin po siyang mapapurihan, mapasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen. At sinasabi po mga minamahal na aklat po ng awit, Kabanatay 95, talatay 1 hanggang 3, talon sa 6, o magsiparito kayo, tayo magsiawit sa Panginoon. Tayo magkaingay na may kagalakan sa malaking bato na ating kaligtasan. Tayo magsiharap sa kanyang harapan na may pagpapasalamat. Tayo magkaingay na may kagalakan sa kanya na may mga pag-aawitan, sapagkat ang Panginoon ay dakilang Diyos at dakilang hari sa lahat ng mga Diyos. At sa 6, o magsiparito kayo, tayo magsisamba at magsiyukod. Tayo magsiluhod sa harap ng Panginoon na may lalang sa atin. Amen. Ito po ay atin pong obligasyon, mga minamahal. Amen. Obligasyon, hindi lamang ng mga Kristiyano. Amen. Obligasyon ito ng tao, mga minamahal. Amen. Tayo po, mga minamahal, amen, gaano man tayo kabisi, mga minamahal. Amen. Gaano man tayo kaabala, gaano man ang pagod natin sa maghapon, mga minamahal, hindi po dapat natin kaligtaan, kalimutan, yung atin pong mga tungkulin, mga minamahal. Amen? Na sa tuwing araw ng pananambahan, tayo po ay talagang dapat naririto. Hindi tayo dapat umabsent, mga minamahal. Amen? Hindi tayo dapat lumiban, mga minamahal. Amen? Sapagkat tayo ginawa ng mabuti, ng ating dakilang Diyos. Bilang pasasalamat sa kabutihan ng ating dakilang Diyos. Amen? Tayo po ay paparito sa dakong ito. Amen? Upang ating papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating dakilang Diyos. Tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat sa dinami-rami ng tao sa buong mundo, isa tayo sa pinili ng ating dakilang Diyos. Amen? Pinagaling ang ating mga karamdaman. Amen? Mga bulag nakakita, pipi nakapagsalita, bingi nakarinig, mga pilay pinalakad. Amen? Mga kitong nilinis ng ating dakilang Diyos. At higit sa lahat, mga minamahal. Amen? Pagtagapagmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating dakilang Diyos. Ano ang ating maigaganti sa kabutihan ng ating dakilang Diyos? Sapagkat hindi natin kayang bayaran ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Ipunin man natin buong kayamanan ng mundong ito, mga minamahal. Hindi pa rin sapat. Amen. Upang bayaran ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. At bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos na sinabi ng ating binasa na kailangan tayo magsiparito, mga minamahal. Amen? Tayo magsiawit sa Panginoon, magkaingay na may kagalakan, amen, sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Kaya mga minamahal, bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos, ating aawitan ng ating dakilang Diyos. At pagpupuri, mga minamahal, ito po ay may kapangyarihan. Amen? Ito po ay nakalulugod sa ating dakilang Diyos, sapagkat sa langit, ang mga anak ng Diyos hindi tumitigil. Amen? Sa pagpupuri
kahit isang segundo, hindi tumitigil ang mga anak ng Diyos sa pagpupuri sa langit. Kaya't kung tayo po, mga minamahal, ay magpupuri, mga minamahal, amen, ang ating dakilang Diyos ay mananahan sa ating kalagitnaan, siya'y kikilos sa ating kalagitnaan, kanyang ibubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya na siyang ating kailangan na kailangan. Kaya tayo po ay naparito, mga minamahal. Amen? At sa pagpupuri, ito po ay may kapangyarihan. Amen? May kapangyarihan sa pagpupuri, mga minamahal. Kung tayo man ay may makaramdaman, nasa pagsubok, mga minamahal, kung ano pa man, mga minamahal, amen, iisa lang ang kailangan gawin ng mga anak ng Diyos, ang purihin ang ating pong pinakamamalapang Diyos. Tulad nga ng isang puno, mga minamahal, ang puno kapag nagpupuri, ito po, mga minamahal, ay sumasayaw. At sa pagsayaw ng puno, mga minamahal, nahuhulog ang mga tuyong dahon at mga tuyong sanga. Kahit kung tayo magpupuri, mga minamahal, yung ating mga problema, mga suliranin, mga karamdaman, matutulad doon sa tuyong sanga at tuyong dahon na nalalaglag habang nagpupuri ang puno. Amen? Kahit habang tayo po, mga minamahal, amen, ay may lakas, amen, ibigay natin ang ating lakas sa pagpupuri sa ating pong pinakamamalapang susi. Amen. At bago po tayo magpuri, mga minamahal, lahat po ay inihiling na tumayo. Tayo po'y tumayo, ating itaas ang ating mga kamay, hallelujah. Ipikit po ang ating mga mata, hallelujah. Sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oring ilang mapagpalan ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Kristo sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Marami pong salamat, mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa pag-iingat po sa bawat sa amin kami maluwalhating nakarating sa daking ito. Sa dakilang pagkakataon, prebeleyo o malapinoon ay pinagkakalo mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, sa kalayaan na kami patuloy makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katuruhanan. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba o malapinoon, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang saan man kami nasumpungan. Sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Sa aming mga kahinaan na aming napagbibigyan o malapinoon. Anumang nasambit ng aming mga labi na isip na hindi kaaya-aya kalugod-lugod sa iyong harapan, malapinoon. Mahabag ka po sa bawat sa amin. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, malapinoon, bawat yugto ng iyong banal na gawain, hallelujah, at kami iyong samahan, malapinoon. Sa mga papuring awitin, congregational song, malapinoon, hallelujah. Sa mga beloved song leader o malapin, samahan mo po sa mga mag-a-assist, joyful solemn o malapin noon. Mag-isa aming mga minamahal, mga kapatid na magbibigay o malapin noon, hallelujah. Magte-testify, hallelujah. Ipahayag ang iyong kabutihan, kapangyarihan, kadakilaan sa kanilang buhay o malapin noon. Samahan mo po, mag-isa mga kukuha na magpapatutuo, i-guide mo po malapin noon, mag-isa mag-a-assist. At sa mga espesyal na papuring awitin, iaalay po, hallelujah, mga pinagpalang mga awit mula po sa kupunan ng beloved youth and single choir and beloved adults choir, malapit noon, mahabag ka po sa bawat isa sa amin. Bawat papuring awitin, malapit noon, langisan mo po at samahan kami na ikikumilos sa aming kalagitnaan o malapit noon. Puspusin mo po kaming lahat ng isantong Espiritu, hallelujah, at malapit noon. Patuloy mo pong hipuin ang mga puso na mga nag-aalinlangan sa pagbibigay ng mga isang pong bahagi at handog. Bigyan mo po sila malapit ng pagkakataon, makasunod sa iyong banal na kalooban, maging matapat sa pagbibigay o malapit noon. Pagpalain mo po malapit na magbigay, subalit walang may pagkaloob, bigyan mo po ng trabaho, negosyo, at sa iyong matatapat na mga anak, pagpalain mo po physical, material, kitsa spiritual, ibalik mo po ng billion-trillion time pagpapala sa bawat isa kanila malapit. At higit sa lahat sa ebanghelyo ng kaligtasan na dadalhin ng aming pinagpalang mangaral sa araw na ito malapit. Ikaw po magbigay ng mensahe na aming mapag-aaralan sa araw na ito. Samahan mo po siya malapit noon, lakipan mo po ng kapangyarihan at buksan mo po pangunawa kaisipan na matakapakinig, kagasubaybay sa ebanghelyo ng kaligtasan. Ito'y tumimo sa kanilang mga puso't isipan, hallelujah. Manatili ito malapit upang maipamuhay ang iyong banal na salita. At sa amin po mga minamahal, mga kapatid, hallelujah, na naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labat banang bansa. Pag-ingatan mo po sila, parating mo po na maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, umalapin noon. At
At sa pangalatang dalangin na aming pong daily beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. At tayo po'y magpupuri mga minamahal sa ating dakilang Diyos. Bago po tayo umawit ng mga joyful songs, atin po munang awitan ng isang malumanay na awitin, ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Oh Lord, my God, when I know some wonder, consider all thy hand have made. I see the stars, I hear the thunder, thy path throughout the universe display. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. When Christ shall come with shout of acclamation and take me home, what joy shall fill my heart. Then I shall bow in humble adoration and there proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. Ooh, how great thou art, how
what joy shall fill my heart. Then I shall bow in humble adoration, and then proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sing my soul, my Savior God, to thee. Ooh, how great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art, how great thou art, how great thou art. Sa aking kahinaan, oh, palakasin mong tunay. Puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. O Jesus, dalangin ko, sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa gawain mo, buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong tinawan. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang Manila. Sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay. Puso'y may kapayapaan
pag ikaw ang laging kaakbay. O Jesus na laging ko sa iyo ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. O buhay ko pag nagwakas at ako'y iyong tinawan, iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang Manila. Oh, just a closer walk with thee. Granny Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Oh, let it be, my dear Lord, let it be. Oh, I am weak, but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Oh, just a closer walk with thee. Granny Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my dear Lord, let it be. Through this world of toils and snares, if I falter, Lord, who cares? Who with me my burden shares? None but thee, Mother Lord, none but thee. Oh, just a closer walk with thee. Granny Jesus, hear my plea. Oh, daily walking close to thee. Oh, let it be, Mother Lord, let it be. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, titiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasang. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay kong dating bitago na tunay. O Kristo, salamat
sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalaso. Unang si Kristo'y aking nataguan. Lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay kong dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang ako ay malayo ngayon, di alam kung saan ang tugon. Hindi pa ay laging litong-litong. Diyos, ikaw nga ba'y totoo? Landas ko ay nasa kadiliman. Di tiyak ang nilalakad. Hirap pa, lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Oy, aking natakuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking naman. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay kong dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano, kapayapaan ay matatamo. Lumapit ka lang kay Kristo, hiling mo ay ibibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus. Tagapagligtasan, mananako at tanging ikaw lang ang Diyos. Meron pa bang makahihigit na magbibigay sa iyo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa iyo'y makapagbibigay. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus, tagapagligtasan, mananako at tanging ikaw lang ang Diyos. Si Kristo lang ang buhay ko,
magpakailanman. Dahil pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago na. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya ay pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago na. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin, ngunit bigong tunay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap magsuliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong pinawit. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot naglaho. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap magsuliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong pinawit. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Salamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko ay masaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap magsuliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong pinawit. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa
pag-ibig mo, o aking Jesus. Iisipin nyo, ito'y kamangmangan. Hindi ako nahihiya. Sala ko kay Kristo'y pinahugasan. Sa Diyos karapat-dapat lang. Ipinanganak na nga akong muli. Si Jesus sa akin tumubog. Ipinanganak na nga akong muli. Ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Nagugulo ang isip niya. Aniya, guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Ipinanganak na nga akong muli. Si Jesus sa akin tumubog. Ipinanganak na nga akong muli. Ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. Iisipin nyo, ito'y kamangmangan. Hindi ako nahihiya. Sala ko kay Kristo'y pinahugasan. Sa Diyos karapat-dapat lang. Ipinanganak na nga akong muli. Si Jesus sa akin tumubog. Ipinanganak na nga akong muli. Ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ang iyong kasama. Pag-ibig mayat mayay kanyang ipararanas sa iyo. Maging sa pagsubok ay hindi kanya papabayaan. Pagkat siya ang nangako na hindi kanya iiwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na mapawiin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, dito ang siyang atin. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may nangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawiin sa'yo. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ang iyong kasama.
Pag-ibig maya't may kanyang ipararanas sa'yo. Maging sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan, pagkat siya ang nangako na hindi kanya iiwanan. Manampalataya, yan nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, nito ang sangatin. Ngunit di ka dapat matakot kung totoong may nangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawid sa'yo. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y sa akin saan man ako pumaroon. Kahit saan man ako pumaroon, di ako mangangamba dahil kasama ka. Ako'y laging may tiwala sa'yo, O Diyos. Nalalagi ka sa'kin tuwin na, O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y sa akin saan man ako pumaroon. Kay dilim ng buhay ko noon ito, sa paglakad ko'y tila laging nangangapa. Ngunit nang ika'y aking makilala, saan man pumaroon ay kasama ka. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y sa akin saan man ako pumaroon. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y sa akin saan man ako pumaroon. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Magmula na makilala ka, ang buhay ko'y anong sigla. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko'y anong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin
ang isang tulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago bilang ganti, Panginoon. Hiling ko ako sa'yo, gamitin mo patuto sa dakilang pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's highway. And that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, up, up. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's highway. And that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, up, up. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Aawitan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong manilang banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Sasambahin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Paglilingkuran kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay.
may bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritong Banal. May bagong buhay, purihin ang Diyos at siya'y sambahin. May pagpapala, amen, hallelujah, sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritong Banal. May pagpapala, purihin ang Diyos at siya'y sambahin. May kagalingan, amen, hallelujah, sa Panginoon. May kagalingan at kapayapaan. May kagalingan sa Espiritong Banal. May kagalingan, purihin ang Diyos at siya'y sambahin. May kaligtasan, amen, hallelujah, sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritong Banal. May kaligtasan, purihin ang Diyos at siya'y sambahin. I discovered the way of gladness. I discovered the way of joy. I discovered relief from sadness. This a happiness without alloy. I discovered the path of blessings. I discovered the living word. This the greatest of all discoveries. When I found Jesus my Lord, I discovered the way of gladness. I discovered the way of joy. I discovered relief from sadness. This a happiness without a Lord. I discovered the path of blessing. I discovered the living word. It's the greatest of all discoveries. When I found Jesus my Lord, I'm satisfied with just a cottage below, a little silver and a little gold. But in that city where the ransom will shine, I want a good one, that silver line. I've got a mansion just over the hilltop, in that bright land where we'll never grow old. And someday yonder we will never more wander, but walk that distance, our purest gold. Though often tempted, tormented and tested, and like a prophet, my pillow was stone. And though I find here no permanent dwelling, I know He'll give me a mansion my own. I've got a mansion just over the hilltop, in that bright land where we'll never go on. And someday yonder we will never more wander, but walk that sweet land, our purest gold. Don't make me fool or deserted or lonely. I'm not discouraged, I'm heaven bound. I'm just a pilgrim in search of a city. I want a mansion, a
my heart been knocked around. I've got a mansion just over the hill now. In that bright land where we'll never go on. And someday yonder we will never more wander, but walk the streets and our view is gone. I'm falling head over heels in love with Jesus. I'm falling head over heels in love with Him. For He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm falling head over heels in love with Him. I thought I knew what love was all about, for I had known the love of friends and family. But when I met the one who saved me, I found out that His love was love I never thought could be. I'm falling head over heels in love with Jesus. I'm falling head over heels in love with Him. For He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm falling head over heels in love with Him. I'm falling head over heels in love with Jesus. I'm falling head over heels in love with Him. For He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm falling head over heels in love with Him. I can't decide myself, just thinking how it is that a king would really love someone like me. And just to know mine and I am His makes me want to live my life so all can see. I'm falling head over heels in love with Jesus. I'm falling head over heels in love with Him. For He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm falling head over heels in love with Him. Now I belong to Jesus. Jesus belongs to me. Not for the years of time alone, but for eternity. Now I belong to Jesus. Jesus belongs to me, not for the years of time alone, but for eternity. Jesus, my Lord, will love me forever. From Him the power of evil can sever. His life to ransom my soul. Now I belong to Him. Now I belong to Jesus. Jesus belongs to me, not for the years of time alone, but for eternity. Once I was lost in sin degradation, Jesus came down to bring me salvation, lifted me up from sorrow and shame. Now I belong to Him. Now I belong to Jesus. Jesus belongs to me, not for the years of time alone, but for eternity. Joy floods my soul, for Jesus has saved me, freed me from sin that long has enslaved me. He came to redeem. Now I belong to Him. Now I belong to Jesus. Jesus belongs to me.
eternity. There are something I may not know. There are some place I can go. But I am sure of this one thing. My God is real, for I can feel Him deep in my soul. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like you go. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. Some folks may down, some folks may scorn, all can go on and leave me alone. But as for me, I'll take God's part. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. My God is real, amen, hallelujah. He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like you go. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. There are some things I may not know. There are some places that I can go. But I am sure of this one thing. My God is real, for I can feel Him deep in my soul. My God is real, amen, hallelujah. He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like you go. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. I know that someday, I'll be there. I know that someday I'll be waiting where there's no sorrow, no pain or sickness, but happiness eternally. In one of these days, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny was a burning hell, but Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning hell. Thank you so much, Daddy Jesus. In one of these days, I'll be there to be with the one who died for me. Praise the Lord, oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny was a burning hell, but Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning hell, and one of
given me eternal life. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Praise the Lord, oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me, been a great change. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Oh, Jesus' love has made a change in me, been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great change, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me, been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great change, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me, been a great change. In the stars His handiwork I see, on the wind He speaks with majesty. He rule it over land and sea. Oh, what is that to me? Then by faith I met Him face to face, oh, and I felt the wonder of His grace, oh. Then I knew that He was more than that. I got to really care that live my way out to it. Now He walks beside me day by day, ever watching on the left I stray, helping me to find another way. He's everything to me. In the stars His handiwork I see, on the wind He speaks with majesty. Through He rule it over land and sea. What is that to me? Then by faith I met Him face to face, oh, and I felt the wonder of His grace, oh. Then I knew that He was more than just I got to really care that live my way out to it. Now He walks beside me day by day, ever watching on me lest I stray, helping me to find another way. He's everything to me. Oh, what a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing and growing and growing in me. Oh, what a wonderful, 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 wonderful Lord we have. With love so amazing and praising, praising my King. Oh, when I think of all the things that He's done for me, my heart is filled with overwhelming thankfulness indeed. The blessings He bestows upon my life and my home. Oh, I've got to say it loud and clear, I know I'm not alone. Oh, what a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing and flowing and glowing in me. Oh, what a wonderful, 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 wonderful Lord we have. With love so amazing and praising, praising my King. Oh, when I think of all the things that He's done for me, my heart is filled with overflowing, far from yesterday. The blessings He bestows upon my life and my home.
Oh, I've got to say it loud and clear. I know I'm not alone. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. With love overflowing and growing and growing and big. Oh, what a wonderful, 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 wonderful Lord we have. With love so amazing and praising, praising my King. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, O Diyos sa buhay ko ito. Ang kagalakan ko ay kalakasan ko, Ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupurihin, ang pangalan mo ay dadakilahin. Wala na siyo ang maihahambing, awit ko iyong digin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla kapag sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, O Diyos sa buhay ko ito. Ang kagalakan mo ay kalakasan ko, Ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupurihin, ang pangalan mo ay dadakilahin. Wala na siyo ang maihahambing, awit ko iyong higing. Langit ang aking nadarama. Amen, hallelujah. Sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla kapag sa'yo'y sumasang. O langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla kapag sa'yo'y sumasamba. Di mangangamba sa kawalan, pagpapala mo'y laging laang. Di matatakot sa panganib, pagkat naririyan ka palagi. Di matitinan sa pagsubok ang pagsama mo'y tiyak at lubos. Di mapipigil sa pag-awit, pagkat ikaw ay mabuti. Napakabuti. Ikaw ang aking pastor, hindi magkukulang, sapat na at higit pa. Biyaya mo sagana at humaapaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala nang ang mahiling pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na at higit pa. Di mangangamba sa kawalan, pagpapala mo'y laging laan. Di matatakot sa panganib, pagkat naririyan ka palagi. Di matitinas sa pagsubok ang pagsama mo'y tiyak at lubos. Di mapipigil sa pag-awit, pagkat ikaw ay mabuti. O napakabuti mo. Ikaw ang aking pastor, hindi magkukulang, sapat na at higit pa. Bigaya mo'y sagana at humaapaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala nang ang mahiling pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na at higit pa. Ikaw ang aking pastor, hindi magkukulang, sapat na at higit pa. Biyaya mo'y sagana at umaapaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala nang ang mahiling pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na at higit pa. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got
now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but I wanted within. Ooh, I'm full of love, friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a thing till I opened up and let Jesus in. And I say Jesus got a hold of my life and He wanted me to go. Amen, hallelujah. Oh, Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be a lonely friend, but now I'm free instead. Oh, Jesus got a hold of my life and He wanted me to go. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to want, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. Yes, I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Yes, I'm blessed, amen, hallelujah. And know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. Yes, I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. Yes, I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brethren? We're blessed, we're blessed, we're blessed. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and they are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, they are saved. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the world of the enemy. In a deep little tower, He will crush the devourer, and with the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the world of the enemy. In a deep little tower, He will crush the devourer, and bring the powers of darkness underneath my feet. Oh, glory to the name of the Lord.
Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord, the Most High. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord, the Most High. I will give him glory. I will give him praise. Amen. I will shine his light deep into the night. I will give him glory. I will give him glory. Hallelujah. I will give him praise. Every song I sing, I just want to bring glory to my King. You came from ashes, diamonds from dust. I have a new heart. He has my blood. I was ashamed of him, and now I proclaim him. I tell my story. Yes, I will. I will give him glory. Amen. Hallelujah. I will give him praises. I will shine his light deep into the night. I will give him glory. I will give him glory. Glory, glory. I will give him praises. Hallelujah. I just want to bring glory to my King. I will give him glory. I will give him praises. I will shine his light deep into the night. I will give him glory. I will give him glory. Hallelujah. I will give him praises. Every song I sing, I just want to bring glory to my King. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad he reached out before me. I'm glad he looked down and chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to him on my mind. I give to him on my soul. I want to use this body for my Lord one more time. Oh, glad to be in the service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad he reached out before me. I'm glad he looked down and he chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to him on my mind. I give to him on my soul. I want to use this body for my Lord one more time. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it on the city street. Singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Oh, peace on earth, goodwill toward men, singing angels long ago. The Son of God to the shepherds down below. Oh, Jesus came and went away to some that were with him. I meant to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout from the mountaintop, hallelujah. Proclaim it on the city street. Sing everywhere you go. Tell everybody meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let
Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around from all over town and came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew on Pentecost, praise God, is blowing again. The wind is blowing again. Amen, hallelujah. The wind is blowing again. Oh, just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going through the world today, as the prophet will say it will do, will be the same from the day of Pentecost. It's for you and the children too, to open up your heart and let the wind go in. You'll never, never be the same again. And the wind that blew on Pentecost, it's blowing and blowing again. The wind is blowing again, hallelujah. The wind is blowing again. Oh, just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't pay nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't pick nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul. Amen. Bible says I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't pay nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Oh, Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't pay nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako ay naroon na, puso ko'y masaya. May bahay ako sa langit. Amen, hallelujah. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit. Amen. Handa sa atin kung tayo'y naroon na, puso na di masaya. May bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. O si Jesus ay darating na. Amen! Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka naman? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Isus. Isang bagay na di magagawa,
di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin, amen, ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ang di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Coming King. Oh, Jesus Christ. Feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit singing. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit dancing. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah! And that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit jumping. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. And that's alright, alright. Oh, what a mighty God we serve. Yes, He is. What a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us clap and praise the Lord. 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 Oh, let us sing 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 and praise the Lord. Oh, let us dance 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 and praise the Lord. Oh, let us jump. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, let us shout, hallelujah. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, rejoice, rejoice. Oh, rejoice, ye children of the Lord. Oh, rejoice, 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 ye children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, ye children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands, ye children of the Lord. Say amen. Say amen. Hallelujah. Amen, ye children of the Lord. Amen. Amen. Say amen, ye children of the Lord. Shout, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. The children of the Lord shall praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Batan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen!
problema ilagak sa trono ni Jesus. Siya ang mag-aayos. Hallelujah! Matang mo ang ibon, kahit nga bagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus? Kaya't tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. By Jesus, keeping me alive. Hallelujah! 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 Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me. Bless His bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. Tayo po muna pumalakpak ng malakas sa ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging po sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. At dito po nagtatapos po mga minamahal ang ating po mga joyful songs at tayo po ay darako sa ating po mga solemn songs. At narito po ang ating pong beloved brother June Dumondon. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin pati kami ng mahal na Panginoon. God bless you, beloved Elder, Brother Alvin Reyes, sa pangunguna po sa ating mga joyful na awitin. Praise God. Hallelujah. Tayo po ay dadako po muli sa ating pong susunod na pagpupuri, ang solemn song. Praise God. Hallelujah. Bago po muli ang lahat, mga minamahal, ako po ay papabot po ng aking pong dakilang pagpupuri, pagpupugay, pagdadakila sa ating dakilang Diyos na buhay. At ganun din po mga minamahal, ang aking pong pagbati rin po, magandang gabi po sa ating pong mga ating malapastor, malapastor, praise God, hallelujah. Ganun din po mga minamahal, hallelujah. Hindi natin makakalimutan kanya po mga aral at turo. Praise God, ganun din po sa ating beloved Mama Dear, praise God, hallelujah. Beloved Assistant Pastor Linas Almeida, praise God, hallelujah. Maging po sa mga beloved Almeida children, Almeida family, sa kanilang mga beloved, mga manugang at apo, praise God. At isa rin po magandang gabi ang pagbati po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bobby Neer, sa kanyang beloved daughter at Vines Neer, praise God, hallelujah.
At maging din po mga minamahal pagbati sa mga beloved elder, mga workers, praise God, purihin po ating pagkamala Panginoon, sa mga kapatiran, mga minamahal, praise God, mga baguhan datian, maging po, praise God, hallelujah, sa mga ginigili po naming taga-subaybay sa ating mga live webcast sa ating Facebook at YouTube. Isa pong magandang gabi po sa ating lahat, purihin po ating pinakamamahal Panginoon. Sa mas sandaling ito mga minamahal, tayo po muli ay sama-sama pong dumanalangin sa ating pinakamamahal Panginoong Jesus, upang tayo po ay gabay niya po sa ating pong pagpupuri muli, o Diyos. Hallelujah. Dakilan mapagpala naming Ama, Diyos na sa langit, Ama naming banal, mahal Panginoong Jesus. Kami po muli, o Diyos, hallelujah, nagpapabot po, mahal Panginoon, ang aming pong dakilang pagsamba sa iyo, o Diyos, hallelujah, sa mga sandaling ito, mahal Panginoon, sa aming mga paghandog muli, mahal Panginoon, aming pong makalangit awit, o Diyos, mahal Panginoon. Kami po sama-sama po, mahal Panginoon, dumudulog sa tuwing biya, mahal Panginoon, humingi po kami, o Diyos, ng dakilang mong kapatawaran, mahal Panginoon Diyos, patawarin bawat sa amin, mahal Panginoon. Sama po kami nasumpungan sa aming mga pagkakasala, o Diyos, hallelujah. Mahal Panginoon, aming mga sarili, hindi po namin nabantayan, mahal Panginoon, na pagbigyan po, mahal Panginoon, aming makahinan, o Diyos. Patawarin mo kami, amang banal, mahal Panginoon, igawad mo po, o Diyos, ang pagpapatawad, mahal Panginoon, tugasan mo po kami, o Diyos, niyang ibanal na dugo, na umagos doon sa krus ng Kalbaryo, mahal Panginoon, sa aming muhihandog na papuri sa iyo, Diyos, mahal Panginoon. Langisa mo po, O Diyos, kumilos ko sa aming kalagitnaan, O Diyos, ang yabang lingkod, mahal Panginoon, hallelujah. Gamitin mo lang po kayo isang instrumento, mahal Panginoon, ng iyong mga papuri, O Diyos. Langisa mo po, mahal Panginoon, ang aming makalangit na awiton, O Diyos, kumilos sa aming kalagitnaan, mahal Panginoon. Maging po, hipoy mo po ang bawat puso ng mga kapatiran, mahal Panginoon. Maging po, mahal Panginoon, hallelujah, sa mga nagpupuri, mahal Panginoon, sa kanilang mga tahanan, mahal Panginoon. Mahal Panginoon, sumusubaybay po, mahal Panginoon, sa iyong balagawain, O Diyos, hallelujah. Mahal Panginoon, may kapatiran, mahal Panginoon, naroon sa mga banig ng karamdaman, nakagapos po ng mahal Panginoon ng lahat ng klase, mahal Panginoon, suliranin sa buhay, O Diyos. Hipuy, mahal Panginoon, hallelujah, sa pamamagitan po namin pagpupuri, mahal Panginoon, sila po, mahal Panginoon, ay makawala po, mahal Panginoon, sa tanikala, mahal Panginoon, nakagapos, mahal Panginoon, hallelujah, lahat ng gawa ng diablo, mahal Panginoon, Diyos, hallelujah. At sa mga sandaling ito, mahal Panginoon, sama-sami namin tinataboy ang lahat ng mga klase ng uri ng gawa ng kaaway, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, in the mighty name of Jesus, we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. It is good then, thanks to the Lord, and sing praises to thy name, O Most High. Declare thy steadfast love in the morning, and thy faithfulness by night. To the music of the blow and the harp, hallelujah, and the melody of my life. For thou, O Lord, hast made me glad by thy word, and the words of my hand I sing for joy. How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are very deep. How great are thy works! How great are thy works! How great are thy works, O Lord. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to them almost. Hallelujah.
Declare thy steadfast love in the morning, and thy faithfulness by night. To the music of the blow and the harp and the melody of my life. For thou, O Lord, hast made me glad by thy work, and the works of thy hand I sing for joy. How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are very deep. How great are thy works! Hallelujah! How great are thy works! How great are thy works, O Lord! How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are very deep. How great are thy works! How great are thy works! How great are thy works, O Lord. Mabuting bagay ang magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo katastasan. Sa umaga at sa gabi ipapahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa salin ng plauta at kutyabi, sa makulay na awit ng aking buhay. Hallelujah, hallelujah. Nagagalak ako sa iyong mga gawa. Hallelujah, hallelujah. Mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Hallelujah, hallelujah. Ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa. Iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon.
Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks, hallelujah, hallelujah, to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am weak. Hallelujah, hallelujah. Because of what the Lord has done for us. Give thanks. Give thanks with a grateful heart. Hallelujah, hallelujah. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Oh, give thanks, hallelujah. Oh, with a grateful heart, give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am weak. Because of what the Lord has done. Hallelujah, hallelujah. Puri ka man ang Panginoon. For us. And now let the weak say, I am strong. Oh, let the poor say, I am weak. Hallelujah, hallelujah. Because of what the Lord has done for us. Give thanks. For God is good in my life. He said He'll never go. To praise Him with devotion is all that I can do. To serve His words forever until the end of time. The goodness of God in my life makes me a happy Christian. God loves me forever. Since Jesus my Redeemer, I'm always keep on crying the moment I adore Him. My life shine, 'cause God loves me forever.
until the end of time. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. For God is good in my life. I said I'll never go to praise Him with devotion. It's all that I can do to serve His words forever until the end of time. The goodness of God in my life makes me a happy Christian. God loves me forever. Sing Jesus, my Redeemer. I'm always keep on crying the moment I adore Him. My life shine, 'cause God loves me forever until the end of time. Let every soul be subject unto God, God's power, border, no power, but of God. Let His glory be proclaimed in all the earth, and may the voice of His praise be heard. For God is good in my life. He said I'll never go to praise Him with devotion. It's all that I can do to serve His words forever until the end of time. Hallelujah, hallelujah. The goodness of God in my life makes me a happy Christian. God loves me forever. Sing Jesus, my Redeemer. I always keep on crying the moment I adore Him. My life shine, 'cause God loves me forever until the end of time. God has prepared a place in heaven for His true, hallelujah, hallelujah, and faithful servants. Brothers, no sorrow, hallelujah, hallelujah, nor pain, but happiness, hallelujah, hallelujah. So let every soul strives to be perfect all the days of his life. For Jesus coming like a thief in the night. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. For God is good in my life. He said I'll never go to praise Him with devotion. It's all that I can do to serve His words forever until the end of time. The goodness of God in my
again. God loves me forever. Since Jesus, my Redeemer, I always keep on crying the moment I adore Him. My life died, 'cause God loves me forever until the end of time. When I talk to you, I know you listen. When I'm scared, I know that you are always there. In your praises, Lord, I feel your comfort. That's why I know that I come to you in prayer. It's in the sinner that you touch me and show me just how much you care. And as my heart fills with your wonder, I know that you are always there. You are always there. You are always there. And your love will never cease. You fill me with your peace. You are always there. You are always there. You are always there. When I come to you in prayer, I know that you are always there. Hallelujah, hallelujah. Purihin naman ang Panginoon. Hallelujah. There are times that I have yet to be seen, and there are times when I don't take the time to pray. But you are always there, just waiting for me, until I come to you and took my gaze away. Isn't the sinner that you touch me and show me just how much you care? And as my heart fills with your wonder, I know that you are always there. Hallelujah, hallelujah. You are always there. You are always there. And your love will never cease. You feed me with your peace. You are always there. Hallelujah, hallelujah. You are always there. You are always there. When I come to you in prayer, I know that you are always there. You are always there. You are always there. And your love will never cease. You feed me with your peace. You are always there.
You are always there. When I come to you in prayer, I know that you are always there. Great is the Lord and most worthy of praise. The city of our God, the holy place, the joy of the whole world. Great, hallelujah, hallelujah, is the Lord, in whom we have the victory. He does us against the enemy. We bow down on our knees. And Lord, we have to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the work you've done in our lives. And Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal, true on earth and heaven above. And Lord, we wait to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the work you've done in our life. And Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal, true on earth and heaven above. Great, hallelujah, hallelujah, is the Lord and most worthy of praise. The city of our God, the holy place, the joy of the whole earth. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, great is the Lord, in whom we have the victory. He is us against the enemy. We bow down in our knees. And Lord, we have to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the works you've done in our life. And Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal, true on earth and heaven above. And Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the work you've done in our life. And Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal, true on earth
above. And Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the words in all of our life. And Lord, we want for unfailing love. For you alone are God eternal, you are heaven above. When I look into your holiness, when I gaze into your loveliness, when all things that surround me become shadows in the light of you, when I found the joy of reaching your heart, when my will become enthroned in your love, when all things that surround me become shadows in the light of you. I worship you, Lord. Hallelujah. I worship you, Lord. I worship you, oh Lord. The reasons I live is to worship you. I worship you, my Lord. I worship you, my Lord. The reasons I live is to worship you. You're my Lord. You're my private praise and King, an offering of praise down at your feet I bring. Takes my life, take my whole life too. I surrender all my desires to you. I worship you, my Lord. I worship you. I worship you, Jesus. Hallelujah. My Lord, hallelujah. The reasons I live is to worship you. I worship you, my Lord. I worship you, my Lord. The reasons I live is to worship you.
upon me to heal the broken heart and set the captives free, to open prison doors, hallelujah, and make the blind to see. The Spirit of the Lord is now on me. The Spirit of the Lord is now upon me to heal the broken heart and set the captives free, to open praise and doors, hallelujah, hallelujah, and make the blind to see. The Spirit of the Lord is now on me. Hallelujah. Minsan pa, hallelujah, hallelujah. The Spirit of the Lord is now upon me to heal the broken heart and set the captives free, to open praise and doors and make the blind to see. The Spirit of the Lord, hallelujah, hallelujah, is now. Amen. Saan pa muli natin purihin natin pinangamalapay, hallelujah. The Spirit of the Lord is now upon me to heal the broken heart and set the captive free, to open praise and doors and make the blind to see. The Spirit of the Lord is now on me. To get a thanks from the Lord is so near. To get a thanks from the Lord is so real. If you draw nigh to Him, hallelujah, He will draw nigh to you. To get a touch from
The Lord is so real. To get a touch from the Lord is so real. To get a touch from the Lord is so real. If you draw nigh to Him, He will draw nigh to you. To get a touch from the Lord is so real. Hallelujah. Hallelujah. There is Jesus is coming again. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, there is Jesus is coming again. Hallelujah. To get a touch from the Lord is so real. To get a touch from the Lord is so real. Every draw nigh to Him, He will draw nigh to you. To get a touch from the Lord is so real. To get a touch from the Lord is so real. As for me, I will behold Thy face and righteousness. I will be satisfied when I awake with Your likeness. I want to be just like You. As for me, I will behold Thy face. As for me, I will behold Thy praise and righteousness. I will be satisfied when I awake with Your likeness. I want to be just like You. As for me, I will behold Thy praise. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from Thy presence, O Lord. Oh, may not Thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew our spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God,
and your spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord. Lay not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew our spirit within me. All of the thrill that I feel when I get together with God's wonderful people. Love the thrill that I feel when I get together with God's wonderful people. What a sight get to see all the happy faces, praising God in heavenly places. So that I feel when I get together with God, wonderful people. Oh, what joy is love apart when we meet with one accord, and we lift our hearts and praise unto the Lord. There's no place I'd rather be where the one been set free. I'm so glad I'm in that great big family. All of the thrill that I feel when I get together with God's wonderful people. Love the thrill that I feel when I get together with God's wonderful people. What a sight on the happy faces, praising God on the heavenly faces. All the thrill that I feel when I get together with God's wonderful people. It can be just anywhere, the word three are gathered there, and the spirits of the Lord will be there too. There's no playlist cheap too sweet, there's no thrill that can compete with the thrill I feel whenever God's children meet. I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. And I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what a love between my Lord and I keep falling over and over again. When I first fell in love with Jesus, I gave him all my heart, and I thought I couldn't love him more than I did right at the start. But now I look back over the mountain and the valley where we've been, and it makes me know I love him so much more than I could give. And I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what a love of my Lord and I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. There's a hand that I can hold on through his body and his stripe. There's a shoulder that I lean upon as I face another mount. There's a love that I can depend on, it's praise and you will stay. And the love my heart is overflowing, that's what I say. And I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. And I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what a love between my Lord and I keep falling in love with Jesus over and over again. I was sinking deep unseen, far from the peaceful shore, very deeply still waiting, sinking to rise no more. But the masters of the sea
heard my despairing cry. From the waters lifted me, now safe and I wanna tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing it could help, love lifted me. I wanna tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing that could help, oh, love lifted me. All my heart to Him I give, ever to Him I cling. In His blessed praises live, ever His praises sing. Love so mighty and so true, me with my song-based song. Faithful loving service to Him belong. I wanna tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I wanna tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. Oh, this is the day. Oh, this is the day that the Lord has made. That the Lord has made. Oh, we will rejoice and be glad and be glad in. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day. This is the day that the Lord has made. I will let the reeds give praise, just give me in my heart. I will let the reeds scales of praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice that Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. I will rejoice that Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice that Jesus made me glad. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His praise with praise. I will sing it just the day that the Lord has made. We know what the reason to be glad. When the saints go marching in, when the saints go marching in, oh Lord, so we in that number. When the saints go marching in, oh when the saints go marching in, wait. Oh, when the saints go marching in, oh Lord, the noise and the number. When the saints go marching in, oh it's my Lord, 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 that make me want to shout hallelujah. Praise the Lord. Oh, it's my Lord, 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 that make me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It give me dance for joy, and such a wondrous thing. I know that Jesus Christ is the King of Kings, and as the sons of God, believing in His word. Oh, Jesus Christ, the great I am. Oh, it's my Lord, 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 that make me want to shout hallelujah. Praise the Lord. Oh, it's my Lord, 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 that make me want to shout hallelujah. Praise the Lord. Give me oil and my life, keep me burning. Give me all and my life I'm praying. Give me all and my life, keep me burning. Keep me burning till the break of day. Oh, sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. Oh, sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Rejoice, wait, rejoice, rejoice, ye children of the Lord. I rejoice, I rejoice, I rejoice in the children of the Lord. So clap your hands, so clap your hands, so clap your hands to the children of the Lord. Oh, clap your hands, so clap your hands, so clap your hands to the children of the Lord. So praise the Lord, praise the Lord. Oh, praise the Lord to the children of the Lord. So praise the Lord. Oh, praise the Lord. Oh, praise the Lord to the children of the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. For Jesus is keeping me alive. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me that is bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me that is bubbling up inside. It's bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, that's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, that's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand, for Jesus saved my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand, for Jesus saved my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. And we give double honor to our beloved parents in the Lord. Remember and cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Evangelist Pastor Valdestrada Almeda and our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Greetings to the beloved Almeda family. Sa lahat, sa maging sa ating beloved ordained preacher, kay Buboy Nier, hallelujah, sa kanilang mahal na anak, kay Ate Vines Nier, hallelujah. At ganoon din sa ating mga beloved elders, nakapiling po natin ngayon, hallelujah. Sa ating mga minamahal na kapatiran, sa inyong lahat, minamahal, maging sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Muli, happy New Year po sa ating lahat, hallelujah. Tunay po na tayo lubos na pinagpala ng dakilang Diyos, na panibagong taon na naman po ng ating patuloy na paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Hallelujah, tunay naman na mahal. Tayo magtatamasa na naman ng mga grabing pagpapala sa grabing pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay naman mahal talagang atin na pong titignan. Hallelujah. Ang mga pagpapalang ihanda natin ng ating mga sarili sa mga pagpapala nating tatanggapin sa ating dakilang Diyos. Tunay naman mahal talagang walang hindi ibibigay sa atin ng dakilang Diyos. Basta pa tayo patuloy na maglingkod sa ating dakilang Diyos, lahat ng bagay ipagkakaloob sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tayo po idadako, minamahal, sa kung saan ito'y pagpapatotoo, minamahal, hallelujah. Sa buong magdamag, maging sa ating mga beloved bisita, minamahal. By the way, welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah.
na ito po'y pinangunahan ng ating beloved evangelist Pastor Valdez Almeida. Hallelujah. At maging sa ating mga minamahal beloved viewers, welcome na welcome po kayo. Hallelujah sa inyong panonood sa ating live webcast. Hallelujah. Talagang inyong subaybayan na mainam ang mga bahaging ito ng paglilingkod sa ating dakilang Diyos upang inyong makita kung gaano kahalaga ang paglilingkod sa buhay na Diyos. Hallelujah. At inyong makikita, hallelujah, na walang magandang ibang bagay na gawin ng tao kundi ang magpuri at maglingkod sa buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay po minamahal, hallelujah, na inyong makikita ang mga pinagpalang Kristiyano minamahal na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Na kung saan minamahal dati-dati grabing gulo ng kanilang mga buhay, walang direksyon ng buhay, grabe mga karamdaman, hallelujah, hindi na akalain na mayroong pambukas minamahal. Ngunit nang kami naglingkod at nagpatuloy naglingkod sa buhay na Diyos, napakarami pang bukas ang aming nasilayan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay minamahal, bawat sa atin talaga minamahal noon, minamahal. Hindi natin akalain minamahal na may bukas pa. Hindi natin akalain minamahal na napakarami pa palang taon ang ating bibilangin ng bibilangin minamahal. Ngayon tayo naglilingkod sa buhay na Diyos, hallelujah. Dahil dati-dati ating karamdaman talaga minamahal, talagang akala natin katapusan na ng buhay natin. Ngunit maraming salamat, tayo nasumpungan ng ating buhay na Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Kaya't sa inyong mga minamahal, hallelujah, maging sa mga webcast viewers, ang inyong mga matutunghayan, wala pong binabayaran dyan. Hindi yan scripted, minamahal, na kanilang ibabahagi sa atin, minamahal. Yan po ay tunay na kaloob ng buhay na Diyos, na ang buhat nung sila maglingkod, minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat yan ay grabing pagpapala. Talagang dapat ihayag ng mga Kristiyano yan, minamahal, dahil yan ay utos ng dakilang Diyos na ipatotoo, hallelujah, ang lahat ng mga bagay na yan sa buong kinapal, hallelujah. Talagang hindi dapat ikahiya, minamahal, hallelujah. At tunay minamahal na sabi nga ng ikalawang Timoteo, Kapitulo 1, ang talata po ay 8, huwag mo ang ikahiya ang pagpapatotoo sa ating Panginoon, ni ako na bilanggo niya, kundi nagtiis ka ng mga kahirapan dahil sa Ebanghelyo ayon sa kapangyarihan ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang dapat talagang ihayag ng mga Kristiyano ang mga bagay na yan, minamahal, na ginawa ng dakilang Diyos. At talagang bawat Kristiyano talaga na may totoong mga ganyan, minamahal, ating pag-ingatan niya, minamahal. Yan ay kayamanan ng mga tunay na anak ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil ang mga patutuong yan, minamahal, yan ang magsisilbing talagang grabing magsisilbing tali sa atin, minamahal. Maalala natin ang grabing kabutihan ng Diyos. Diyan natin maaalala yung talagang nung dati-dati, minamahal, talagang akala natin wala na tayo, minamahal. Ngunit andyan ang kahabagan ng dakilang Diyos sa atin, minamahal. Kaya mga patutong yan na magsilbing magpapaalala sa atin kung gaano kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Talagang tayo lubos na pinagpala, minamahal. Dahil sa dami-dami ng mga tao sa buong mundo, minamahal. Tignan, minamahal, ilan tayo naglilingkod lamang sa dakilang Diyos. Ang San Carlos, minamahal, sakop ito ng ilang bayan, minamahal. Malasiki, San Carlos, Calasiao, maging ang karatig bayan na minamahal ng Aguilar, ilang bayan ito minamahal. Pero tignan nyo minamahal, ilang libo katao yan minamahal. Ngunit ilan lamang, halos mabilang lamang tayo sa daliri na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Tunay na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos at ganyang tayo kapalad minamahal. Kaya tayo talagang grabe, talagang magalak talaga ng lubos sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil tunay tayo lubos na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, dahil tayo dadako na po minamahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo, at meron pong mga ilan minamahal na pinagpala na ating mga minamahal na kapatid na magbabahagi ng kanilang buhay na patotoo, at ating pong pinaghahandang ating mga beloved brothers. Ating, ang una po na, sunod-sunuran na po, amen, praise the Lord, nakaready na po pala minamahal. Ating beloved brother Fernando de Guzman, at ang ating beloved sister Norma Bilwan. Sunod na po siya ng ating beloved Sander de Los Santos, at sunod na po ng ating beloved sister Avelina Rosario, ating beloved elder Alvin Reyes, ating beloved sister Percy Benetes, ating beloved Mark Roland Dumalanta, ating beloved sister Jonelyn Milan, ating beloved brother June Dumondon, ating beloved sister Emelda Bigaong,
ating beloved Elder Janjan Aquino, ating beloved Sister Heidi Serafica, ating beloved Elder June Amaro, ating beloved Sister Jemima Benitez, ating beloved Brother Peddy Castillo, ating beloved Sister Susan Dodado, ating beloved Brother June Sabangan, ating beloved Sister Ashley de los Santos, ating beloved Brothers Sander Serafica, at ang ating beloved Sister Jasmine de Guzman. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Yan po mga mahalang mga mapapalad natin mga kapatid na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patuto. Hallelujah. Tunay na napakapalad natin na makapagbahagi ng buhay na patuto manmahal. Yan ay isang pribileyo manmahal. Tandaan po natin manmahal. Samantalahin nun natin magpasalamat. Dahil sa totoo lang manmahal, wala tayong may gaganti sa kabutihan ng Diyos, kundi ang ating taus-pusong pagpapasalamat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal manmahal, atin na pong binibigyan pong pagkakataon sa ating beloved Brother Fernando de Guzman. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Norma Biluan. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdalakila, pasalamat, nahuukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Ako po ay nagpapabot ng dubling paggalang sa ating minamahal, magulang sa Panginoon, sa mga turo at aral ng ating kagalang-galang Pastor Willie Almeida, at ganoon din po sa ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa mga beloved workers, sa mga beloved elders, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Brother Boboy Nier, mga minamahal natin kapatiran narito. Ako po ay nagpapabot ng magandang gabi na po sa atin lahat. Sa Lord po mga minamahal. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa dakilang Diyos na buhay na ating pinaglilingkuran, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, sa isang taon na pag-iingat niya sa aking buhay, mga minamahal, sa kalakasan, sa pang-araw-araw ng aking buhay, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. At patuloy na dumadalo sa ministeryo pong ito, mga minamahal, ng tatlong bisis, sumamba sa Espiritu at katotohanan, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, sa kagalingan ng aming karamdaman, mga minamahal, at ganoon din po sa pagbabago ng buhay, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Bago rin po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, meron po akong kapatid na mga minamahal na nakakilala sa ministeryo pong ito, mga minamahal. Nakakilala po ako year 1990 po, mga minamahal. Ako po ay kanyang inanyayahan sa gawain ito, mga minamahal, sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Nasa akin po ang lahat ng bisyo, mga minamahal, ng isang kalalakihan, mga minamahal, sapagat lumaki po ako sa isang minahan, mga minamahal, doon po ako pinanganak, mga minamahal. Nasa akin po, mga minamahal, ang barkada, mga minamahal, pag-iinom ng alak, mga minamahal, paghitit ng marijuana, mga minamahal, yan po, mga minamahal. Karumihan ng isip, mga minamahal, nung wala pa ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Hanggang ako po, mga minamahal, ay laban po sa dako po ng masilok, mga minamahal, sa mining, mga minamahal, sapagkat ako'y meron po ako nakaaway, mga minamahal, ng empleyado, mga minamahal. Gabi po yun, mga minamahal, tinrabol nila po ako ng alauna ng gabi po yan, mga minamahal, napakadilim yan, mga minamahal, kabundukan po yan, mga minamahal, talagang napakaraming mga impi po roon, mga minamahal, talagang galit na galit sila sa akin, mga minamahal, dahil po ako ay naulian ng isang illegal possession of firearms, mga minamahal.
ay hindi ko rin po alam na mangyayari sa akin po yun, mga minamahal. Yun po ang sanhi ng aking pagkabandon po sa dako po ng minahan po, mga minamahal. Ako po yung umuwi dito po sa San Carlos, mga minamahal. Kasama po ang aking father, mga minamahal. Ako po, wala po akong kapayapaan, mga minamahal. Talagang pumunta po ako ng Maynila, mga minamahal. Nagtrabaho po ako doon bilang isang construction, mga minamahal. 6 years po ako doon, mga minamahal. Nagtrabaho, mga minamahal. Subalit sa aking pagtatrabaho, mga minamahal, bilang construction, mga minamahal, lahat ng aking sahod, mga minamahal, napupunta lamang po sa bisyo, mga minamahal, sa kaguluhan, mga minamahal, sa paglalasing, mga minamahal, sa kalanyawan, mga minamahal. Hanggang ako bumalik dito po sa San Carlos, mga minamahal. Yung po ang dati pa rin ang aking pag-uugali, wala pong pagbabago sa aking buhay, mga minamahal. Hanggang ako po'y makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Sa pamamagitan ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Yung po, yung kapatid ko na po yun, inyanyayahan niya po ako dito po sa dako po. Sa gawain ito po, mga minamahal, sa Bonifacio, mga minamahal. Pagbungad ko pa lang sa pintuan, mga minamahal, may malamig na bagay na pumasok sa akin katawan, mga minamahal. Sa kalagitnaan ng pagpupuri, mga minamahal, sa mga awitin papuri, mga minamahal, na sa kalagitnaan po ng song, mga minamahal. Hindi ko po namamalayan, ako po'y napaluha, mga minamahal. Grabe po ang luha niyan, mga minamahal. Yung po, luha ng kagalakan, sapagkat sa pagpupuri naroon po ang aking kagalakan, mga minamahal. Hanggang sa umagahan, mga minamahal, ipinangaral po ang bautismo sa tubig, mga minamahal, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Ako'y dali-dali pong pumunta sa harapan, mga minamahal. At tinanggap ko po ang mahal na Panginoon. Tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Ako po'y nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Praise the Lord. Nung ako'y umahon, mga minamahal, umuwi po ako ng may kagalakan, mga minamahal. Praise the Lord. Ang Hallelujah. aking isip, mga minamahal, ay napakaliwanag, mga minamahal. Parang walang problema, mga minamahal. Yung po, mga minamahal. Praise the Lord. Sa aking pagdalo sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil po naramdaman ko ang kagalakan sa aking puso, mga minamahal, sa pagdalo, mga minamahal, sa pakikinig ng ating salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po, mga minamahal, talagang galak na galak po ako yan, mga minamahal. 3 bisis po akong dumalo, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Hanggang napunta po ako sa Baguio, nagtrabaho ako doon po mga 2,000 years hanggang 2006, mga minamahal. Doon po ako dumalo, mga minamahal, sa dako po ng konvensyon, mga minamahal. At doon ko po naranasan muli ang kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ang kalooban ng mahal na Panginoon, lalong-lalo na po, ako po ay may trabaho, naroon po ang aking kagalakan sa pagbibigay, mga minamahal, sa ikaputhandog, mga minamahal. Praise the Lord. Yan po may, sa aking kayusan, sa aking buhay, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan at kabanalan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa papuri, mga minamahal, sapagkat ang papuri po, yun po ang aking kagalakan, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Hanggang sa ako po, mga minamahal, 5 taon po akong dumadalo, mga minamahal. Subalit nung ako'y napalayo na po, mga minamahal, dahil malayo na po yung pinagdadaluan ko po, mga minamahal, kasi nasa Bukawkan na po ako, mga minamahal, nasa kataas-taasan na po ako nagwo-world, mga minamahal. Unti-unti po akong nawalay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Minsan na lang ako dadalo, mga minamahal. Ang pagdalo pala ay mahalaga, mga minamahal. Kung ano yung inalis ng mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal.
Kung hindi ka na dumadalo, mga minamahal, dahil po nasubukan ko na po, mga minamahal, kung hindi ka na dumadalo ng ilang taon, mga minamahal, yung po babalik yung bisyo mo, mga minamahal, mas lala pa, mga minamahal. Right, Yung amen. po ang nangyari sa akin, mga minamahal, na kung wala na po akong kapayapaan uli, mga minamahal. Hanggang sa ako po, mga minamahal, yung pinapasukan kong factory, mga minamahal, sapagkat nag-layoff na rin po ang mga empleyado, mga minamahal. Ako'y bumalik muli dito sa San Carlos, mga minamahal. 2007, mga minamahal. Hanggang ako po nag-standby ng 3 taon, mga minamahal. Kinuha po ako ng kuya ko po, mga minamahal, magtrabaho sa Santa Cruz, mga minamahal. 10 years ko po nagtrabaho doon, mga minamahal. Ako'y, ang pagdalo, mga minamahal, kung minsan lang, mga minamahal, talagang wala ka ng kagalakan sa iyong puso, mga minamahal. Yun po ang iniisip ko dahil naranasan ko po, mga minamahal, nang ako'y umibig sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Dahil po sa aking kabataan noon, mga minamahal, dahil po sa barkada, mga minamahal, napabayaan ko po ang aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Minsan na lang po, mga minamahal, yung bisyo ko po, mga minamahal, yung po, bumabalik-balik po yan, mga minamahal, pag hindi ka na dumadalo, mga minamahal, nasubukan ko po yan, mga minamahal, na-experience ko sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Yung po, 10 years ko po nagtrabaho sa minahan, ako'y dumadalo, mga minamahal, linggo lang, mga minamahal, sa dako po ng Santa Cruz, mga minamahal. Subalit na rin po ang aking pagtatapat sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Ako'y nalangin, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo sa aking pagtatrabaho sa bilang isang maker, mga minamahal, sa underground. 5 years po ako dyan sa loob ng lupa, mga minamahal. Nagtatrabaho po ako dyan, mga minamahal. Ang produkto po doon ay chromite, mga minamahal. Salamat sa pag-iingat ng Diyos sa akin. Sa unat dalangin ng ating pinakamamahal na beloved Amen. pastor, mga minamahal. Ang aking mga kasamaan, nahulugan ng mga bato, mga minamahal, mga timber, mga yan, mga minamahal. Nagdidisgrasya po sila, mga minamahal, yung mga kasamaan ko. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at sa pag-iingat niya sa akin sa loob ng underground, mga minamahal. Ako po ay ingatan hanggang sa ako po, mga minamahal, mag-retire, mga minamahal, ng 55 years old, mga minamahal. Bali 20 years ko rin po, mga minamahal, sa HSS, mga minamahal, na nagtrabaho, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nang ako na nag-layoff po yung trabaho namin, mga minamahal. Sapagat doon po sa Santa Cruz, minsan lang po ako dumalo, mga minamahal, kasi nasa kagalitnaan po kami ng bundok, mga minamahal. Bababa lang po kami kung bibili po kami ng baon, mga minamahal. Doon na naman sa 1 week sa mines, mga minamahal. Yung po, mga nagliw po yung trabaho namin, mga minamahal, sapagat delikado na po, mga minamahal. Year 2019, bumalik po ako dito, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung 5 taon na yan, mga minamahal. Talagang nagsumikap po ako sa mahal na Panginoon na dumalo, mga minamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Lahat ng aking inalis na rin po ang ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Pati ang karamdaman kong migraine, mga minamahal, bautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yan po una ang inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sakit ng ulo ko po, mga minamahal, na una ko siyang nakilala, mga minamahal. 5 years po na patuloy po akong dumadalo sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. At nakikita ko po sa aking sarili na may malaking pagbabago sa aking sarili, mga minamahal. Dahil salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kitang-kita ko po ang improve sa aking buhay, mga minamahal. Wala na po yung bisyo, mga minamahal. Napakalaking pakinabang sa ating pinakamamahal na Panginoon sa paglilingkod sa Kanya, mga minamahal. Lalo po sa kagalakan na binibigay niya sa ating pagdalo, mga minamahal, sapagkat ang kagalakan narito po sa gawain ng ating pinakamamahal Right, amen. na Praise the Panginoon Lord. Kristo.
Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, lahat ng aking bisyo, mga minamahal, lahat ng aking kinikita sa trabaho, mga minamahal, ay napupunta lamang sa bisyo, mga minamahal. Hindi wala pa akong naipon, mga minamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo sa 5 taon, mga minamahal, na patuloy na dumadalo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Sapagkat ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon, at salamat sa ating beloved pastor, mga minamahal, sapagkat tinuruan po tayo kung paano tayo lumakad sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Yun po hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, patuloy na nagsusumikap sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, sa pananampalataya sa kanyang pangalan, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kalakasan ko, mga minamahal, sa araw-araw ng aking buhay, mga minamahal. At patuloy na dumadalo sa gawain ito, mga minamahal. Andiyan po ang kahirapan ng buhay. Ngunit kasama natin ang mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, sa parang Espiritu ng Diyos ay sumasa atin, mga minamahal. Tinutulungan po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen. Sa pagdalo, sa karunungan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. At salamat sa mahal na Panginoon sa pagbabago ng buhay at kagalingan ng ating mga karamdaman, mga minamahal. Tunay nga po, ang buhay ay mahalaga, mga minamahal, na nasa atin, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Salamat sa mga pagpapala. Higit po sa lahat, espiritual, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati sa ating dakilang Diyos na buhay. Pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord po. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Fernando de Guzman, sa pinagpalang buhay na patutungin. Hallelujah. Tunay na grabe ang mga pagpapala ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Nandun ang grabing pag-iingat, proteksyon, manmahal, hallelujah. Nandun ang kagalingan ng mga karamdaman, hallelujah. Maging yung mga, nandun yung walang kapayapaan, manmahal. Talagang yung kaguluhan sa ating puso't isipan, napakahirap na sitwasyon, manmahal. Ngunit sa ating patuloy na paglilingkod, manmahal, talagang napakahirap. Minsan tayo, manmahal, yung talagang tayo mawalay sa ating dakilang Diyos, manmahal. Sabi nga ng banal na kasulatan, talagang mapapalala ang sitwasyon ng isang tao, manmahal, ng isang Kristiyano, manmahal. Dahil sabi nga, kapag ang espiritu ng Diyos, dati-dati minamahal, tayo mayroong espiritu ng gawa ng kaaway, minamahal, at nung tayo nabautismuhan sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, nung tinanggap natin natin pinakamamahal na Panginoon, ang espiritu ng Diyos pumasok sa atin, minamahal. Ngunit sa ating patuloy na paglilingkod, minamahal, at talagang ating napabayaan din, minamahal, nandun na talagang nagawa natin mga bagay na hindi ayon sa kalooban ng Diyos, minamahal. Pag napighati natin ang espiritu ng Diyos, minamahal, ito po'y umaalis, minamahal. At kapag nakita nung umalis na Espiritu sa atin nung una, nung tayo hindi pa nakakilala sa ating dakilang Diyos, at nakita niya, manamahal, na ito'y walis na, manamahal, ito'y nag-aakay pa ng 7 masigit pa masama. Kaya makikita natin talaga, manamahal, yung mga sitwasyon, manamahal, ng mga Kristiyano, na nandun talagang nag-enjoy sa mga gawaing makasanlibot, manamahal, talagang palala ng palala, manamahal. Ngunit andyan ang grabing kahabagan ng ating dakilang Diyos once natin ma-realize na talagang grabe. Ako'y nandito na sa sitwasyon na to, talagang magpakumbaba sa ating dakilang Diyos. Tunay na ang ating Diyos ay Diyos na mahabagin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na talagang hindi nagtatangi ng tao ang ating pinakamamahal na Panginoon at hindi nagpapabaya, minamahal. Nandun, minamahal, talagang kapag tayo magsumamo, magpakumbaba, talagang tayo bukas, nakabuka lagi ang mga palad ng ating dakilang Diyos upang tayo tanggapin at tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya bilang mga patunay na yan, nandiyan patuloy pa ulit tayo nagtatamasa ng mga biyaya at pagpapala ng dakilang Diyos. Andiyan ang mga grabing pag-iingat, minamahal. Yung pag-iingat pa lamang, hindi natin mababayaran yan. Grabe, minamahal. Grabing proteksyon. Sa pagdalo na lamang po natin, minamahal, tayo dumadalon 3 beses ang linggo. Bumabiyahe lagi, minamahal. Pansinin nyo, minamahal, napakaraming nadidisgrasya dyan, minamahal. Talagang bumubulag tayo dyan sa kalsada. Ngunit tayo, minamahal, talagang tayo nagkikita-kita every gawain. Nandun ang grabing pag-iingat ng ating buhay na Diyos. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon.
Lahat sa bigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At atin na po binibigyan mong pagkakaroon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Norma Billuan. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother Sander de los Santos. Amen, praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglalahati at pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen, praise the Lord. Ako'y Hallelujah. nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal at magbulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at gagalang-galang na Pastor Wildes Hada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati po sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved children and visitors. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa buong isang taon. Andyan po, nagpapasalamat po ako dahil andyan ng pag-iingat, kalakasan. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan po na talagang siya po lagi ang kasama po natin sa araw-araw po Right, nating amen. buhay. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Dahil po naalala ko po kung gaano kabait, kabuti po ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Dahil sa buong isang taon, andyan na talagang bagamat kung minsan nakakaranas po tayo ng karamdaman, pero andyan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Pinapagaling po tayo kahit wala po tayong ginagamit na gamot. Andyan po, siya po ang nagpapagaling po sa atin. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Dahil naalala ko po, alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Diyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po yung nakikibarkada, uminom po ng gin. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon. Naway ko po yan sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po yung nabautisman po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, tunay po talagang pinagkaloob niya po ang kapayapaan sa puso't isipan. Inalis din po ang aking bisyo na yan. Ang pagmumura po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, mahaba, maiksi po ang aking buhok, naka-shirt, nakapantalon, lahat yan. Inalis po ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Magpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Dahil year 1998, mayroon po akong sakit ng symptoms po. Ako po yung nag-bleeding na akala ko po, oras ko na po dahil dumating sa punto dahil napakababa po ang aking dugo. Alam niyo po, dumating sa punto na wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po, ang ginagawa ko, binabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga. Alam niyo po, sa oras na po yun, ako po humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Unay po ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Bagamat dyan po, ang aking mga kapatid, takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po itagbo sa ospital. Ako po itinagbo po sa ospital dyan po sa Bilingit. Alam niyo po, pagdating ko po dyan, alam niyo po, mga doktor, talagang ako po talagang in-examine, chinik up.
In ultrasound po, sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris dahil po pagkaras po sa akin talagang mayroon pong bukol na sumama po sa raspa. Alam niyo po, talagang dyan po na ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na ako po inobserbahan, in-examine, talagang chinicheck up. Alam niyo po, sabi po ng doktor, ang sakit mo ay cancer sa matris. Alam niyo po, sabi ko po sa aking bilabad ate, nung pagkasabi po ng cancer sa matris, sabi ko po ate, sabi ko po, mamamatay na po ako. Sabi ko po, dahil ang akala ko po noon, pag mamatay ka, wala na po. Pero pag may plano pala ang pinakamamahal na Jesus, yun lamang pang dahilan. Alam niyo po, ang sabi ko po, ayaw ko po silang watak ang aking mga anak pag akin nawala. Sabi ko po sa aking bilabad ate, sabi niya po sa akin, manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal Amen. na Praise the Lord. Jesus. Hallelujah. Sabi niya po sa akin, alam niyo po, sa patuloy po yan na talagang marami pong gamot na ibinigay po ng doktor. Sabi niya po sa akin, lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, nang nandun na nga po ako sa bahay, andun po ako nagmumukmuk. Halos ayaw ko pong gumalaw, nakahiga lang po ako. Nung pinasyalan po ako ng aking bilabod ate, sabi po sa akin, lahat ng gamot mo, sabi niya po, itapon mo. Sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Sabi po sa akin, alam niyo po, ang sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, pagsasama po ako, hindi ko po kaya. Dahil mahina po ako. Pagsasama po ako sa iyo, higa po ako doon. Sabi ko po, basta sumama ka. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Alam niyo po, ang gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban pa po. Pagdating ko po, ang mga kapatiran na datnan ko po, sila po'y nagpupuri. Ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay, nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Talagang Praise the Lord. Hallelujah. pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako po'y nagpatuloy po sa paglilingkod po. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. 3 beses po yan. Ako po'y dumalo. Naghalay po ng pasting. Alay mo po sa kabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa una at panalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. Kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa. Ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Kaya sa year 1998 na yan, year 2025 po, Praise the Lord. nagpapasalamat po ako, nandito po ako, nang nagpapasalamat sa ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Sino po ako, pagkabagan o pagpiliin na maglingkod po sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya Right, amen. maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat po ako dahil nung baguhan po ako, talagang marami pong baguusig. Hindi ko po yung tinignan dahil po napakahirap po ang aking buhay dahil ang aking mga anak maliliit pa po sila. Talagang ako lamang po ang naghahanap buhay dahil nag-iisa na po ako. Wala na po akong kasama sa buhay. Alam niyo po, ang hanap buhay ko lang po, nagtitinda po dyan sa palengke. Ang paninda ko po, kinukuha ko pa po sa aking bilabad ate. Alam niyo po, ang aming bahay, hindi ko po yan mapagawa-gawa, butas-butas po yan. Talagang kawayan lang po ang bubong, talagang butas-butas din po ang dingding, lupa po ang aming sahig. Talagang tiyan dahil pag nakatinda po ako, pambili lamang po ng pagkain po ng aking mga anak, 5 po sila. Alam niyo po, nagpatuloy po ako, hindi ko po yung tinignan ang aking kahirapan, kundi ako po talagang wala din po kami kahit isang gamit, nilalagkad ko po sa amin po dahil napakalayo pa po sa highway po.
hanggang talagang andyan, kahit gabi po yan, overnight, hindi ko po yan tinitignan. Talagang nagpatuloy po ako sa paglilingkod, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Ngayon po, ang aming bahay, talagang andyan na rin po. Baka di pa po tapos, di pa, nandyan, hindi na po kami nababaso. Bato na rin po, naayos Praise na rin the po Lord. sa Hallelujah, hallelujah. ating pinakamamahal na Jesus. Pinagkalooban din po kami ng sasakyan po na Praise the Lord. talagang may Hallelujah. sidecar po. Yun po ang sinasakyan po namin na papunta sa banal na gawain. Nagpapasalamat po ako dahil di lamang po isa, kundi may dalawa pa pong single po. Kaya pinapasalamatan ko Praise po yan the sa Lord. ating Hallelujah, hallelujah. pinakamamahal na pa Jesus. Maraming salamat hanggang sa mga oras na ito. Diyan. Nagpapasalamat po ako dahil dyan naaalala ko pong lagi kung gaano kabait, kabuti po ng ating Right, amen. pinakamamahal Praise na the Lord. Jesus. Dahil sa pag-iingat din po sa aking anak na siya po'y kinagat ng ahas. Andyan po na alas 9 po ng umaga po yan. Alas 12 po pumunta po sa aming bahay dahil nakatira dyan po sa barangay Malacanang. Sa aming barangay Tandok, talagang nakadrive pa po ng motor niya po. Pagdating niya po sa aming bahay, sabi niya po sa akin, nakikinagat ako ng ahas. Alam niyo po, binalot niya po ang kagat ng ahas. Nung inalis niya po, nakita ko po na talagang kagat ng ahas. Sabi ko po sa kanya, sa oras na ito, kung tumalab yung kamandag ng ahas, minuto lang marahil wala ka na, patay ka na. Pero napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoon Right, amen. Praise the Lord. Ang Hallelujah. ating anak na yan, iningatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa aking Beloved Manugang din po, dahil po nung nakaraang linggo po, siya rin po ay nakadalo dito dahil talagang nandyan, wala po silang trabaho, nakapagbakasyon po siya, kasama po namin nung linggo po, talagang nakita niyo po, talagang hindi na po payat ngayon, hindi na po nanilo ang kanyang katawan ngayon po sa nung siya ay sinama po namin dito, binautisman po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, ang kanyang karamdaman na bato sa abdo. Nung siya po ay talagang 6 months po nakasama po namin dito, nung nandun na nga po sa Maynila, talagang nagpa-ultrasound uli. Alam niyo po, yung bato sa abdo talagang wala na po, clear na po, pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapala sa araw-araw po namin na natatama sa pag-iingat, kagalingan, lahat pag-provide ng araw naming pangangailangan. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa lahat-lahat ng mabiyaya, pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang spiritual hanggang dito na lamang po. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Norma Bilwan sa pinagpalang buhay na patutongin. Hallelujah. Tunay na talagang napakarami nating dapat ipagpasalamat sa ating dakilang Diyos. Sa buong taon na grabing pag-iingat muli, minamahal. Hallelujah. Itong taon nating lumipas, minamahal na 2024, minamahal. Talagang nandyan talaga, kung natin talagang titignan kahit kailanman, hindi nagkulang ang ating dakilang Diyos sa ating minamahal. Talagang nandun tayo man magtiwala lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon at maging sa ating kinakaharap muling taon, minamahal. Alam naman natin na ang mga dapat gawin, minamahal. Wala tayong ibang dapat gawin kundi patuloy na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ano man mga pagsubok, minamahal, talagang wag nang titignan ng mga bagay na minamahal, basta patuloy maglingkod sa ating dakilang Diyos. Tunay na minamahal, sa patuloy natin paglingkod, ang mga pagpapalag, ang pag-iingat, tunay na susunod sa tunay na mga anak ng Diyos. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord.
Imagine sa dakilang paglilingkod, minamahal, mga grabing pagpapala. Bagamat hindi man ganun karami, nandun ang pagtugon ng dakilang Diyos, minamahal. Nandun yung maging mga tahanan, mga sasakyan, talagang ipoprovide talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tandaan natin, minamahal, walang hindi ibibigay ang ating dakilang Diyos sa atin. Basta ito yung ating kinakailangan, minamahal. Dahil sapagkat kung ang buhay nga niya, minamahal, ikanyang ibinigay sa atin upang tayo magkaroon ng kaligtasan, gaano lang kaya ang ating mga pangailangan. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At bago po tayo magpatuloy, tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Purihin si Jesus pagkat siya'y mabuti. Kanyang iniligtas ang mga api. Magpupuring lahat. Kanyang nilalang sa pag-ibig niyang walang hanggan. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, magpuri katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, magpuri katulad ni David. Magpuri sa Diyos, magpuri sa Diyos, magpuri katulad ni David. Magpuri sa Diyos, magpuri sa Diyos, magpuri katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, umawit katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, umawit katulad ni David. Umawit sa Diyos, umawit sa Diyos, umawit katulad ni David. Umawit sa Diyos, umawit sa Diyos, umawit katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, umindak katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, umindak katulad ni David. Umindak sa Diyos, umindak sa Diyos, umindak katulad ni David. Umindak sa Diyos, umindak sa Diyos, umindak katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, pumalakpak katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, pumalakpak katulad ni David. Pumalakpak sa Diyos, pumalakpak sa Diyos, pumalakpak katulad ni David. Pumalakpak sa Diyos, pumalakpak sa Diyos, pumalakpak katulad ni David. Magkaingay tayong may kagalakan, lahat ng kinubos ay magdiwang. Magpuri sa banal niyang harapan, ganap na ang ating kaligtasan. Hosana, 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 umawit ng papurit magsaya. Tayo'y kukunin sa isang kisap mata, sa uling pagtunog ng trompeta. Pagtunog ng trompeta, pagtunog ng trompeta, si Jesus ay darating na. Magkaingay tayong may kagalakan, lahat ng tinubos ay magdiwang. Magpuri sa banal niyang harapan, ganap na ang ating kaligtasan. Hosana, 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 umawit ng papurit magsaya. Tayo'y kukunin sa isang kisap mata, sa uling pagtunog ng trompeta. Pagtunog ng trompeta, sa pagtunog ng trompeta, si Jesus ay darating na. Si Jesus ang Panginoon, ang Hari ng lahat. Si Jesus ang Panginoon, ang Hari ng lahat. Si
Jesus ang Panginoon, ang hari ng lahat. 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 Magkaingay tayong may kagalakan, lahat ng tinubos ay magdiwang. Magpuri sa banal niyang harapan, ganap na ang ating kaligtasan. Hosana, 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 umawit ng papurit magsaya. Tayo'y kukunin sa isang mata, sa uling pagtunog ng trompeta. Pagtunog ng trompeta, sa pagtunog ng trompeta, si Jesus ay darating na. Si Jesus ang Panginoon, ang hari ng lahat. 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 Palakpakan mo rin ang kamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Patuloy po tayo minamahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patuto. At atin na pong pinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Sander de los Santos. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Avelina Rosario. Palakpakan po rin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tayong sa ating pinakamamahal na Panginoong lamang. Hallelujah, praise the Lord po. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida. At atin din pong inaalala ang turot aral po ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida na ang turot aral na iniwan sa atin mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Aking din pong binabati ang kanilang mga beloved children. Ganun din po sa lahat po ng nanonood, sa lahat po ng sa inyo po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamahal na Panginoong Hesus mga minamahal na ako'y nabigyan ng pagkakataon po na mahiyag at mapasalamatan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Bagamat hindi man ako karapat dapat na tumayo dito sa banal na pulpito mga minamahal, ngunit karapat dapat lamang na puriin, luwalhatin, dakilain, sambahin ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Mga minamahal, ako po ay nakikilala sa banal na gawain mga minamahal sa pamamagitan lamang po ng TV program mga minamahal. Aking maalala mga minamahal nung ako'y magka-college noon mga minamahal. Talagang walang magawa sa bahay mga minamahal. Talagang yan dyan. Ako'y nanonood ng TV, puro TV lang ang aking ginagawa mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang ang banal na gawain mga minamahal, talagang ayan, nadaanan ko mga minamahal sa paglipat ng channel. Hanggang sa mga minamahal, nandyan, dinadaan-daanan ko lang yan. Hanggang sa isang araw mga minamahal, nasubukan kong panoorin mga minamahal ang banal na gawain. Hanggang sa mga minamahal, talagang ang kakaiba talagang banal na gawain mga minamahal sapagkat naranasan ko rin manood ng ibang mga fellowship mga minamahal. Ngunit dito ako mga minamahal na ang atensyon ko mga minamahal dito po sa banal na gawain mga minamahal, dito ko pinanood mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang ako'y nakadalo mga minamahal, hinahanap ko ang banal na gawain mga minamahal sa dako po ng dyan po sa Lukban pa po mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, una kong dalo mga minamahal, ako po ay nagpabautismo mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang galak na galak po ako mga minamahal. Hanggang sa gawa ng kabataan mga minamahal noon, ako'y sandali lang mga minamahal na nakadalo mga minamahal. Siguro buwan lang yun mga minamahal. Hanggang sa ako'y napahiwalay mga minamahal. Talagang bilang kabataan mga minamahal, talagang mag-isa ko lang na dumadalo noon mga minamahal. Talagang nandyan ako'y napahiwalay mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako'y pumasok sa college. Hanggang sa nandyan na mga minamahal, natuto na akong magbisyo mga minamahal. Nandyan grabing mga minamahal, talagang grabing inom mga minamahal. Halos
first subject namin mga minamahal, ang nandyan na sa inuman mga minamahal, bago kami pumasok nakainom mga minamahal, hanggang sa nandyan, nagmamariwana rin mga minamahal, halos araw-araw ay kami sa mariwana yan, mariwana mga minamahal, hanggang sa minsan nangungursunada mga minamahal dahil sa bisyo na yan mga minamahal, hanggang sa mga minamahal talagang, hallelujah, talagang hindi po ako nakagraduate mga minamahal sapagkat sa pakikipagbarkada sa bisyo na yan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, hindi na ako, ako'y naghanap na ng trabaho mga minamahal. Ako'y napadako sa lugar ng Cavite mga minamahal. Akala ko mga minamahal, trabaho ang mahanap ko doon mga minamahal. Hindi lang trabaho pala mga minamahal, ngunit nadagdagan pa ang aking bisyo mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal, nandyan natutunan ko ng gumamit ng tinatawag na pinagbawal na gamot mga minamahal. Yan ay tinatawag na shabu mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang grabe. Pagkatapos ng trabaho mga minamahal, nandyan inom mga minamahal, magdamagan hanggang sa mga minamahal. Kung kami lasing na mga minamahal, kami aalis mga minamahal. Talagang grabe. Yung mga lugar na pinupuntahan namin mga minamahal, talagang yung mga iskinita mga minamahal, talagang napakadelikado mga minamahal. Talagang hinahanap namin yan. Makabili lang po kami ng drugs mga minamahal. Talagang halos araw-araw mga minamahal ang drugs na yan mga minamahal. Talagang hanggang sa mga minamahal, talagang year 2012 mga minamahal, ako'y nagplano ng umuwi dito sa Pangasinan mga minamahal. Akala ko ang bisyo na yan mga minamahal, talagang may iwasan ko mga minamahal, ngunit hindi pala mga minamahal, talagang iyan ay nagpatuloy mga minamahal sa bisyo na yan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang sa bisyo na yan, naranasan ko mga minamahal na napadako dyan sa dagupan. Talagang pagdating namin sa isang kanto mga minamahal, talagang kami tinutukan ng sumpak mga minamahal. Ngunit sa kabutihan ng mahal na Panginoon mga minamahal, bagamat nung time na yan mga minamahal, ako'y napaiwalay, talagang ako'y kanyang pinag-ingatan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang hallelujah, hanggang sa ako'y mga minamahal, hanggang sabi ko sa aking sarili, gusto ko nang magbago yung nandyan na yung si kapanoon ni Duterte mga minamahal. Talagang yung mga kasama ko mga minamahal, talagang puro natukhang mga minamahal. Talagang yan ay lahat sila mga minamahal. Ngunit talagang nagtataka ako mga minamahal sapagkat sila ay aking kasama halos araw-araw sa pagtitik ng drugs na yun. Ngunit hindi po napasama aking pangalan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang minsan isang gabi mga minamahal, talagang ako'y sabog sa drugs mga minamahal. Talagang hindi ako makatulog. Bigla kong naalala muli ang banal na gawain mga minamahal. Talagang kung hindi ako nagkakamali, 2 beses po yan mga minamahal na naalala ko. Ako'y sabog mga minamahal. Talagang binuksan ko aking cellphone mga minamahal. Ako'y nanood ng banal na gawain sa YouTube mga minamahal. Talagang kahit nasabog ako mga minamahal, talagang hindi ko napigilan aking pagluha mga minamahal. Talagang nandyan mga minamahal hanggang sa ako'y nag-desire mga minamahal na talagang gusto ko nang bumalik sa banal na gawain. Bagamat mga minamahal, bagamat sandali lang akong napadako sa banal na gawain, ngunit mga minamahal, napakahalaga pala ng bautismo mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang nandiyan year 2016 mga minamahal, talagang ako'y nag-desire mga minamahal, September 2016 na magbalik loob mga minamahal. Talagang ako'y talagang pumunta dito mga minamahal. Talagang nandyan pa lang mga minamahal sa dyan lang pa lang mga minamahal sa gates mga minamahal. Pagpasok ko, talagang naramdaman kong banal na presensya ng mahal na Panginoon mga minamahal. Talagang ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, sapagkat ako'y binigyan ng pagkakataon muli mga minamahal na manumbalik sa banal na gawain sa kabagan lamang ng mahal na Panginoong Hesus. Sa una dalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida mga minamahal. Narito mga minamahal, talagang kung isipin ko mga minamahal, ang drugs na yan, talagang kung ikay nakatik mga minamahal, masasabi kong napakasarap mga minamahal magtik ng drugs na yan mga minamahal. Ngunit mga minamahal, talagang wala
Gaano man kasarap yan mga minamahal, talagang mas masarap pa rin maramdaman ang banal na presensya ng Praise mahal na Panginoon the sa mga minamahal. Mga minamahal, narito sa inyong harapan mga minamahal, talagang ako'y binago na ng mahal na Panginoon mga minamahal. Ang drugs na yan, ang mga alak na yan, sigarilyo na yan mga minamahal, inalis na ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Ganyan din mga minamahal, aking pasalamatan, pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Nung time na ako'y napahiwalay mga minamahal nandyan, mga disgrasya sa motor mga minamahal, lasing, maghanap pa ng ibang inuman mga minamahal. Talagang naranasan ko 2 beses na sumimplang sa motor na aking sinasakyan mga minamahal. Ngunit talagang napakabuti ng mahal na Panginoon. Bagamat nung time na yun ay kinalimutan ko siya mga minamahal, talagang ako'y pinag-ingatan pa rin ng pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Kaya aking pinapasalamatan yan ng mga minamahal. Gayon din mga minamahal, pinapasalamatan kong mahal na Panginoon mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal na dyan. Nung ako'y napahiwalay, talagang naranasan ko rin mga minamahal na nakabato ng sasakyan mga minamahal na nung ako'y lasing. Talagang tinamaan yung salamin ng sasakyan mga minamahal. Yan ay bumaba sila mga minamahal. Talagang tinutukan ako ng baril mga minamahal hanggang sa ako'y sinuntok mga minamahal. Hanggang sa ako'y mga minamahal, talagang ako'y pinakulong mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang grabing bisyo na yan mga minamahal. Hanggang sa ako'y mga minamahal, talagang kinabagan ng mahal na Jesus mga minamahal na hindi na pumunta yung nabato ko ng sasakyan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang grabe, napakabuti ng mahal na Panginoon Jesus. Bagamat nung time na yan, talagang kinalimutan ko siya. Nandiyan pa rin ang kanyang pag-iingat mga minamahal. Aking pinapasalamatan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pag-iingat na mga yan mga minamahal, sapagkat talagang kung sa disgrasya mga minamahal, talagang hindi ko mabilang mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Kung aking isipin pala mga minamahal, talagang may plano palang mahal na Panginoon para sa akin mga minamahal, na ako'y kanyang iningatan mga minamahal, sapagkat ako'y kinabagan muli na ako'y manumbalik sa banal na gawain mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon. Ngayon din mga minamahal, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Itong pandemic lang mga minamahal, talagang isa rin ako sa nawalan ng trabaho mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa mga minamahal, talagang hindi na ako pinapasok. Yung kasama ko na yung pinapasok mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang ang ginawa ko lang mga minamahal, talagang dumalo ng dumalo. Yung pandemic na yan mga minamahal, 3 beses mga minamahal. Hanggang sa ako'y nagtiwala mga minamahal. Minsan, isang araw mga minamahal, ako'y dumalo. Miyerkules yun kung aking maalala mga minamahal. May nag-text sa akin yung HR po namin, sabi mga minamahal, talagang maghanda daw ako. Ako naman ay nagpasalamat mga minamahal. Talagang muli mga minamahal, nung time na banal na gawain muli mga minamahal, kung hindi ko nagkakamali, Miraculous na naman yun mga minamahal. Nag-text sa akin mga minamahal, ang sabi, papasok na daw ako kinabukasan. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Kung aking isipin, 1 buwan akong nawala ng trabaho, ngunit ang ginawa ko lang dumalo ng dumalo, nagpuri sa mahal na Panginoon mga minamahal. Talagang yung kasama ko mga minamahal na kung hindi ako nagkakamali, 5 taon na sa aming pinagtatrabahoan, samantalang ako 1 taon pa lamang. Ngunit mga minamahal, yun ang inalis mga minamahal. Talagang ako yung nilagay mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na mga minamahal, sapagkat nakita ko ang kanyang kabutihan sa akin mga minamahal. Kung isipin ko paano nangyari yun mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang sa trabaho na yan, ni-require ako ng aming manager, tsaka yung HR po namin na magpa-vaccine mga minamahal. Ngunit mga minamahal, talagang pinaglaban ko aking pananampalataya mga minamahal na hindi ako magpapabaksin mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang sinabihan ako na mawawalan ako ng trabaho. Hindi na daw ako makakapasok. Ngunit patuloy pa rin akong nanalangin, patuloy pa rin akong nagtiwala sa pinakamamahal na Panginoon sa mahirap na sitwasyon na yan mga minamahal. Ngunit ang ating Diyos mga minamahal ay talagang napakabuti. Totoo ating Diyos na pinaglilingkuran mga minamahal. Ang gawin mo lang mga minamahal, magtiwala ng lubusan, 100% na pagtitiwala mga minamahal, hindi kanya pagpababayan. Hanggang sa mga minamahal, talagang nirequire ako ng, yun mga minamahal, pinapasok ako, ngunit nirequire ako ng
magpa-rapid test mga minamahal. Hanggang mga minamahal yan ay pinagtiisan kong magpa-rapid test mga minamahal, weekly mga minamahal. Pinagtiisan ko mga minamahal, kahit na yan ay sobrang mahal. Hanggang sa mga minamahal, ni-require ko 1 linggo, hanggang sa hindi nagtagal, 2 linggo. Hanggang sa mga minamahal, ni-require ko hanggang 1 beses na lang sa 1 buwan. Hanggang sa mga minamahal, nandyan, nagpatuloy mga minamahal, hindi na ako pinagpa-rapid test mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Talagang ang paglaman mo lang yung pananampalataya mga minamahal, hindi kanya pababayaan. Kaya aking pinapasalamatan, pinakamamahal na Panginoon sa kanyang pagbibigay ng trabaho sa akin yan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang sa trabaho na yan muli mga minamahal, naranasan ko muli na ako na naman ulit ang matatanggal mga minamahal. Talagang sapagkat yung produkto na aking pinopromote ay yan ay sobrang mahal mga minamahal. Talagang grabe humina yung binta ko mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang binigyan muli ako ng 1 buwan mga minamahal na ako na naman ang matatanggal mga minamahal. Talagang yung isa na naman ang kasama ko ang matitira mga minamahal. Ngunit ang ginawa ko ulit mga minamahal, talagang nagtiwala na nalangin sa mahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Talagang grabe, 1 buwan mga minamahal, talagang ako na yung tatanggalin mga minamahal, sapagkat may mimo na mga minamahal na ako na yung tatanggalin, yung kasama ko na yung matitira. Ngunit mga minamahal, pagdating ng 1 buwan mga minamahal, talagang nagbago ang sitwasyon mga minamahal. Siya yung natanggal, ako yung talagang nilagay muli mga minamahal. Praise Talaga the Lord. minamahal kung isipin ko, paano nangyari yun mga minamahal. Talagang ang mahal na Panginoong Hesus gagamit ang mahal na Panginoong Hesus sa ibang tao na mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus. Hanggang sa mga minamahal, hanggang sa mga oras na to, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Hesus, sapagkat yung trabaho na yan ay pinagkaloob pa rin ng mahal na Panginoong Hesus sa akin. Hanggang sa mga minamahal, talagang ako po'y magpupuri, magpapasalamat mga minamahal sa pinakamamahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Minsan, nangarap din ako mga minamahal na ako'y makarating sa abroad mga minamahal. Ngunit kahit ang sabi ko, kahit saan basta abroad, gusto kong makarating, sabi kong ganun. Nung time na ako'y napahiwalay, yan ang gustong-gusto kong mga minamahal talagang. Ngunit mga minamahal, hindi ako makapunta ng abroad kasi may problema yung ano ko mga minamahal, yung birth certificate ko. Hanggang sa mga minamahal, talagang nung nandito na ako mga minamahal, talagang grabing totoong mahal na Panginoon mga minamahal. Ako'y pinagpala mga minamahal. Talagang dati pangarap ko lang talaga kahit sang lugar ako makapunta, basta sa abroad mga minamahal. Ngunit pinaranas sa akin mga minamahal ng mahal na Panginoon na ako'y makarating mga minamahal sa abroad mga minamahal. Ngunit mga minamahal, akala ko sa abroad na yun mga minamahal, talagang sabi ko okay lang kasi may gawain naman sa lugar na yun. Ngunit mga minamahal, ako'y nagkamali pala mga minamahal. Yung napuntan ko mga minamahal, nilagay kami sa napakalayong lugar mga minamahal. Yan ay boundary ng Yemen tsaka Saudi mga minamahal. Talagang grabe. Napuntan kong lugar pala mga minamahal. Halos araw-araw mga minamahal. Talagang daig ko pang nasa Mindanao mga minamahal, sapagkat halos araw-araw mga minamahal, may pumuputok na bomba mga minamahal. Diyan naranasan ko makakita ng nasabugan ng building mga minamahal. Talagang grabe. Yumayanig mga minamahal yung lugar namin mga minamahal sa bomba na yan mga minamahal. Ngunit napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Sa 2 taon na yun mga minamahal na ako'y nag-stay doon mga minamahal. Ako'y kanyang pinag-ingatan mga minamahal. Talagang napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Sa lugar na yun mga minamahal, minsan naranasan ko rin mga minamahal sa lugar na yun. Ma-short sa aking budget mga minamahal. Hindi rin maiwasan mga minamahal. Minsan mga minamahal, naranasan kong naubusan ng budget mga minamahal. Ako'y talagang yung tubig mga minamahal, last inumin ko na kinagabihan mga minamahal. Talagang wala na akong iinumin kinabukasan. Ang ginawa ko mga minamahal, talagang bagamat may kasama akong pwedeng hingian mga minamahal, ngunit hindi ko ginawa yan. Ang ginawa ko mga minamahal, ako'y nagtiwala sa mahal na Panginoon na siya yung magbibigay mga minamahal sa tubig na yan. Hanggang sa mga minamahal, talagang grabe mga minamahal ang ginawa ko, nagpuri, nanalangin. Kinabukasan mga minamahal, talagang wala akong pera mga minamahal. May ginamit ang mahal na Panginoon mga minamahal na magbigay sa akin ng pera mga minamahal. Yan dyan, talagang grabe. Gagamit ang mahal na Panginoon kahit ibang lahi mga minamahal. Talagang
kung isipin ko paano nangyari yun mga minamahal, talagang grabing himala ng mahal na Panginoon mga minamahal, bagamat siguro para sa inyo mga minamahal, ito ay isang maliit na bagay, ngunit ito ay napakalaking bagay sa akin mga minamahal, sapagkat ramdam ko mga minamahal ang himala ng mahal na Panginoon mga minamahal. Talagang yan, may ibang lahi ayan, nagbigay sa akin ng pera mga minamahal, kaya ako'y nakabili ng tubig mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon. Muli, naranasan ko muli mga minamahal, mawala ng budget doon mga minamahal ulit. Talagang naubusan ako ng bigas mga minamahal. Talagang isang saingan na lang mga minamahal. Kinabukasan talagang wala na akong sasaingin mga minamahal. Talagang ang ginawa ko ulit mga minamahal, nagtiwala sa mahal na Panginoon, nagpuri, nanalangin mga minamahal. Talagang kinabukasan ulit mga minamahal, talagang grabe, may ginamit na naman ng mahal na Panginoon Jesus mga minamahal upang ako'y makabili ng bigas. Sabi ng kasama ko mga minamahal na isang Pilipino mga minamahal, tinanong niya ako na, sinabihan niya ako mga minamahal na bibili daw kami ng bigas sapagkat wala na rin daw siya ng bigas mga minamahal. Hallelujah. Ang sabi ko mga minamahal, talagang naubusan ako ng budget. Ngunit ang sabi niya mga minamahal, talagang tara, ako nang bahala sa iyo. Ang sabi ganoon, talagang napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Hallelujah. Gayon din mga minamahal, talagang naranasan ko din mga minamahal doon sa lugar na yun na nung time na may nung time na may, kung hindi ako nagkakamali, araw ng ano yun mga minamahal, araw ng anniversary sa sa atin mga minamahal. Ako'y nakibahagi mga minamahal sa kabagan lamang ng mahal na Panginoon. Ako'y nakibahagi mga minamahal sa fasting mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Doon mga minamahal, talagang pagpasok ko sa aming pinagtatrabuhan, talagang ako'y nauhaw mga minamahal. Talagang ngunit ang sabi ko mga minamahal, ako'y nauhaw mahal na Panginoon, sabi kong ganun. Pagpasok namin sa aming pinagtatrabuhan mga minamahal, nadaanan ko yung isang Indiano mga minamahal, may daladalang tubig mga minamahal. Talagang ang sabi niya sa akin mga minamahal, inaabot niya yung tubig na yun mga minamahal sa akin, ngunit hindi ko yun kinuha mga minamahal sapagkat yung tubig na yun galing sa kanilang pinagsasambahan mga minamahal. Ngunit talagang yan ay hindi ko kinuha mga minamahal hanggang sa ako'y umalis mga minamahal. Ngunit siya'y sumunod na naman mga minamahal. Talagang pinilit ako mga minamahal na kunin yung tubig na yun mga minamahal. Ang tanging nagawa ko na lang mga minamahal, talagang kinuha ko na yun mga minamahal. Talagang ako pala'y, mga minamahal, ako'y humingi pala ng tubig sa mahal na Panginoon. Ngunit talagang napakabuti ng mahal na Panginoon. Yung himala na yan mga minamahal, siguro napakasimpleng bagay, ngunit talagang ito ay napakalaking himala para sa akin mga minamahal. Kaya hanggang dito na lang po ang pinakamatas na pagpuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon. Islam. Hallelujah. Praise the Lord. God bless you po, beloved brother Sandar de los Santos, sa iyo. Pinagpalang patotoo na yan. God is good all the time. All the time, God is good. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at papaparangal ay para lamang sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At natin pong inaalala ang mga aral at turo na ating beloved Honorable Pastor Evangelist Well Estrada Almeida, at ganoon din po sa ating beloved stand Pastor Lina C. Almeida at sa buong beloved Almeida family, at ganoon din po sa ating mga beloved pastoral workers dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuinir, sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon, praise the Lord, at sa inyo po mga minamahal kong kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal, atin na po tinatawagan na ating beloved sister Abilina Rosario, at sundan po na inyong abang likod. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang at ating minamahal na magulang sa Panginoon.
sa ating inaalala ng mga aral at turo na ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida, minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati ng beloved Almeida family, beloved preacher, workers, beloved veteran at visitors. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang ay pahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Dati-rati rin po may pananakit po ng aking ulo. Talagang pag yan ay sinusumpong, talagang napakasakit. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung na-switch ko po yung television namin, ay nilipat-lipat ko po yan. Tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Halos hindi pa po ako maglalaba. Pinapanood ko din po yung gawain ng Jesus Miracle Crusade. Talagang hindi ko namalayan, talagang kumikilos na po ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Sa panonood ng television, sa patuloy na panonood yan ay talagang hallelujah, sa patuloy ng panonood, talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang napakabait ng pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil, hallelujah, praise the Lord. Hinanap po namin, natagpuan po namin dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng Holy Stand pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil mula noon hanggang sa mga oras na ito, talagang sa patuloy ng pagdalo, talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lubusan na pong pinagaling ang aking pananakit ng ulo. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Kaya maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya sa buong isang taon na ito sa aming buong sambahayan. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hindi po nagpapabaya ang pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang nandyan ang hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Sa tuwing tayo nasa hallelujah, pag yan nasa sasakyan, talagang muntik nang magsalpukan yung sinasakyan namin. Nabanggit ko lamang po ang hallelujah, praise the Lord. Nandyan po ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na nag-iingat. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa kalusugan ng aking apo. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hindi po siya kumakain ng kanin. Talagang nandyan ang gatas ang kinakain niya, tapos tinapay. Talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ay malusog na malusog. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ang nagpro-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw. Kaya purihin ka, mahal na Panginoong Hesus, sa pagkilos mo sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapray. Pasalamat sa pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you po, beloved Sister Abilina Rosario, sa iyong pinagpalang patotoo na yan. Kailanman, hindi nagkukulang ang mahal na Panginoon Hesus sa atin, mga minamahal. Kaya patuloy tayo magpakainit, maglikod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sa oras ng kagipitan, sa disgrasya, mga minamahal, wala kang ibang babanggitin. Hallelujah.
Praise the Lord. Andiyan ang pag-iingat na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tayo po'y tumayo, mga minamahal, at tayo po'y magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Atin pong ipagpag ang ating inaantok na diwa. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po tayo, hallelujah, ay napapagod. Ngunit overnight po natin ngayon, mga minamahal. Kailangan po na wag po tayong matulog tuloy-tuloy, mga minamahal. Magpuri tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. Beautiful situation, the joy of the whole earth. Is Mount Zion, the sides of the northern city of the great King. Is Mount Zion, the sides of the northern city of the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. Beautiful situation, the joy of the whole earth. Is Mount Zion, the sides of the northern city of the great King. Is Mount Zion, the sides of the northern city of the great King. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied in the likeness. I want to be just like you, where there is Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy face. You are my heaven, always forgiving. I will love you. Together, my love forever, I will live for you. I was in pieces, sprinkled with creases, and said you came. I will only simply to worship your name. I waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain, and some years too. I waited so long, but I saw I was wrong and not loved. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost in the worry. Yesterday's feeling, give me a beginning from a solid ground. Now life has purpose, life's not circus, a mountain Lord. I'm yours forever, take me and never let me leave your world. I've waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain and some curse, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder I didn't love you from the start. Created me a clean heart, oh God. And when your right spirit within me, create me a clean heart, oh God.
when your right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew right spirit within me. Sadyang kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko sa'yo, Diyos, ko'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito, ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Kami iyon at ang kalabis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito, ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko ikaw, pupurihin ko ikaw. Praise the Lord. Purihin natin pinakamahal na Panginoon Jesus. God bless you po mga minamahal. Praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at paparangal ay para lamang sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At ating pong inaalala magininto ang aral at turo na ating beloved and Honorable Pastor Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida, at ganoon din po sa ating beloved Almeida family, sa atin pong mga beloved elders na kasama ngayon, sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan. Praise the Lord. At sa inyo po mga minamahal ko pong kapatiran, baguhan manudatihan, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Purihin natin pinakamahal na Panginoon Jesus. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na binigyan ulit ako ng pagkakataon upang purihin siya, luwalhatiin siya sa mga kamangha-manghang ginawa niya sa aking buhay, sa mga paalala, mga himala at mga pagpapala. Yan ay pinapasalamatan ko po sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, at labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa kanyang pag-iingat sa akin, sa aking mag-ina, sa mga loved ones ko po, mga minamahal, at sa atin pong lahat, mga minamahal, na iniingatan po tayo ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa taong 2024. At maraming salamat. Hallelujah, na in-extend pa ang aking buhay na kasama niyo pa akong magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus ngayong 2025, mga minamahal. Dahil ang buwakala ko noong 2022, mga minamahal, na hindi po ako na-exempted sa COVID-19, na ang buwakala ko katapusan ko na po, mga minamahal, dahil humantong na po talaga na sa hirap na po akong huminga noong mga panahon na yon, na sinabi ko na sa aking beloved wife na kung ano man ang mangyari sa akin, tanggapin na nila, dahil hirap na ako sa aking kalagayan. Ngunit napakabuti po ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. May layunin pa pala siya sa aking buhay, na kahit ng paningin ko sa aming mga ilaw na halos parang liwanag na lang, nangalitap-tap, gano'n nakahina, mga minamahal, yung mga ilaw doon sa aming bahay.
Hindi pa ako nakomportable. Sumili pa ako doon sa labas ng aming bahay. Tiningnan ko yung aming mga ilaw sa labas. Ay talagang sabi ko sa aking beloved wife, bakit sabay-sabay na nasira yung ating mga bumbilya? Ngunit sabi na kay beloved wife, baka may hinalang lang supply ng kuryente. Pero nakikita ko siya na nandyan, umiiyak. At sinabi ko na tanggapin niyo na kung anong mangyari sa akin. Dahil gusto ko nang magpahinga. Dahil nawala na ako ng gana sa pagkain. At ganoon din po sa panlasa. Kaya nagpapasalamat ako sa pangsiyam na gabi ko doon sa aming tahanan na alas 12 pasado ng hating gabi. Nandyan na sabi ko sa kanya na ilabas mo yung aking higaan sa sala. At ikaw na lang mag-face mask dahil hindi ko na kayang magsuot ng face mask dahil hirap na ako sa paghinga. At habang inalalayan niya ako sa paghiga, mga minamahal, nandyan yung grabe na pong payat ko na po ng mga panahon na yun, mga minamahal. At salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil kahit na nariyan, hirap na ako sa paghinga, ngunit hallelujah, hindi ko pa rin nakalimutan na purihin natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus habang habol-habol ko yung aking hininga na riyan na hallelujah, hindi ko pa rin nakalimutang awitan siya ng walang hanggang pasalamat dahil lagi natin naririnig dito sa pulpito na hindi lang sa oras ng kasiyahan tayo magpasalamat, maging sa kahirapan, kailangan pasalamatan pa rin natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, nung habol-habol ko na yung aking hininga, inawit ko yung walang hanggang pasasalamat, akala ko katapusan ko na mga gabing yon, mga minamahal. Ngunit bigla po, hallelujah, nakapikit aking mata, mayroon pong grabe pong liwanag. Hallelujah, napakaputing liwanag, mga minamahal, na ganong kalaki lang sa itlog ng manok, mga minamahal, yung liwanag na yun, kung saan papaling yung aking ulo. Nariyan sinusundan ako nung liwanag na yun, mga minamahal. At hindi ko po namalayan, hallelujah, na nakatulog ako, mga minamahal. Kinabukasan, alas 5 ng umaga, ako'y ginising na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya grabe po, nagpapasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, na ilang Pasko na nakalipas, ito 2025 na ulit, ako'y kapiling nyo pa, kasama nyo pa akong magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya labis po ako nagpapasalamat, hallelujah, sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, sa lahat ng mga pagpapala, magmula sa pinakamalit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa physical, sa material, financial, at higit sa lahat ang pagpapalang espiritual. Kaya dito lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, atin na po tinatawagan na ating beloved sister, Freezy Benitez. Praise the Lord. At kindly po, maghanda po ang ating beloved brother Mark Roland Dumalanta, beloved sister Jonilyn Milan, beloved brother John Dumondon, at beloved sister Imelda Bigaong, beloved brother John Aquino, beloved sister Heidi Serapica, at sundan po nating beloved brother Fidi Castillo, Jemima Benitez, beloved brother John Sabangan, beloved sister Susan Nodado, beloved brother Sander Serapica, beloved sister Asle de los Santos, at beloved elder Alvin Rias, at pangsa po ating beloved sister Jasmine de Guzman. Praise the Lord. Atin na po tinatawagan ating beloved sister Freezy Benitez para pakinggan po natin siya, mga minamahal, kung paano sila pinagpala nating pinakamahal na Jesus. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Jesus. Lord. Dobleng paggalang po sa ating beloved pastor, Wildy Estrada Almeda, at ating inaalala mga turo at aral ng ating
beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ganun din po sa kanilang mga beloved children, sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders, beloved mga kapatiran, mga awit, workers, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Amen. Ako po'y Praise the nagpupurit Lord. ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na binigyan na naman po na pagkakataon upang siya'y pasalamatan sa kabutihan niya po sa aking buhay. Amen. Ako po'y nagpupurit ng papasalamat. Dati-rati din po ako'y galing po sa ibang fellowship. Andyan po na naglingkod po kami ng mahabang panahon na 15 years po kaming naglingkod doon po. Subalit andyan po na walang katugunan po ang aking mga panalangin. Andiyan po talaga po isang kapatiran po sa dako ng aming barangay. Walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Subalit ito'y aking binabali, wala lamang po kung saan po kami nagkikita. Subalit andyan po noong mga panahon na yon, talaga po ako po mayroong dinadaluhan. At andyan din po ang katigasan ng aking puso na talaga pong siya ay aking misang iniiwasan. Subalit andyan po, kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, andyan po na ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Meron po siyang karamdamang diabetes. Andyan po na talaga pong komplikasyon na po ang kanyang sakit. Halos butot balat na po ang aking beloved nanay. Hindi na rin po siya kumakain, umiinom ng tubig, inaalalayan na lang po namin siya. Talaga po andyan po na kung saan doktor din po namin siya dinadala sa mga espesyalistang doktor, sa mga private hospital. Subalit andyan po na pansamantalang kagalingan lang po ang kanya natatamo. Andyan din po na ICU din po siya. Almost 1 week, andyan po talagang naubos po ang mga kinikita ng aking mga loved ones sa pagpapagamot ng aking beloved nanay. Subalit andyan po talaga wala kaming natatamong kasiguraduhan na kagalingan niya. Subalit andyan po na talaga pong naalala po ng aking beloved tatay ang ating kapatiran na ito at pinasundo po sa bahay. At nang ito po nakita niya po ang aking beloved nanay, talaga pong kami po sinabihan na dito nga daw po sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Andyan daw po nagpapagaling ng mga sari-saring mga sakit. Talaga pong andyan po na nung una po hindi pa rin po kami naniniwala. Subalit nang andyan po na nung kami po'y kinausap na subukan nyo upang ang beloved nanay ito po'y gagaling. Andyan po na hindi na rin po kami nagdalawang isip. Andyan po nung nilehans po sa pangunang panalangin po ng ating beloved Pastor Willie Estrada Almeda, yung aking beloved nanay na nangihina, andyan po pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po ng araw po ng Wednesday, kami po'y dumalo dito sa banal gawain. Subalit nandyan po talagang kukunti po ang nagtataka po kami dahil bakit kukunti po ang mga tao. Subalit andyan po, bagamat kukunti, andyan po kumilos ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking beloved nanay na nanghihina. Andyan po instant pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na pagkatapos po ng banal na gawain, ang aking beloved nanay din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Subalit kami po ay nag-aalinlangan na magpabautismo. At andyan po na talagang in-advise po kami ng mga kapatiran na kailangan na samahan ang ating beloved nanay upang yung pagkilos ng kagalingan po niya ay talagang kanya matatamo. Kaya ang ginawa po namin talaga pong tumanggap din po kami ng bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay nga po ang aking beloved nanay talaga pong lubusang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andiyan po nung kami po umuwi ng bahay, talaga pong naganap na po siya ng pagkain. Andiyan din po na after 1 week talaga pong masiglang-masigla na siya at nakakapagtanim na po ng mga halaman niya at mga sari-saring
mga gulayan niya. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat, bagamat andyan po na dinugtungan pa rin po ng 2 taon ang kanyang buhay. Kaya labas-labas ko po yung pinapasalamatan ng dahil po sa kanya. Nahipo rin po kami upang kami makapaglingkod dito po sa banal na gawain. Andyan din po ang aking karamdaman na taglay-taglay ko din po na mahabang panahon. Andyan po ang aking karamdamang asma, halos ang aking hininga po talagang grabe po, talagang hirap na hirap ako. Andyan po sa mga hilang hakbang, talaga pong hirap na hirap at pagod na pagod. At hindi rin po ako pwedeng mapagod dahil po sa aking karamdaman. At andyan po na talagang yung karamdaman kong yan, talaga pong yung aking, nung mga panahon na yun na ako po yung may karamdaman ng aking beloved husband na sa dako po ng ibang bansa, andyan po talagang nauubos ang kita niya dahil nga po sa aking karamdaman. Andyan po ako po yung nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat hindi karapat-dapat, talaga pong niloob ng mahal na Panginoon na kami po'y madala dito sa banal na gawain. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat. Yung karamdaman kong asma, andyan po, unti-unting pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po sa kanyang kahabagan at sa pagsusumamo po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa patuloy na pagdalo po sa banal na gawain ng 3 times a week, andyan po, ako po'y lubusan din pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya labis-labis ko po yung pinapasalapan, salamatan magmula po noon hanggang ngayon. Andyan po, taglay-taglay ko po ang kagalingan ng pinagaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya nagpupurit, nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Hesus. Andyan din po yung pananakit ng aking sikmura na tinaglay ko po din po ng mahabang panahon yan noon po na hindi pa po ako nakakakilala dito. Talaga pong matataas na miligram po ang aking iniinom na mga gamot. Subalit halos hindi po ako makatulog sa mga gamot na yan. Subalit nung ako po'y nakakilala na po dito sa banal na gawain, andyan po na hindi ko po namamalayan yung pananakit na aking sikmura. Andyan po, inalis din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy na pagsusumamo, paghingi ng tawad sa Kanya. Andyan po at patuloy na pagdalo po sa banal na gawain. Nakamtam ko rin po ang kagalingan na nagbumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat. Nagpapasalamat din po ako sa kalakasan, sa kalusugan. Ganon din po sa buong taon ng 2024, andyan po talagang nagpapasalamat po ako at wala pong hindi po kami masyadong nagkasakit. Talaga pong andyan po sa patuloy na paglilingkod at patuloy na pinangahawakan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po ang aking mga anak sa dako ng Singapore. At iniingatan din po ang aking beloved apo, kaya ako nagpupurit, nagpapasalamat at sa mga pagpapala po na aking natanggap ng buong taon. Pasalamatan ko po yan sa kalakasan, kalusugan, sa mga pagpapalang physical, financial, higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. God bless you po ating beloved sister, Parisi Benitez sa inyong pinagparang paluto. At purihin po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise God. At ako po ay pumabati. Nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin po ating dakilang Diyos. Hallelujah. At ako po ay nagpapabon ng aking dakilang pagpapasalamat, pagwawalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon at ganoon din po ang paggalang sa ating pong kinagalang na Evangelista Wilstad Almeida sa kanilang mga aral at turo at maging din po sa ating beloved Assistant Pastor Alina Almeida, praise God. At ang aking din pagbati po sa ating beloved ordained preacher
Kuya Bubinir, ating kanyang beloved daughter, ating beloved Ate Vice, praise God, at ganoon din po ang pagbati mga minamahal sa ating pong mga beloved elder of the church, sa mga kapatiran, mga baguhan datian, at ganoon din po mga taga-subaybay po sa ating pong live webcast sa Facebook at YouTube, praise God. At purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Isang magandang umaga na po sa ating lahat, purihin ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. At patuloy po tayong magpuri at magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At aking pong tatawagan po yung susunod na nakaline up po dito po mga minamahal, praise God. Ating beloved brother Mark Rolin Dumalanta, praise God, alam kong siya na po yung handa na mga minamahal. At ganun din po mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved sister Jonelyn Milan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, at pagpaparamahal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako pinagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating naalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will D. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay bumabati na sa mamagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako may nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan na pinagkaloob niya po sa akin. Dahil dati-dati pa lang po ng bata po ako po ay may karamdamang asma. At sa tuwing inatake po ako ng aking karamdamang asma, ay pinapacheck up po ako ng aking mga magulang. Halos lahat ng kinikita ng aking mahal na may napupunta lamang sa doktor. Ngunit nung kami nakakilala sa gawain ito at sa patuloy na pagdalo, ang aking karamdamang asma ay nalis ng ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. May share ko lamang sa inyo mga minamahal. Nung 5 years old po ako, 2 beses po ako na-confine sa hospital dahil po sa sobrang pananakit po ng aking tiyan. Ako po ay na-ultrasound at laboratory test. Ngunit negative po ang result. Ang ginawa po ng aking mahal na inay, humingi ng habag sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus at nagpabag-up prayer po sila dito sa pastoral house at may dumating na beloved workers sa hospital upang ako ilehans. Sa kabagan natin pinamamahal na Panginoon Jesus at sa unang dalangin ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida, ako pa ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niyo po sa akin. Dahil nung last year po ay Wednesday po niyan at may pasok po kami. Sa kaligitnaan po ng aming klase sa umaga ay bigla na lang po sumakit ang aking tiyan. Andiyan na sobrang sakit po. Ang ginawa ko na lang po ay nagpasundo po ako sa aking mahal na ina. At pag-uwi po namin sa aming tahanan ay bigla na lang po nawala ang aking sakit ng tiyan. Sinabi ko na lang po sa aking mahal na inay, dadalo na lang ako dito sa banal na gawa na ating pinamamahal na Panginoon Jesus. At dyan na ako po ay dumalo. After po ng gawain, pag-uwi ko po sa aming tahanan, andyan na hinarang po na lang po ako ng aking mahal na pinsan na sinabi na lang po sa akin na yung mga kaklase ko po, palagi ko pong kasama sa eskwelahan ay habang sila po papauwi, andyan na sila po ay naring ng mga lasinggero, andyan na sila po ay pinagbubugbog. Ngunit salamat sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus dahil nung time na nangyari yun ay dito ako sa banal na gawain nating pinamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya rin po sa amin sa araw-araw, sa mga pagpapalang patuloy pagkakaroon sa amin mula sa financial, physical, material at ikit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito lang po ang lahat ng papuri ng pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. God bless you, beloved brother Mark Rolin Dumalansa sa iyong pinagpalang patuto. Tunay po ang Diyos natin pinaglilingkuran, mga minamahal, ay Diyos na buhay, Diyos na nagpapagaling, ay hindi lang po yan mga minamahal, ang Diyos natin, mga minamakapangyarihan, ang Diyos, mga minamahal, na siya pong may likha ng langit at lupa. Kaya magagawa ng Diyos, mga minamahal, at ng bagay, higit sa lahat, mga minamahal, ang pinangako ng Diyos sa ating mga minamahal buhay na walang hanggan. Praise God, hallelujah. At tayo po magpatuloy, mga minamahal, praise God, at ako pong tinatawagan po yung susunod po mga kapasalamat sa ating mahal na Panginoon, praise God.
sa katauhan po ng ating beloved Sister Junelyn Milan. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y napapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, sa ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Dinacy Almeda. Ako rin po ay bumabati sa Beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Napupurit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na pag-iingat niya po sa amin, lalo po sa aking mga anak na nagtatrabaho po sa lugar po ng Manila. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at binigyan po muli ako ng pagkakataon upang aking siyang maluwalhati, mapasalamatan sa mga kabutihan po na ginawa niya po sa aming buhay. Way back 1997 po mga minamahal, ako po ay nakakilala po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamamagitan po ng isang kapatiran po natin mga minamahal na ako po ay kanyang nasyaran. Dahil nung araw mga minamahal ako po ay marami pong karamdaman. Alam niyo po, noong araw ako po ay dumadalo po sa ibang gawain, sa ibang kongregasyon mga minamahal. Dalaga pa lamang po ako noon. Ngunit mayroon po akong hinahanap na hindi ko po talaga maunawaan. Kaya ako po ay nagtanong po sa ating mahal na Panginoon. Sabi ko po, Panginoon, saan po ba ang katotohanan? Yan po ang katanungan ko po sa kanya mga minamahal. Kasi po, doon po sa aking pinanggalingang gawain mga minamahal, bagamat dumadalo po ako doon, nandyan pa rin ang aking mga bisyo. Wala pong kapayapaan sa puso't isipan. Nandyan din po ang aking mga karamdaman mga minamahal. Dumarami po ang aking mga karamdaman noon mga minamahal. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nung umuwi po kami ng aking beloved husband dito po sa Pangasinan, dahil dito na po kami nanirahan, hindi lingid po sa aking kaalaman mga minamahal, mayroon po palang kapitbahay namin mga minamahal na isang miyembro po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry mga minamahal. Kaya lagi po niya akong sinishare noon mga minamahal. Ako po ay na-bless po sa kanya mga patotoo mga minamahal. Kasi sabi ko, doon sa aking pinanggalingang gawain, hindi ko narinig yung mga may karamdaman na gumagaling, yung mga isang tao na may mga bisyo ay binabago ng Panginoon. Kaya sabi ko, na-bless po talaga ako sa kanyang mga patotoo. At lagi po niya akong sinisiran. Kaya nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid, hindi po ako nagdalawang isip. Sumama po ako sa kanya, doon po sa lugar pa po yun ng Bonifacio, year 1997 po yun mga minamahal. Alam niyo po minamahal, nung araw ako po ay bat-bat po ng karamdaman. Katulad po ng sakit po sa baga. Matagal ko po itong tinaglay. Mula pagkabata hanggang sa ako'y magkaasawa, taglay ko ang karamdamang ito. Ito po yung aking ginamot. Ngunit hindi po ako gumagaling noon sa gamot, kaya nagsawa po ako ng pag-inom ko ng gamot. Hininto ko na po yun. Hindi po alam po ng aking mahal na lola, dahil siya po ang napalaki sa akin na hindi na ako umiinom ng gamot. Kasi talagang, sa totoo lang po talaga maminamal na nasusukan ako sa pag-inom po ng gamot, excuse po sa mga kumakain. At mayroon pa po akong sakit na acute almoranas mga minamahal. Ito po ay kapag nagdudumi po ako ng maminamahal, may kasama na pong dugo. At mayroon din po akong pananakit po ng ulo, masakitin na dibdib at saka po likod, na kapag ako po ay naglalaban noon maminamahal, may mga gawaing bahay, ay talagang sumasakit po lagi ang aking likod maminamahal, pati yung aking dibdib. At mayroon din po akong UTI mga minamahal, masakitin ng sikmura. Subalit napapasalamat po ako sa ating dakilang Diyos dahil nung sumama po ako sa ating mahal na kapatid na dumalo sa gawang ito. At ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat po ng aking mga karamdaman. Sa unat panalangin po ng ating mahal na Pastor Kabalikat po ang mga manggagawa. Ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang himala po na ginawa niya rin po sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking beloved husband na noon mang minamahal ay
nung siya po ay nabubuhay pa, mga minamahal, ay nagkaroon po siya ng pasma, mga minamahal. Alam niyo po, nung time po na namasada po ang aking beloved husband at umuwi po sa amin bahay at naligo po siya ng pagod. Kinabukasan po na madaling araw, hindi na po siya makalakad. At sabi niya po sa akin, daling ko siya sa doktor dahil hindi na po niya talaga kaya yung kanyang karamdaman. Nung dinala ko po ang aking beloved husband, kasama ko po yung kanyang mahal sa buhay. Ginamot siya doon, maminamahal, ngunit lalo pong lumala po yung kanyang karamdaman. At inuwi na po siya namin sa aming bahay, maminamahal. Lalong lumala po talaga yung kanyang karamdaman, mga minamahal. At doon ko naalala, mga minamahal, na ay dito ko siya dalhin, mga minamahal, sa ating banal na gawain. Araw po yun ng Miyerkules. Alam niyo po, minamahal, nung dinala ko po ang aking beloved husband papunta po dito sa ating pastoral house, mga minamahal. On the way kami, mga minamahal, lagi siya nagpapahinto kasi sa pag-upo niya po sa tricycle, talagang hirap na hirap po siya, mga minamahal. Uupo, tatayo po siya, mga minamahal. At nung dumating po kami dito sa ating church, mga minamahal, ipinahiga siya ng ating mga kapatiran sa isang kama, mga minamahal. Dahil hindi na siya nga po pwedeng nakaupo na lamang. At noong time po na kami po ay nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at bigla siyang tumayo, mga minamahal, at naramdaman po pala niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam, pinamahal na nung time na yun, ako po nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sabi ko po, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala na palakarin mo po ang aking mahal na asawa. Doon ko nakita, mga minamahal, na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito, mga minamahal. Talagang nakita ko po talaga ang himala ng Diyos. Noong time na yun, dahil nung pinabautismuhan ko po ang aking beloved husband at dinala po sa CR, mga minamahal, binitbit po ng ating mga kapatiran. Nakaupo na lamang siya sa isang upuan, mga minamahal. At paglubog niya, mga minamahal, sa tubig, pag-ahon niya, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po niyang pag-iingat niya po sa amin, mga minamahal, sa lahat po ng mga blessing na patuloy na ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam, minamahal, totoo po talaga ang pagbibigay ay susi po ng pagpapala, mga minamahal. Dahil nung araw, mga minamahal, noon po, mga minamahal, talagang kaming mag-iina, nakikiusap lamang po talaga kami, mga minamahal, sa aming masakyan na bus, mga minamahal, sa mga driver, konduktor, upang kami ay makadalo po noon sa ating banal na gawain, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, talagang patuloy po kaming dumadalo sa ating banal na gawain na nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At alam niyo po, ako po'y nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, pagpalain mo naman po ako ng isang hanap buhay para po mayroon po kaming mag-astos para sa pagdalo po sa iyong banal na gawain. Tunay po, napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hindi niya ako binigo, mga minamahal. Binigyan po ako ng hanap buhay ko, mga minamahal, para po kami makadalo po sa kanyang banal na gawain, mga minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po talagang ang ating mahal na Panginoong Hesus ay hindi po talaga nagpapabaya po, mga minamahal, sa atin. Alam niyo po, sa totoo lang po, iniwan po sa akin ang aking mahal na asawa, mga minamahal, 3 anak na nag-aaral po, mga minamahal, 2 high school at 1 college, mga minamahal. Ngunit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hindi po talaga kami pinapabayaan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil meron po siyang ginagamit, mga minamahal, ang aking mahal na anak na panganay, mga minamahal. Nadako po ng Manila, mga minamahal, nagtatrabaho po siya, patuloy po siya kami binibigyan po ng alawan sa buwan-buwan po yun, mga minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus talagang kapag nagpapadala po talaga ang aking mahal na anak, mga minamahal, sa totoo lang po, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, talagang ibinubukod ko po talaga, mga minamahal, ang para sa mahal na Panginoong Hesus. Hindi kami naglilikat, mga minamahal, na magbigay, magtapat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nandyan po talaga ang pagpapala ng mahal na Panginoong Hesus na kailanman hindi kami pinapabayaan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po nung iniwan po kami ng aking mahal na asawang minamahal, mayroon din po siyang kaunting pension, mga minamahal, na iniwan po sa amin, mga minamahal. Talagang
Ang pagbibigay po talaga maminamahal ng may katapatan sa mahal ng Panginoong Yesus ay susi po ng pagpapala mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Pagpasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Dahil kailanman mo minamahal, hindi kami pinagkulang ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Patuloy siya nagpo-provide po ng aming mga pangangailangan sa kahabagan po niya minamahal. Patuloy kami nakakadala po ng 3 beses sa kanyang banal na gawain mang minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa lahat po ng mga blessings na patuloy niya pong pinagkakaloob niya po sa amin. Bagamat di man po karapat-dapat ay patuloy pong kinakahabagan na mahal na Panginoong Yesus na ginagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit kayo po aking mga anak. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papurit pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you po. Alabad Sister Jonilyn Milan sa iyong pinagpalang. Totoo, praise God. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Sadya po nga ang Diyos nating pinagliring ko ron ay Diyos na makahabagin, Diyos na makapangyarihan, mga minamahal. At tunay po mga minamahal. Ang sapo ng banal kasalatan, mga minamahal, praise God. Tunay po mga minamahal, tayo po'y binigyan ng mahal na Panginoon ng iba't ibang klaseng pagsubok mga minamahal sa ating buhay, iba't ibang katawagan mga minamahal para sa ikabubuti po natin mga minamahal sapagkat nung araw mga minamahal, praise God, tunay po mga minamahal nahiwalay po tayo sa kaliwanagan. Praise God, hallelujah. Na ang bawat sa ating mga minamahal, may kanya-kanya pong katawagan, praise God, para sa kabubuti natin, sa kakalwalhati ng Diyos, mga minamahal. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Ang iba, mga minamahal, tinawag sa problema. Ang iba, tinawag po sa mga karamdaman, mga minamahal. Para po, mga minamahal, sa kakalwalhati ng Diyos na ating pinaglilingkuran. At pong basahin, mga minamahal, dito po sa aklat ng mga ikalawang sulat ni Pablo sa mga taga-Korinto, mga minamahal. Ang kapitulo ay 6, ang versikulo ay 14, mga minamahal sa favorite, mga minamahal. Huwag kayong makipamatok sa kabilang sa mga dinakisampalataya, sapagkat sa anong pakikisama mayroon ang katuwinan ng kalikuan, anong pakikisama mayroon ang kaliwanagan sa kadiliman. Tunay po mga minamahal, ng araw mga minamahal, tayo po'y nabubuhay sa kadiliman. Subalit mga minamahal, tunay po mga minamahal, tayo po'y tinawag ng ating pinakamamahal pang sa gawain ito mga minamahal. Tayo po mga minamahal, mahihiwalay na po, praise God, sa kadiliman mga minamahal patungo po sa kaliwanagan. Purihin po ating Diyos mga minamahal. At mga minamahal, tayo po ay magpatuloy mga minamahal sa ating pong pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. At bago pong lahat mga minamahal, tayo po ay umawit mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Hallelujah. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen, something good in a store. We're together again, and praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen, something good in a store. We're together again, and praising the Lord. See across the green, there's no more sorrow. See across the green, there's no more pain. The sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. I have lived a lot of sin in this world I'm living in. I have done forbidden things I shouldn't do.
I asked the beggar along the way if he could tell me where to stay, where I could find real happiness and life that's true. See across the bridge, there's no more sorrow. See across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. Follow the footsteps of the King till I hear the voices sing. They'll be singing the glory of their land. The river Jordan will be near, sounds of trumpet you will hear, and you'll behold the most precious name ever known to a man. See across the bridge, there's no more sorrow. See across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. We'll talk it over in the by and by. We'll talk it over, my Lord and I'll ask the reason. He'll tell me why when we talk it over in the by and by. Those shadows deepen in my heart bleed. I will not question the way He leads beside of heaven with no far. I will not question a broken heart. We'll talk it over in the by and by. We'll talk it over, my Lord and I'll ask the reason. He'll tell me why when we talk it over in the by and by. When we talk it over in the by and by. Amen. Hallelujah. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Praise God. Hallelujah. Dahil po ay magpatuloy po sa ating patutuo. Praise God. Hallelujah. At purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po ay magpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, pagdakila at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Purihin po ang Diyos, mga minamahal. Tunay po mga napakadakila ang pinakamamahal na Panginoon na ako po napadangkap sa gawang ito. Praise God. Ako po ay nagpapabot po mga minamahal dobling paggalang sa ating minamahal ginagalang na Pastor sa Almeida. Ganoon din po mga minamahal aking pong sinasariwa mga minamahal ang mga turo at aral po ng ating ginagalang na mahal Pastor at ganoon din po mga minamahal sa pagtuturo ng ating beloved Mama Dear. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon ang beloved Assistant Pastoral Lina Salvida. Praise God. At ganoon din po mga minamahal sa mga ang pagbati ko po sa mga beloved Almeida children, sa kanilang mga manugang at mga apo. Praise God. Hallelujah. Sa mga ating po mga elder of the church, mga minamahal, ating mga baguhan, datihan, mga ating mga kapatiran. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din po bati mga minamahal sa ating beloved ordained preacher, ating Kuya Bobini, sa kanyang beloved
anak, mga minamahal, kanyang beloved daughter, ating beloved sister, ating vice pray po ng mahal Panginoon. Nais ko rin magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa gawain ito, mga minamahal. Tunay po mga minamahal na pakabuti ng Diyos, mga minamahal na kapuya padako sa gawain ito na nagtuturo po ng buong katotohanan, mga minamahal. Tunay po na ang Diyos na natin pinaglilingkuran ay Diyos na nagbabago ng buhay, nagpapala mga minamahal, sapagkat mga minamahal ang yabang likod, praise God. At tunay po mga minamahal, isa rin po mga minamahal ng araw, problema po mga minamahal ng aking mga magulang, problema po ko ng mga kapatid, ng mga kapitbahay, praise God, ng aking mga tiyahin, mga minamahal, sapagkat mga minamahal, sa taglay ko pong napakaraming bisyo, mga minamahal, isa pa kong taong mga minamahal, nung araw mga minamahal, nambabato ng mga sasakyan, nambabato ng bahay, mga minamahal, at ganoon din po mga minamahal, nananambang mga minamahal na mga sasakyan sa daan, mga minamahal, dahil nga po sa aking masamang bisyo, ayan po mga minamahal, ang pag-iinom ng alak, at ganoon din gumagamit ng mga pinagbabawal na gamot. Purihin po ang Diyos, mga minamahal. Masabi ko mga mahal, mahirap kong baguhin aking buhay, mga mahal, napakahirap ko pong alisin aking bisyo, mga minamahal. At ako po mga minamahal, tunay po ay naghanap ng buong katotohanan na tunay po mga minamahal, akala ko po mga minamahal ang aking kinagisnang religion, mga minamahal, nandito po ang tunay na paglilingkod sa Diyos. Subalit mga minamahal, hindi ko po natagpuan dito mga pabago na akong buhay, hanggang ako po mga minamahal ay mapadako mga minamahal sa iba't ibang sikta, mga minamahal, at denominasyon, mga minamahal, sa paghanap-hanap mo ng buong katotohanan. Tunay po mga minamahal, at ako po mga minamahal, ang yabang likod mga minamahal, na napasama po mga minamahal sa iba't ibang gawain, mga minamahal, katulad po mga minamahal, Iglesia ni Manalo, mga minamahal, praise God, hallelujah. At dyan po ako nagtagal mga minamahal, sapagkat mga minamahal, ako po mga minamahal, pinag-aral po ng music, mga minamahal, para lamang po tumugtog mga minamahal dyan sa gawain niyan. Subalit mga minamahal, sa katagalan po mga minamahal, ang akala ko po mga nandiyan po yung pagbabago na aking buhay. Subalit mga minamahal, tuloy-tuloy pa rin mga minamahal yung aking bisyo. Mga minamahal, pagkatapos naming tumugtog mga minamahal, nandiyan po mga minamahal, nasa tabi kami mga minamahal, kanya-kanya kaming pwesto mga minamahal, at tunay po mga minamahal, hindi po bawal doon ang manigarilyo mga minamahal. Paglabas po namin ng simbahan, tunay po mga minamahal, dala-dala ko po mga minamahal yung mga kahan ng sigarilyo, mga minamahal, praise God, hallelujah. Kami po ay nasa gilid mga minamahal, kanya-kanya pong mga minamahal, kanya-kanya pong bisyo mga minamahal. Subalit mga minamahal, tunay po na ang Diyos na buhay natin pinaglilingkuran. At ako po ay mapadako sa gawain ito mga minamahal, sapagkat mga minamahal nga po, dahil nga po sa napakarami kong napuntahang gawain mga minamahal, ang akala ko mga minamahal, itong gawain ito mga minamahal, kakaiba po mga masaking pandinig, praise God. Ang mga kapatiran mga minamahal, nung araw dito mga minamahal, pagkatapos mo silang maglundagan mga minamahal, nag-iyakan mga minamahal, parang hindi po normal sa aking paningin mga minamahal, sapagkat ang aking nakagisnan mga mahal, talaga pong wala pong ganitong pagpupuri mga minamahal. Tunay po mga malumanay namin pagpupuri mga minamahal. Subalit mga minamahal, itong aking pong itong gawain ito mga minamahal, na aking nilalait mga minamahal, nandito po ang Diyos mga minamahal na buhay, na kumikilos sa ating buhay mga minamahal. Praise God, purihin ang Diyos mga minamahal. At tunay po mga minamahal, ako po yung nagpatuloy at naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. At dito ko po natagpuan mga minamahal kapayapaan, kagalakan mga minamahal, at ganin po mga minamahal. Tunay po mga minamahal, naalis po aking masamang bisyo, naalis ang aking masamang pag-ugali. Mga minamahal, natuto po akong magsuot na may kabanalan mga minamahal. Natuto po ako mga minamahal, rumispito mga minamahal sa aking mga magulang, sa aking mga tiyahin, mga minamahal, sa nakakatanda sa akin mga minamahal, purihin ang Diyos mga minamahal. At hindi lamang po yan mga minamahal, patuloy ko po akong nagpagamit sa gawain natin pinakamamahal ng Panginoon. At yung pagpapala mga minamahal ay tunay po mga minamahal, nandito ang pagpapala ng Diyos sa pagbabago ng ating buhay. Kaya purihin natin pinakamamahal ng Panginoon, at nagpapasalamat mo po sa ating pinakamamahal ng Panginoon, sapagkat mga minamahal, sa gawain ito mga minamahal, nandito ang pagpapala ng Diyos mga minamahal.
At tunay po mga minamahal sa, nagpapasalamat po sa Diyos mga minamahal sa year 2025 muli mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal ang pag-iingat ng Diyos, ang pagpapala, mga malusog na pangatawan na pinagkakalupo sa amin ating mahal na Panginoon at sa aking buong sambayan. Purihin ang Diyos mga minamahal. Hanggang dito na lamang ang lahat ng aking papuri, pasasalamat at pagdadakila sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang Diyos. At tuloy-tuloy po tayo mga minamahal sa ating pong mga patutuo. At aking pong tinatawagan po mga minamahal, ating beloved Sister Imelda Bigaong, praise God, at sundan po ng ating beloved brother John Aquino, praise God, hallelujah po rin ating pinakamamahal na Panginoon, amen, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating naalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa ating beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay bumabati na isang madaling araw na po sa inyong lahat. Ako'y nagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na nabigyan ng pagkakataon upang aking papurihan, pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dati-rati po ang aming buhay ay napakagulo dahil sa ang aking beloved husband ay talamak na manginginom ng alak na hindi po talaga siya mapigilan sa pag-inom ng alak. Ngunit nung siya po ay nakakilala sa gawain ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya po ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang aming buhay ay inayos ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At dati-rati po ako po ay na-diagnose na may bukol sa magkabilang breast. At ang akala ko po noon ay katapusan ko na po dahil akala ko hindi ko na mapapalaki ang aking mga anak. Ngunit sa pagdalo na dito sa gawain na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa paghingi ng tawad sa Kanya at pagbautismo sa tubig ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay pinagaling ng lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging sa aking anak na pangalawa po, siya rin po ay may allergy ng buong katawan niya po ay tinubuan ng mga butil-butil na mga nana sa buong katawan. Sugat-sugat po maging sa kanyang talampakan na sanhi na muntik na po siyang hindi makapag-aral at sinusubuan na po namin siya yan at hindi na rin po siya makasulat. Kaya inaalalayan na rin po namin sa kanyang paglakad dahil sa sugat sa kanyang paa. Ngunit nung siya po ay mabautismuhan sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya rin po ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging sa aking anak na bunso, grabe rin ang kanyang hika. Sa ganitong panahon na malamig, ayan na, nilalagnat na po yan. At nahihirapan na po siyang huminga. Ngunit ganun din po, nabautisman din po siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya rin po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging sa aking anak na bundol ng jeep, na siya po ay nagmumotor noon, na tumalsik sa kalsada. Akala namin po ay talagang mawala na sa amin ang aking mahal na anak na yan. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at siya po ay nagkamalay at nung siya po ay in-x-ray sa buong kanyang katawan ay salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ni fracture wala bala siyang bali sa buong katawan. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa buong taon na kami po ay pinag-ingatan, pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ni minsan hindi kami pinabayaan
ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved ating Sister Imelda Bigaong sa iyong pinagpalang patutungo. Tunay po ang Diyos, mga minamahal, ay mahabaging Diyos, magpapala mga minamahal, at patuloy po tayo mga minamahal magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At pong tinatawagan mga minamahal yung susunod magpapasalamat sa ating Diyos sa katauhan po ni ating beloved Brother Jan Aquino. Praise God. At sundan po siya ng ating beloved Sister Heidi Sirapika. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Preserved pangulat at pinagpataas ng pupuri, paglati pagdadakilay sa ating pinakamalaping sus, at doble paggalang po sa ating kagalang-galang sa iniwang mga pag-aalala, mga iniwang turo, ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Saradameda, at sa mga pag-aalala rin po sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Salvareda sa kanilang mga iniwang mga aral at turo, presget, at ang whole family of Almeida Children, maging sa lahat mga minumhal ng ating beloved workers, sa pangangasiwa po nating beloved Kuya Buboy Nier, katuwang kanyang malan natin beloved Sir Divine Nier, praise God, at sa lahat mga minamahal natin mga kapiling mga beloved elders, sa ating mga kapatid natin mga baguan, at maging sa lahat mga minamahal ng nanonood po ng ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa. Magandang oras po dyan sa inyo, muli. Magandang umaga na po sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Puri ang ating pinakamamalapay Jesus, maminumhal. I-shirt ko na lang maminumhal dahil awit na po ating mga beloved single square. Maminumhal. Puri ang ating pinakamamalapay Jesus sa mga biyaya at pagpapala, maminumhal ng buong taon, maminumhal na laging pag-iingat ng ating pinakamamalapay Jesus, lalo na maminumhal yung aking pagbibiyahe, maminumhal. Praise God. Dahil minsan umuwi po ako sa aming tahanan sa Lingayen, maminumhal. Talagang gumagamit lang po ako ng bike, praise God. Talagang na rin laging pag-iingat natin pinakamalapit sa pagamat. Minsan may nakakasagupa tayo, nakakasalubong, maminumhal na mga malalaking truck, maminumhal, pero laging ang paggabay, pag-iingat ng ating pinakamalapit sa praise God. Andun maminumhal na naranasan din po ang ibang lingkod, madisgrasya ko, maminumhal. Pero talagang grabe talaga yung pag-iingat nating pinakamamalapay yung Jesus. Amen. Praise the Yan Lord. po sa dako po ng Sepnas yan sa gilid, maminumahal. Dahil may daanan po dyan, yung shortcut. Papunta rito sa Mamarlao, maminumahal. Talagang, dati pa yung bike ko, yung BMX. Alam niyo po, maminumahal, talagang meron po akong nakasalubong doon na isang Miu, maminumahal, na napakatulin, lasing yata, maminumahal. Pero kasama niyo yung kanyang asawa. Tapos, talagang binangga niya ako, maminumhal. Pares kaming tumilapon, maminumhal. Pero sa ibang lingkod, sa himala na lang ating pinakamamalapay Jesus, ako po nakapag-rebuke. Jesus name, nakapag-Jesus name ako, maminumhal. Alam niyo po, maminumhal, pagbagsak ko doon, maminumhal. Imbis na napahiga ako, maminumhal. Para akong napaupo lang, maminumhal. Alam niyo po, maminumhal, grabe pag-ingat ating pinakamamalapay Jesus. Alam niyo po yung aking BMX, maminumhal. Dahil lagi kong kasama yan. Dahil pag minsan mayroon akong sideline dito sa San Carlos, maminumhal lalo sa ating mga beloved kapatiran. Yan po yung ginagamit ko, maminumhal. Lagi kong pinagpipriyan. Alam nyo, kahit ganyan-ganyan lang yung BMX ko, maminumhal. Nililihans ko para patibayan ang ating pinakamamalapay. Alam nyo, maminumhal, naranasan niyo bang lingkod ako'y madisgrasya dyan sa Sepnas? Imbes na yung BMX ko masira, maminumhal, baliktad, maminumhal. Yung nagkantanggal ang mga playerings, maminumhal. Yung Miu, maminumhal. Na talagang pinapasalamatan ko ang ating pinakamamalapay Jesus. Walang nangyari sa akin, walang nangyari din po sa nakadisgrasya sa akin. Nandun maminumhal, bagamat yung kanyang sasakyan ay nasira, maminumhal. Pero yung pag-iingat ng buhay ng ating pinakamamalapay Jesus ay pinapasalamatan ko sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Nandun maminumhal, nagpupuri ako, nagpapasalamat, maminumhal sa mga biyaya at pagpapala. Talagang totoong kailanman hindi nagkulang ating pinakamamalapay Jesus, laging nagpo-provide. Nandun maminumhal na dumarating sa punto, maminumhal na nagiging on trials tayo, maminumhal.
Pero nandoon ang comfort, maminamahal ng ating pinakamamalaking Jesus. Maya't maya maminamahal, hindi mo inaakala may gagamitin ang ating pinakamamalaking Jesus upang pagpalain ka. Kaya purihin ang ating pinakamamalaking Jesus sa kalakasan, maminamahal. Yung mga nagdaan, mga grabing mga sakit, maminamahal, mga trangkaso, maminamahal, na dating laging pinapagaling ng ating pinakamamalaking Jesus. Walang ginagamit na gamot, maminamahal. At nagpupuri rin ako ng papasalamat sa mga nagdaang mga himala na talagang ginawa sa aking buhay. Impressed God, lalo-lalo na maminamahal nung ako'y madako sa dako ng Gapan, Libay-Siya. Yung grabing mga himala na ipinakita sa ating ng mga Jesus. Lagi ko nga inaalala at pinupurihan ang ating pinakamahal pa yung Impressed God, lalo na maminamahal. Yung ako po'y napasama, maminamahal, kinahabagan, maminamahal, na tayo magkaroon ng krusada sa dako ng Kulyon, maminamahal na grabe, maminamahal. Praise God, ang pagpapala ng ating pinakamahal pa Jesus, meron tayong nabautismuhan doon, maminamahal. Maalala ko, maminamahal, yung isang parang siya naglalanggas, maminamahal. Yung nagiging oil, yung buong katawan niya dahil siguro yung leprosy, ang sakit niya, maminamahal. After baptism, maminamahal, tinuyo ng ating pinakamamalapay. Praise God, na talagang pinupurihan ko rin ng ating pinakamamalapay Jesus. At sa mga nagdaan, mga pagpapala rin, maminamahal. Nung yung abang lingkod ay nadako po maminamahal sa ibang lugar, sa dako ng La Union. Ang pag-iingat lagi ng ating malapay Jesus sa aming pagbibiyahe na talagang muntik kaming madisgrasya. Muntik kaming i-sweep, para kaming yung babanggay na lang, maminamahal, na parang yung alagang hayop, maminamahal. Pero alam niyo po, maminamahal, grabe talagang pag-iingat ng ating mga lapay Jesus. Bago kami bumiyahe noon, talagang nanalangin kami. At pagkatapos noon, maminamahal, yung aming amo, dahil sila yung may-ari ng yung hiniraman natin ng sound system, maminamahal. Dahil kapatiran po, maminamahal, nanalangin po siya, maminamahal. Talagang yung aming biyahe ay nandun na talagang full na panalangin sa ating pinakamamalapay Jesus. Kaya salamat sa ating pinakamamalapay Jesus sa bawat pagbibiyahe, maminamahal, na talagang nandoon na aming pag-iingat, laging paggabay, patnubay, hanggang sa makarating kami, maminamahal, sa dako ng pagkukursadaan para sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. At sa mga maminamahal na yung bang likod, maminamahal, ang mga talagang mga pag-upala, maminamahal, bagamat minsan nagkukulang yung bang likod, praise God, pero nandun pa rin ang pag-upala at gabay ng ating pinakamalapay sa kahabagan ng ating pinakamalapay. So, pupuri rin ako ng papasalamat sa ating malapay Jesus, praise God. Ako'y ginagamit bilang isang kanyang manunugtong, maminamahal, mga awit sa kanyang banal lubasan. Kaya po, lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamalapis lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahalapan ng Yesu Kristo. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahalapan ng Yesu Kristo. Ay yung pag-iingat, gabay at patnubay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nasa atin po yun, mga minamahal. Itong nakaraan linggo lang po, mga minamahal, 5 airplane crash po yun nangyari. Mga minamahal. Isang linggo lang po yan, mga minahalam po natin yung nangyari dyan sa ibayong dagat, mga minama sa South Korea, mga minandami pong namatay, mga minamahal. Walang Diyos na nagligtas po, mga minamahal. Ngunit sa atin, mga minamahal, sa tagal po natin naglilingkod. Wala po ako maalala, mga minamahal, sa kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa matagal na paglilingkod, mga minamahal. Kinahabagan tayo, mahal na Panginoon. Wala pa akong nabalita na nadisgrasya po dito sa atin, San Carlos, mga minamahal. Sa kabagan mga nahal na Panginoon, bali mag-30 years na po, mga minamahal, itong darating na February. Wala po akong alam, mga minamahal. Ngunit yung mga hindi po naglilingkod sa malapang, ayaw po lumapit sa katotohanan, mga minamahal, na alam na 50 taon na puro simala, mga minamahal. Ang mga patutuo, sa mga kursada, mga patutuo, naririnig po ng ating minamahal na kababayan yan at sa buong mundo, mga minamahal. Ngunit ayun po yung nakakalungkot na bagay, mga minamahal, na pinapatigas po nilang puso. Kaya nariyan po yung mga disgrasya, wala pong Diyos na nagliligtas sa kanila, wala pong nagpapagaling ng karamdaman, wala pong tumutugon ng panalangin, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal ang Panginoon, ang gabay at patnubay, pag-ibig at pagmamahal ng ating pinakamahal na Panginoon ay suma sa atin, mga minamahal, sa pamamagitan po ng ministeryong ito, mga minamahal, sa pinilit ninirang na rin po ng ating pinakamamahal na Panginoon, ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sila po ang pinagpalat nilang isan upang mangaral sa
huling araw na ito, mga minamahal. Tumayo po tayo, mga minamahal. Bali, samahan po natin ang beloved youth and singles choir po, mga minamahal. Tumayo po tayo, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, wala nang tanggapin ko si Jesu Kristo. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, wala nang tanggapin ko si Jesu Kristo. May kagalakan sa aking puso, ang aking po may kagalakan sa pag-ikot sa ating Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, our beloved youth and finest generation choir. Amen, praise the Lord.
Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. All that I am, all that I have, I lay them down before you, Lord. All my regrets, all my acclaims, the joy and the pain, I'm making them yours. Lord, I offer my life to you. Everything I've been through, use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Things in the past, things that unseen, wishes and dreams that are yet to come true. All of my hopes, all of my plans, my hands and my hands are lifted to you. Lord, I offer my life to you. Everything I've been through, use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Praise the Lord. Things in the past, things yet unseen, wishes and dreams that are yet to come true. All of my hopes, all of my plans, my heart and my hands are lifted to you. Lord, I offer my life to you. Everything I've been through, use it for your glory. And Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you. Lord, I offer my life to you. Everything I've been through, use it for your glory. Lord, I
as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life as a pleasing sacrifice. Praise the Lord. Buhay na Lord, palakpak sa I atin. offer you my life. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ninyo ang Panginoon sapagkat mabuting umawit ng mga pagpuri sa ating Diyos sapagkat maligay at ang pagpuri ay nakalulugod. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po, mahal na beloved youth and singers ko sa papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, kapurihan ng kaluwatian sa ating dakilang Diyos na buhay. Bago po tayo magpatuloy mga minamahal, malaya muna akong bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay. Sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang walang hanggang pagpupuri, walang hanggang pasasalamat, pagdakila, pagpaparangal, magpakailan-kailan pa man. We always remember and cherish the blessed memories and teaching ating beloved Honorable Pastor Weldy Estrada Almeida, sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po sa ating mga beloved pastoral workers po. Magandang madaling araw na po sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganoon din po sa ating mga baguhan, sa ating mga bisita. Kung mayroon po, welcome na welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa ating mga webcast viewers, mga followers po natin, magandang umaga po sa ating lahat, mga minamahal. Kapurihan, kaluwatian lang po sa ating dakilang Diyos na buhay. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Heidi Serapika po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved brother P.D. Castillo. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dobleng paggalang po sa ating iginagalang mahal na Pastor, Weldy Estrada Almeida, at ganun din po sa turot aral na di malilimutan ng ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida. Pagbati rin po sa ating beloved Almeida children, hallelujah, praise the Lord. Ganun din po sa ating beloved worker, kapwa ko mga awit, at sa inyo po mga minamahal, isang mapagpalang umaga na po sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa isang buong taon ng 2024, kami po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binigyan ng pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Andyan din po mga minamahal. Noong buwang September, kung hindi po ako nagkakamali, ang kanang tenga ko po, mga minamahal, ay nagkaroon po ng infection, mga minamahal. Andyan po na talaga pasintabi po sa mga kumakain. Hallelujah, praise the Lord. Yan po'y nagkaroon ng nana, mga minamahal. Umabot po ng isang buwan yan, mga minamahal. Nasabi ng aking beloved husband, ipacheck ko na po. Ipa-check up ko na po sa Belly of Lord, mga minamahal. Subalit sabi ko, buhay ang Diyos ang ating pinaglilingkuran. Hallelujah, praise the Lord. Nag-antay po ako ng kagalingan, mga minamahal, ang hindi ko namamalayan, mga minamahal. Andyan po'y talagang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, na walang gamot na ginamit, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Andyan din po, mga minamahal, pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, taong 2019 po. Nang ako po'y nagkaroon ng karamdaman na hindi ko po mawari kung ano yung karamdaman ng iyon, mga minamahal. Nung una po, mga minamahal, akala ko lang po, mga minamahal, sakit lang ng katawan. Subalit, andyan po na talagang hindi po ako nagsawa na magpahilot sa aking beloved husband, maging sa aking beloved anak. Pero andyan po, mga minamahal, unti-unti pong nang lulupay-pay ang aking pisikal, mga minamahal, hallelujah. Andyan din po, mga minamahal, nagpa-check din po ako, mga minamahal. Sabi ng doktor,
hindi ko maunawaan kung ano yung nararamdaman mo, kung ano yung sakit na dumapo sa'yo, sabing ganon. Subalit mga minamahal, nagpa-second opinion po ako, mga minamahal. Ganon din po ang sabi, mga minamahal. Sabi ko, kung hindi nila makita yung sakit ko, magtitiwala ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Andyan din po mga minamahal na sa tuwing paghiga ko sa aking higaan, mga minamahal, inaalalayan po ako ng aking beloved husband. Maging sa paggising ko, mga minamahal, inaalalayan pa rin po ako. Maging sa pagbaba ng hagdan, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan din po, mga minamahal. Di na rin po ako makaligo mag-isa. Ni isang tabong tubig, mga minamahal, hindi ko maibuhos sa aking katawan, mga minamahal. Hindi na rin po ako makabihis mag-isa, mga minamahal. Sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, mahal na Panginoon, kung ganito lang rin lang naman yung karamdaman kong ito, mas mabuti na lamang po na kunin mo na lamang po ako. Sabi kong ganun, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Subalit, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sinusubok ang aking pananampalataya kung hanggang saan. Hallelujah, praise the Lord. Di po kami nagsawa ng aking beloved husband na manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung nasa dako ng Cebu ang aking beloved hipag, mga minamahal, humingi kami ng backup prayer, mga minamahal. Hallelujah. Andyan din po, mga minamahal. Wala pa rin pong kagalingan, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Umabot ng 1 taon, andyan pa rin yung karamdaman kong yan, mga minamahal. Na yung physical ko, mga minamahal, talagang wala na sa, hindi na po maayos maglakad, mga minamahal. Inusig ako ng aking beloved nanay, mga minamahal. Sabi ng aking beloved nanay, bakit hindi ka kayang ipagamot ng iyong asawa? Sabing ganon. May pera naman kayo, may pampagamot naman kayo, bakit di ka kayang ipagamot? Sabing ganon sa akin, mga minamahal. Subalit sagot ko sa aking beloved nanay, may totoong Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, banggit ng aking beloved nanay, sabi niya, pag ikaw ay namatay, walang ibang sisisihin kundi ang iyong asawa, sabing ganon. Subalit sabi ko sa nanay ko, hindi yan pahihintulutan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil alam ko, buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Kita ng aking beloved hipag, maging aking beloved bilas, mga minamahal, na sa tuwing nakikita ko sa may terrace namin, mga minamahal, sabi ng aking beloved bilas, magpaaraw ako para magkaroon ng resistensya yung aking katawan, mga minamahal. Subalit hindi ko kayang tumayo mag-isa. Hallelujah, praise the Lord. Nag-aantay lamang po ako na itayo ako ng aking beloved anak, maging ang aking beloved husband. Kung pumapasok ang aking beloved husband sa work, mga minamahal, kung iniwan niya akong nakahiga, darating siya na nakahiga pa rin ako, mga minamahal. Ni hindi ko maayos ang aking sarili, mga minamahal, maging sa pagsusuklay ng aking buhok. Andyan ang aking beloved anak, sabi niya, mamahali ka na, susuklayan kita. Mamahali ka na, papaliguan kita. Sabing ganun. Alam niyo po, mga minamahal, sa murang edad, ayokong ako yung inaalagaan. Gusto ko sila yung inaalagaan ko, mga minamahal. At the age of 35, mga minamahal, kung hindi ako nagkakamali, yung karamdamang yan, mga minamahal. Napakabata ko pa, mga minamahal, sa yung taon na yun, mga minamahal. Sabi ko, kung mamamatay ako, paano ang aking mga beloved anak, naiiwan ko? Sabi kong ganon, hallelujah. Sabalit, patuloy kami na nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, umabot ng 1 taon, kalahating buwan yung karamdaman kong yan. Subalit, patuloy pa rin po kaming nananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Kung maglakad ako, mga minamahal, parang robot, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan ang aking mga beloved sister, mga minamahal, na sabi nila, sabi ng aking ate, mga minamahal, grabe naman ang iyong asawa. Bakit hinahayaan kang ganyan? Alam niyo po, mga minamahal, ang aking beloved ate na panganay, mga minamahal, dahil nga bawal sa atin yung gamot, mga minamahal, bumili siya ng mga herbal, mga minamahal, hallelujah. Subalit, andyan, nakakalahati ko pa lang, di ko na inuubos, mga minamahal. Subalit, andyan pa rin yung karamdaman kong yan, mga minamahal. Kung ano-ano ang ginagawa ko, pampainit ng pampaligo ko, mga minamahal, may dahon-dahon.
Subalit nagsawa ako, mga minamahal, kung gagaling ako, sabi kong ganon. Bahala ang mahal na Panginoon, sabi kong ganon. Na alam ko, hindi ako pababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, nung nagbanggit ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mahal na Panginoon, pagalingin mo ako, tatayo ako sa iyong banal na pulpito, ihahayag ang kabutihan mo, hallelujah. Nang hindi ko namamalayan, mga minamahal, unti-unti akong pinapalakas ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Andyan din po, mga minamahal, sa tuwing naghahayo, sa tuwing may Bible study, sabi ko sa aking beloved hipag, gusto ko rin sumama sa mga Bible study, sabi kong ganon. Subalit sagot ng aking beloved hipag, manalangin ka, walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kahit na andyan na, hinang-hina ako sa physical ko, mga minamahal. Sabi ko, sasama ako sa Bible study. Hallelujah. Ayan po mga minamahal, tinugon ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabi ng ating beloved preacher, doon po, kaya ba ng physical mo? Sabi niya sa akin, sabi ko, kaya ko po sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Na-duty po ako, Bible study, sunod-sunod po yan. Ayan po talagang hinanap ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Na unti-unti akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Andyan mga minamahal, nung ako po'y malakas na pumasyal po ako sa aking beloved nanay, mga minamahal. Sabi ng aking beloved nanay, nagtaka siya. Sabi niya, o anak, saan ka pinagamot ng iyong asawa? Saang hospital ka dinala ng iyong asawa? Sabi niya ganon sa akin, mga minamahal. Subalit sagot ko sa aking beloved nanay, buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Hallelujah. Andyan mga minamahal, tanging mahal na Panginoon ang nagpagaling sa akin. Sabi ko sa aking beloved nanay, hallelujah. Nagtaka ang aking beloved nanay kung bakit ganon lang daw po na grabe tayo magpuri dito sa gawain natin, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, pinag-pray ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na balang araw, madadala ko ang aking beloved nanay, ang aking beloved loved ones, mga minamahal. Andyan po talagang tinugon ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Barangay Crusade po sa dako ng San Fabian, mga minamahal, hallelujah. Andyan po inadala ko ang aking beloved nanay, hallelujah, praise the Lord, na may karamdaman po, mga minamahal. Sabi niya, nung una, mga minamahal, grabing pagpupuri, sabi niya sa akin, sabi ko sa aking beloved nanay, makinig ka sa mga patotoo, sabi kong ganon, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hindi niya sinasabi sa akin na yung paa niya, iika-ika, mga minamahal. Pagkatapos ng gawain, mga minamahal, sinabi ng beloved preacher kung sino na raw po ang pinagaling sa araw na iyon. Tapos hindi siya nagtaas ng kamay, mga minamahal. Sabi niya sa akin, anak, magaling na ako. Sabi niya gano'n, hallelujah. Tunay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah, praise the Lord. Andiyan din po, mga minamahal, ang aking beloved tatay, mga minamahal, na hindi na po makalakad, tanging yung upper lang po yung malakas sa kanya, pero sa bandang paa, mga minamahal, talagang pasmado na po, mga minamahal. Nakasaklay po yan, mga minamahal. Subalit, sa araw ng gawain, mga minamahal, Sunday service, mga minamahal, andyan pinakakadalo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kahit lubos-lubos po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa kagalingang pinagkaloob sa akin, mga minamahal, hallelujah, na di ko sukat akalain na di man po karapat-dapat, mga minamahal. Ako'y kinabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpupulit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang dati-rati mga minamahal, ang aming buhay, ang aking beloved husband. Kahit isang tuka lamang po, mga minamahal, hallelujah. Kakarampot ang sahod ng aking beloved husband. Di kayang buhayin ng 4 na anak, mga minamahal, hallelujah. Pagsapit ng linggo, mga minamahal, pag nagsahod ng aking beloved husband, matitira sa akin, mga minamahal, 180 pesos. Mga minamahal, 180 pesos lang, mga minamahal. Ibinubukod ng aking beloved husband ang para sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Subalit, sabi ko sa aking mahal na husband, dahil walang-wala kami, mga minamahal, dahil alam ko yung buhay namin, mga minamahal. Sabi ko sa kanya, pwedeng saka ka na lang magbigay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus kasi wala na tayong pambili ng bigas. Mamaya, sabi kong ganun, mga minamahal, subalit ang aking beloved husband, hindi niya ako pinakinggan, mga minamahal. Patuloy na nagbigay ang aking beloved husband sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nang di namin namamalayan, mga minamahal, sunod-sunod na po ang pagpapala.
pinagkaloob Praise ng the ating Lord. pinakamamahal na Panginoong Praise so Jesus. much, Richard. Hallelujah, praise the Lord. Totoo ang ating pagbibigay, ang pagbibigay susi ng pagpapala, mga minamahal. Hallelujah. Dahil napatunayan ko po yan, mga minamahal. Sa akin, mga minamahal. Maging kung gaano ako nag-antay ng kagalingan at taon, mga minamahal. Ganon din po sa pagpapala, almost 15 years, mga minamahal, kami nag-antay ng pagpapala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, pero hindi po kami nanghinawa, mga minamahal. Andyan talaga pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Andyan po So talagang much. pinagkalooban kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ng negosyo sa dako ng Ordaneta, mga minamahal, na patuloy na pinagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Kaya nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Di man, Praise the Lord. na patuloy na pinagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Andyan din po, mga minamahal. Maidagdag ko lamang po ang aking beloved ate, mga minamahal. Taong 2022, mga minamahal. Araw ng gawain sa dako ng Mangaldan. Andyan po talagang nawalan po ng malay yan, mga minamahal. Na kami po darako sa Antipolo, mga minamahal, para magdaos ng Talipa Office Mission, mga minamahal. So, andyan ang aking beloved anak na naiwan, mga minamahal, para asikasoy ng aking beloved loved ones, mga minamahal. Ongoing gawain, mga minamahal, ang aking beloved ate, mga minamahal, nawalan ng malay. Andyan po talaga, tumawag ang aking beloved daughter, mga minamahal. Hallelujah, sabi niya, Mama, pa-back up prayer si tita, kasi patay na po si tita, sabi niya ganon. Bakit, anong nangyari? Sabi kong ganon. Andyan, mga minamahal, nawalan po ng malay, mga mama, sabi niya sa akin. Andyan po na talagang nangamba po ako, mga minamahal. Sabi ko sa aking beloved husband, mag-pray tayo. Sabi kong ganon kasi dati mga minamahal, hindi ko pa nadadala ang aking beloved nanay sa gawain na yan, mga gawain na ito, mga minamahal. Hallelujah. Tapos yung dalawa kong kapatid, sabi niya ganon, kung totoo yung Diyos na pinaglilingkuran dito, dapat may balik ng mahal na Panginoon ng buhay ng ate. Sabi niya ganon, through cellphone, mga minamahal, inilihan sa aking beloved ate, mga minamahal, na nakikinig sa kabilang tainga, mga minamahal. Andyan talaga sa unat pagluhod dalangin ng ating mahal na pastor, ibinalik ng mahal na Panginoon ang kanyang buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you Maraming so much, pasasalamat Jesus. ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kasi number 1 na tagausig ang aking beloved nanay noon, mga minamahal. Hallelujah. Kung mangyari man yun, mga minamahal, nasa gawain po siya, mga minamahal, talagang uusigin po ako ng aking beloved nanay. Hallelujah. Subalit, hindi yan pinahintulutan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ipinakita ng mahal na Panginoong Jesus kung gaano siya katotoo, gaano siya buhay dito sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay, hallelujah. Buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Sa tuwing sinasariwa ko ang mga patutong ito, hindi ko po mapigilang umiyak dahil mahal. Ito ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Praise the Lord. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Na ipinapipray ko rin po, mga minamahal ng aking beloved son, na sana'y makabalik na po sa gawain natin, mga minamahal. Di po kami nagsasawang manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang aking beloved son, mga minamahal na sobrang pasaway, mga minamahal. Minsan, umiiyak na lamang po ako na hindi niya nakikita, sumasakit ang aking dibdib. Dahil alam niyo po, mga minamahal, grabe pasaway ang aking beloved son. Hallelujah! Hallelujah! Kaya, lahat ng kapuriang pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Heidi Sirapika. Amen. Sa kanyang pinagpala at buhay na po totoo. Amen. Napakabait po ng ating dakilang Diyos. Amen. Lalong-lalo na mga minamahal doon sa mga nagtitiwala sa kanyang mga minamahal. Amen.
Sa mga nagtitiwala sa ating dakilang Diyos, kailanman hindi tayo ipapahiya ng ating dakilang Diyos. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Amen? At tayo po mga minamahal ay magpatuloy na po sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Atin pong ibinibigay mo pagkakataon sa ating pong beloved brother Paddy Castillo at sundan po ng ating pong beloved sister Jemima Benitez. Praise the Lord. Bago po ang lahat, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lang. Amen. Praise the Lord. Po ay nagpapabot ng dobling paggalang at sa ating minamahal na magulang, sa Panginoon, sa ating inaalala, ang aral at turo ng ating minamahal kagalang-galang na Pastor Estrada Almeida, at sa ating minamahal na Assistant Pastor Lina si Almeida. Ako pa rin ay bumabata sa mga beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved Bridget, at ang bisita po. Mapagpalang madaling araw na po sa iyong minamahal. Praise the Lord. Minamahal. Pasalamat po ako sa pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nakakasumpong po ako ng gawain na tuturo ng kabanalan nagpapabago ng tao ang nagpapagaling na sakit. Binubuhay yung mga patay na gumagawa ng mga himala, mga manghang ginawa ng malapay noon. Papasalamat ako dahil nga po sa unti ko pang pagdalo ay ako pa'y binabago ng malapay noon. Nakasumpong ako ng gain na tinuturo yung mga kabanalan kung paano mamuhay ng maglingkod. Paano pamuhay yung kabanalan. Lalo na po ang Ebanghelyo ng kaligtasan. Yung importante pala. May kapangyarihan na yun. Amen. Praise the Lord. Kung hawak ko po yung baby na nagbabasa ako ay tumatagal yung fasting ko. Pag nagsiselfon ako, hindi ako makapag-fasting. Kaya may kapangyarihan po yung Bible. Pasalamat po ako sa pinakamamahal ng Pinosus dahil nakasumpong po ako ng tunay na gawain. Talaga. Ako po ay binuksan na pinaunawa yung mga salita niya. Hindi sa salita kundi sa kapangyarihan sa amin na malapit sa salita niya. Dati po na hindi po ako nasib na nakakilala na ito na ako po marami din makasalibot na gawain. Bagamat binabago ng mga Pinoy, nagawa kong paraan para lalo kong pasalamat ako sa pinakamamahal na Diyos. At umihingi ako ng kapaturan sa mga Pinoy kasi may marami akong pagkukulang. Papasalamat ako sa pinakamamahal na Diyos. Dahil nga po kung hindi tayo magtapat, sino nga na? Kung hindi tayo magbigay, sino magpagaling sa ating karamdaman? Paano tayo makakain? Sino nagbigay sa iyo ng para makakain ng tapagaling ang iyong bituka? Sino ang napagaling na lahat? Paano ka nakakaamoy? Kaya sino pa may Diyos ba? Kaya nagtanong po ako. Sinuch ko po yan sa FB, sa social media. Sinuch ko po yung tunay na gawain
dito ko lang nakasumpong ng banal na gawain ni Jesus Marco kasi Praise the Lord. pasalamat. Dati nakikinig ako na kay salita ni Brother Eli na sa dati ako yung nakikinig kay yung dati yung preach ni Brother Eli na papasalamat ako sa pinangamamin ng Jesus. Lalo nga po, may himalat po talaga dito. Ako, pasalamat ako. Jesus the Lord po. Dati po ako po may sakit na karamdaman. Ako po ay dinala sa BGH General Baguio Hospital po. Ako po ay nawala sa pag-iisip. Umakyat po yung lamig sa akin. Nalamig yung lahat ng katawan ko. Hindi ako nakakain. 3 days daw ako hindi nakakain. Binala ko sa hospital. Papasalamat ako doon. Ako ay pinagaling sa aking karamdaman. Ang mahal na Panginoon ang tinuro sa aking nalagawain. Yes, Lord. Ganito lang po ang pinaka-mataas na pagpupuri pagwati pagdagkila sa ating pinakalamang Espiritu. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapayang Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother Pedi Castillo sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Dahil sa extreme sacrifice ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, tayo po ay pinagpala, mga minamahal. Tayo naabot ng kanilang panalangin, mga minamahal. Amen. Purihin ang ating pong pinakamamalapayang Jesus sa mga nais pong humabol, mga minamahal. Amen. Sa mga hindi pa po nakakapagpasalamat, nakapagpapatutuo, sapagkat anim na lamang po, mga minamahal. At na medyo matagal pa po, mahaba-haba pa po yung oras natin, mga minamahal. Amen. Magpalista po tayo, mga minamahal. Amen. At sa mga nais mag-alay ng mga papuring awitin, mga minamahal. Amen. Parang wala pa pong nag-aalay, mga minamahal. Hinahanap po yan ng ating pong pinakamamahal na Jesus, yung ating pong nakagawian, nakaugalian, mga minamahal, na sa tuwing tayo po ay magpapasalamat sa ating pong pinakamamalapeng Jesus, ay ating pong sinusundan ng pag-aalay ng mapapuring awitin, mga minamahal. Amen. Nalulugod po ang ating pong pinakamamalapeng Jesus sa bagay nito, mga minamahal. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamalapeng Jesus at tayo po, mga minamahal, amen, ay magpuri muna sa ating pong pinakamamalapeng Jesus. Amen. Ating pong gisigin, mga minamahal, yung ating pong inaantok na diwa, mga minamahal. Sa diyan kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyo, O Diyos, ito'y makarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa iyo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Kami iyong anak na labis mong minahal. Kaya ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo,
ikaw ay purihin sa awit, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Kami iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Di mangangamba sa kawalan, pagpapala mo'y laging laan. Di matatakot sa panganib, pagkat naririyan ka palagi. Di matitinag sa pagsubok, ang pagsama mo'y tiyak at lubos. Di mapipigil sa pag-awit, pagkat ikaw ay mabuti. O napakabuti, ikaw ang aking pastor, hindi magkukulang, sapat na at higit pa. Biyaya mo'y sagana at umaabaw, at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala nang ang mahihiling pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na at higit pa. Come on and shout from the mountaintop, proclaim it on the city street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Come on and shout it from the mountaintop, hallelujah. Proclaim it on the city street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. I will give him glory, I will give him praise, I will shine his light deep into the night. I will give him glory, I will give him glory, I will give him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, thank you Jesus, didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, he didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Jesus. Amen. Talagang magsikap po ang bawat isa, mga minamahal. Amen. Talagang pilitin po natin, sikapin na hindi po tayo talaga matulog sapagkat mga minamahal. Amen. Masasayang yung ating pong pagparito kung atin lamang tutulugan ang gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Subalit,
kung ipinapakita po natin yung talagang pagsasakripisyo, kahit pagod na pagod tayo, mga minamahal, amen, sa maghapong trabaho, mga minamahal, kahit yung iba sa atin, meron pang trabaho, may pasok pa, kinabukasan mamaya, mga minamahal, talagang hindi natutulog, talagang ipinapakita sa mahal na Panginoon ang kanilang pagmamahal. Amen? Palagpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At tayo po'y magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Narito po ang ating pong beloved sister, Jemima Benitis, at sundan po ng iyong abang lingkod. Praise the Lord! Ayan, praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila at pagluwalhati tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen! Praise the Lord! Patuloy po natin inaalala mga banal na turo at aral po natin pong beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida at sa ating pong beloved Assistant Pastor Dina sa Almeida. Pagbati din po sa buong Almeida family. Nagpapaabot din po ako ng pagbati sa ating pong mga beloved elders at workers natin pong kapiling sa oras po na ito. Sa inyo po mga minamahal po na kapatiran, baguhan man po or datihan. At sa ating pong mga live webcast viewers, ako po ay nagpapaabot po ng isa pong mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon po na pinagkaloob po sa akin ng mahal na Panginoon Jesus upang pasalamatan ko po ang mga kabutihan ng mahal na Panginoon Jesus sa aking buhay. Mula po na makilala ko po siya sa ating pong banal na gawain. Diyan po mga minamahal na maalala ko lamang po noon, mga minamahal, nung wala pa po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na hindi pa po namin siya nakikilala sa ating pong banal na gawain. Diyan po sa murang edad ko po noon, mga minamahal, mula po sanggol po ako hanggang po sa pagtungtong ko po ng high school. Diyan po ang pagpapahirap po sa akin po ng aking pong karamdaman po noon, mga minamahal na asthma. Diyan po mga minamahal na sa murang edad ko po noon, talagang nalilimitahan po yung mga pwede ko pong gawin. At andyan na maya po, nagkakasakit po ako at tagihin po ako ng aking pong karamdaman. Doon po mga minamahal na bilang bata po, andyan na nagnanais din po ng kagalingan, ng kaginhawaan, mga minamahal. Kaya ang ginagawa po namin noon po na aking pong beloved mama, andyan po na pumupunta po kami sa mga espesyalista po ng karamdaman po namin para magpareseta. Andyan po na yung mga binibigay po nila sa amin, talagang sinusunod po namin yan, iniinom po namin yan, mga minamahal. Kahit po yung mga superstitious belief po na sinasabi, mga minamahal, talagang sinusubukan tsaka ginagawa din po namin yan, mga minamahal. Ngunit after po ng mga ilang araw, after po ng ilang linggo, andyan na babalik na naman po yung karamdaman po namin, paulit-ulit po na ganun, mga minamahal. Hanggang po sa isang araw nakilala po namin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating pong banal na gawain. Andyan po sa akin pong pagdalo, mga minamahal, nakakapakinig po ako ng mga patutuo at ng banal na salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po na sa akin pong patuloy po na pagdalo. Tinanggap ko din po ang bautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa unang dalangin po natin, beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeida. Hindi ko po namamalayan yung karamdaman ko pong asma. Ito po lubos na pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, dahil noon po talagang halos lagi pong umaataking karamdaman ko po. Mayroon po talaga akong personal use ko po na nebulizer po noon na talagang lagi po yan nagagamit. Ngunit sa dakilang kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na makilala ko po siya. Talagang mula po noon hanggang po sa oras po na to na nihawakan ko po ulit yan. Hindi ko na po yung nagagawa, hindi ko na rin po yung nagagamit. Praise the Lord. Pinagkaloob ng mahal na Panginoon Jesus na kagalingan po sa akin. Kaya lubos ko po yung pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na andyan po na maalala ko po ulit, mga minamahal. Paano po ako kinahabagan ng mahal na Panginoon Jesus nung time po na nag-aaral pa lamang po ako sa kolehiyo, mga minamahal. Nung 4th year college po ako, mga minamahal. Andyan po na sa last semester po namin, nandiyan na required po kaming lahat na mag-undergo po ng internship, mga minamahal. Kaya before po yung enrollment po namin, talagang naghahanap na rin po ako ng mapapasukan po noon, mga minamahal. Nag-a-apply po sa kung saan pong mga
mga website, mga minamahal. Andyan po na bawat po applyan ko, andyan na i-interviewin po ako ng HR. Tapos after a while, makaka-receive na po ako ng email po na ini-inform po nila ako na hindi daw po ako pasado, ganyan mga minamahal. Andyan na bilang tao po, syempre mga minamahal, andyan na minsan nalulungkot din po ako kapag naisip ko po yung mga minamahal. Ngunit andyan na nagtiwala po ako sa ating pinakamamahal na po ni Jesus na meron po siyang mas the best po na ipagkakalob po sa akin mga minamahal. Hanggang po sa dumating po yung araw po na the day po na mag-enroll po ako mga minamahal. Andyan po mga minamahal nung on the way na po ako sa school po namin noon. Andyan na nakasakay po ako dun sa jeep papunta po ng Dagupan. Andyan po na habang nagbabasa po ako ng message po sa GC po namin. Kasama po yung mga iba din pong mga graduating students. Kasama din po yung dean po namin. Andyan po na sabi po ng dean po namin para daw po dun sa mga students daw po na wala pa pong mapapasukan na internship. Sabi po niya, yung mga CVs po ng mga students na yun is i-endorse niya po sa mga companies in and outside po ng province natin, mga minamahal. Pero ang sabi po niya, ang i-endorse na lang po yung mga estudyante po na nakapag-enroll, mga minamahal. And that time, inyong abang lingkod, talaga magpapa-enroll pa lamang po ako, mga minamahal. Kaya sa isip-isip ko po, hindi na rin po ako umaasa na isasama pa po yung CV ko, mga minamahal, dahil nandiyan na magsasend na rin po siya ng email. Ngunit nandiyan po mga minamahal, di ko po inaasahan pagdating ko rin po ng office po sa school namin para po magpa-enroll. Nandiyan na dumaan pa po ako sa dean po namin. Nadatnan ko po yung mga estudyante, may mga nakapila po na nagpapa-enroll. Ngunit nandyan po na hindi ko din po inaasahan na nung pagdating ko din po sa office po ng dean po namin, sabi po niya dun sa nag-enroll, unahin daw po ako dun sa mga magpapa-enroll para mahabol pa daw po yung CVs ko. Praise the Lord. Kahit andyan po na pinapasalamatan ko yun sa mahal na Panginoon Jesus. Andyan po mga minamahal na nung nag-send na po siya ng email nung morning, di po namin na-expect na nung afternoon na po, andyan na magre-reply na po agad yung mga pinag-endorsean niya. At andyan mga minamahal na uuwi na sana ako kasi hindi na talaga ako maasa na masasama pa po yung mga pangalan ko sa mga tatanggapin po ng mga kumpanya na yun, mga minamahal. Ngunit andyan na napakadakila na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan na hindi ko po na-expect na nang nag-send na po ng screenshot yung dean po namin dun sa GC. Andyan na isa po yung abang lingkod sa mga pangalan po na nasama na pinili po nung isang company para mag-start daw po ng internship po doon. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon Jesus from that moment po talaga na nabasa ko yung pangalan ko. Andyan na doon ko po naiintindihan na kung bakit po nare-reject po yung mga applications ko po sa mga in-applyin ko po noon dahil mayroon po palang mas better po na ibibigay ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang po sa natapos ko na po yung internship ko po sa company na yun, mga minamahal. Total po ng 4 kami na nakapasok doon, mga minamahal. And Diyan po na waiting na lamang po kami ng graduation po noon. At nandyan po mga minamahal na dun, bali 4 po kaming lahat na magkakaklase po noon na sabay-sabay po na naging intern po doon. Alam niyo po mga minamahal, 2 po doon sa mga kaklase ko is nasabihan na po sila na i-absorb daw po sila ng company na pinasukan namin, mga minamahal. Andiyan po na naghintay po kami after ng 1 week, 2 weeks. Ngunit kami po nung isa ko pong kaklase na natitira, andiyan na talagang hindi po kami sinabihan na i-absorb po kami, mga minamahal. Kahit sabi ko, baka hindi po talaga kalooban ng mahal na Panginoon Jesus na i-absorb din nila ako, mga minamahal. At dyan po mga minamahal hanggang po sa nagkaroon po ng job fair po sa dako po ng school po namin para po sa mga graduating students na katulad ko po noon that time. And dyan po mga minamahal na syempre bilang graduating student, gustong-gusto ko po talaga na maka-attend po sana sa job fair na yun, mga minamahal, kasi possible nga din po na makahanap po agad ng trabaho within that job fair, mga minamahal. Ngunit hindi po yung kalooban ng mahal na Panginoon Jesus dahil ng mga oras po na yun, mga minamahal, andyan na magsaselebrate po tayo ng
church anniversary sa dako po ng Colyon, Palawan, at sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, isa po ako sa kanya pong kinahabagan na makasama po sa dako pong yun, mga minamahal. At sa madaling sabi po, mga minamahal, hindi po ako naka-attend ng job fair, ngunit hindi na alam ng sabi ko po sa mahal na Panginoon Jesus, mahal na Panginoon, alam mo po laman ng puso ko, bagamat talagang gustong-gusto ko po, ngunit hindi talaga ako makakapunta po doon. Hindi na nag-release po ako ng faith sa mahal na Panginoon Jesus na kahit hindi man po ako makapunta sa job fair na yun, alam ko ang mahal na Panginoon Jesus ang magkakalo po ng trabaho po sa akin, mga minamahal, at hanggang po sa nagpatuloy lamang po ako sa pagdalo po noon, mga minamahal, at andyan na talagang dinidinig ng mahal na Panginoon Jesus ang mga panalangin po natin, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, talagang the day po before po ng pagbiyahe po namin sa dako po ng Colyon, naka-receive po ako ng mga messages, mga minamahal, galing po dun sa pinasukan po namin na internship. Nung unang yung normal lang na nangangamusta. At hindi ko po ina-expect na tatawagan po ako pagkatapos po noon. Tapos sinabi po sa akin, ini-inform po ako na i-observe daw po ako nila. Kaya labis ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon Jesus, na akala ko po noon hindi po talaga bibigay na mahal na Panginoon Jesus, ngunit talagang minsan pakakabahin tayo ng mahal na Panginoon Jesus, pero hindi niya po tayo iiwanan. Labis ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon Jesus, hanggang po sa yung mga requirements po, mga minamahal, sa pagpasa na po ng requirements. Alam niyo po, talagang isa po sa requirements po yung vaccination card. Diyan na bilang mananampalataya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang wala po ako noon, mga minamahal, tanging faith lamang po yung dala-dala ko po that time. And then nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hipuin po yung puso po nila, napayagan pa rin po ako na makapasok bagamat wala po akong vaccination card. At dumating nga po yung time po na kinausap ko din po yung HR po namin. And then po na pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon Jesus dahil diyan po na pinayagan po nila ako na pumasok po ako sa company na yun kahit wala pong vaccination card. Kahit lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Diyan din po, mga minamahal, sa pamamalagi ko din po doon, pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon Jesus sa pagpo-provide niya po ng amin pong pang-araw-araw po na pangangailangan mula po sa tinitirhan po namin. Alam niyo po, mga minamahal, na maalala ko po talaga last year, mga minamahal, dahil doon po sa unit, sa tinitirhan po namin na unit, mga minamahal, mayroon lamang po kaming kontrata po doon na 1 taon, mga minamahal. And kapag 1 taon na po kami doon, kapag magre-renew po kami, mag-i-increase po yung rent po namin, mga minamahal. At kung i-compute po namin, talagang sobrang taas na po siya masyado, mga minamahal. Kaya andyan ang ginawa po namin, before po kami mag 1 year, talagang naghahanap na po kami ng matitirhan po namin, mga minamahal, na malapit lang din po dun sa pinagtatrabuhan po namin. Ngunit talagang napakahirap din po maghanap po ng tahanan sa dako po ng Maynila. Hanggang po sa pinagpipray ko na lang po sa mahal na Panginoon Jesus na i-provide niya po yung matitirhan po namin, lahat po ng pangangailangan po namin. At andyan po, mga minamahal, na one time nag-try lang po kami na magtanong doon po sa kausap po namin sa unit, mga minamahal, nung time po na magbabayad na din po kami ng rent po namin, kung if ever po ba na magre-renew po kami, magkano na yung babayaran namin, mga minamahal, knowing na alam po namin na mag-i-increase na po talaga dahil nasa kontrata po yun. Ngunit pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan na hinipo po sila ng ating mahal na Panginoon. Nandiyan sinabi po nila kung ano yung binabayaran niyo sa amin. Normally, pag nag-renew kayo ng kontrata, ganun pa rin yung babayaran niyo. Kaya labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan din po, mga minamahal, sa mga bills din po namin sa water and sa electricity. Andiyan na pinoprovide po ng mahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, andiyan talagang every time po talaga na dadating yung bill po namin sa water,
Diyan na, nagtataka po kami kasi lagi po siyang zero, mga minamahal. Ibig sabihin po, may nagbabayad po para sa amin, mga minamahal. Tuwing itatanong po namin sa admin, pinapacheck po namin kung wala po talaga kami babayaran. Talagang pag check naman po nila, wala daw po talaga, Praise zero the daw po, Lord. mga minamahal. Maging po sa electricity po namin, mga minamahal, dyan na ilang buwan din po kami nakatanggap po ng bill po ng electricity na zero po yung babayaran namin, mga minamahal. Sabi po nila, sa mga susunod na buwan, maghanda daw po kami kasi baka po mag-double or triple po yung babayaran po namin sa electricity. Ngunit sa kabagan po ng mahal na Penisus nito pong last December, nung natanggap po namin yung bill namin sa kuryente, andyan na hindi po siya nag-double or triple, andyan na Praise the normal lamang Lord. po yun. Kahit lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Penisus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinakamamahal na Penisus. Nandiyan po na supposedly po by January 9, nandiyan ang back to work na rin po ako. Ngunit sa kabaga na mahal na Penisus, kanina po nung Friday, nandiyan ang nag-declare po sa Manila na holiday daw po yung 9. Kahit na-extend pa po ng one day vacation ko. Kaya pinapasalamatan ko Lord. po yan sa ating pinakamamahal na Penisus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Penisus sa lahat po ng pag-iingat niya po sa akin at sa aking pong buong pamilya. Alam niyo po, mga minamahal, talagang sa dako po ng Maynila, talagang minsan maglalakad ka lamang, may madadaanan ka pong mga disgrasya, mga napapahamag sa gitna po ng daan, mga minamahal. Ngunit ang ipinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Penisus na andyan na minsan hindi pa po talaga ako naka-encounter na ma-aksidente po ako or manakawan. Nandiyan na lagi po ako pinag-iingatan na ating pinakamamahal na Penisus. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat po ng mga pagpapalang material, physical, financial, lalo't higit po ang pagpapalang spiritual. At bago din po ako magtapos, nais po naming alayan po na makalangit na awitin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah.
without your love, I can never make it through. I found my strength to carry on. When I go back where I belong, close to you. When I call upon your name, the answer's sweet, like morning rain. Your love falls upon my heart to drive supreme. I find my strength to carry on. When I go back where I belong, close to you. How long could I fool myself to think that I can make it on my own? Without your love, I can never make it through. I found my strength to carry on. When I go back where I belong, close to you. When I call upon your name, the answer's sweet, like morning rain. Your love falls upon my heart to drive supreme. I found the strength to carry on. When I go back where I belong, close to you. Oh, how long could I fool myself to think that I can make it on my own? Without your love, I could never make it through. I find my strength to carry on. When I go back where I belong, close to you. Oh, how long could I fool myself to think that I can make it on my own? Without your love, I could never make it through. I found my strength to carry on. When I go back where I belong, close to you. How long could I fool myself to think that I can make it on my own? Without your love, I can never make it through. I find my strength to carry on. When I go back where I belong, close to you. Oh, how long could I fool myself to think that I can make it on my own? Without your love, I can never make it through. I find my strength to carry on. When I go back where I belong,
Praise the Lord. Purihin po ang atong pinakamalapay ni Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Jemima Benitez sa kanyang pinagpalat buhay na patutuo. Maging sa pinagpalang papuring awitin. Amen. Inialay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At nais din pong pasalamatan ng iyong abang lingkod. Amen. Unang-unang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sa ating pong dearly beloved parents in the Lord. Amen. Ako mandili po sa atin sa buong katotohanan. Tunay mga minamahal, ang inyong abang lingkod, binago po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, inalis yung aking mga bisyo, binago yung aking buhay, yung aking pananaw sa buhay, mga minamahal, at talagang ang ating dakilang Diyos, napakabuti, mga minamahal. At sa mga talento, sa wisdom, knowledge, and understanding na pinagkakuloob ng ating pong pinakamalapeng Jesus at patuloy sa kahabagan ng ating dakilang Diyos, patuloy na ginagamit sa kanyang banal na umasan bilang mga awit, mga minamahal. Amen. At sa pag-iingat ng ating dakilang Diyos sa araw-araw, 10 ng aking mga mahal sa buhay at sa pagpuprovide sa lahat ng aming mga pangangailangan, sa mga bayarin, mga minamahal, sa bahay, sa mga kuryente, sa tubig, mga minamahal, talagang nariyan, napakabuti ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At talagang mga minamahal, sa oras ng pangailangan, sa oras ng kagipitan, nariyan ang ating dakilang Diyos, handang talagang sumaklolo, mga minamahal, sa oras ng pangailangan, natatawagan, mga minamahal. Hindi nahuhuli, mga minamahal, talagang on time, ang ating pong pinakamalapeng Jesus. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. At tayo na magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Narito po ating pong beloved sister Susan Nodado sa kanyang patutuo. At sundan po ng ating pong beloved brother June Sabangan. Praise the Lord. Amen po, praise the Lord. Ang pinakamataas ng puri, pagkulahati, pagdakila po ay para po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang at sa ating mga magulang, sa ating mahal na Panginoon. Ating pinaalala po ang kanilang mga turo ng ating beloved Pastor Estrada Almeida, maging sa beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, maging sa family, kanilang mga anak, beloved children po, mga minamahal, maging po sa kanila pamilya Almeida din po, mga minamahal, praise the Lord. Maging sa mga beloved elders, ang ating mga kasama po ngayong mga gabi, na naging sa ating mga kapatiran, isang magpapalang umaga po sa ating lahat. Praise the Lord. Pinupuri, pinapasalamatan ko ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa isang buong taon ng nangyayang pag-iingat ng ating mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. 2024, kanyang pag-iingat sa aming mga minamahala. Nandiyan din po mga salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagsubok na binigay po sa amin ng mga Panginoon sa mga pagsubok na niya na kami tatatag sa aming pananampalataya. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po sa pagsubok na yan, mga minamahal, na sa aming buhay, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, unti-unti po binabalik ng mahal na Panginoon na aming mga loved ones na nawala na matagal na taon po, mga minamahal. Salamat sa ating dakilang Diyos, sa mga panalangin nating mga pastor. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga karamdaman ng pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Walang kaya isang gamot po na aming ginamit, wala po mga minamahal sa tanging sa aming pananampalataya lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po lang ang humingi ng habag sa kanyang mga minamahala na nandiyan po mga minamahal pinagaling ang aming mga karamdaman. Praise the Lord. Pinupuri ko din pinapasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pagbibigay ay susa ng pagpapala po, mga minamahal. Bakit ko po nasabi mga minamahal? Dahil po mga minamahal, dito ko po mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pagpapala po ng ating pinakamamahal na Panginoon binigay po sa amin ng ating mga Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Nandiyan po mga pagpapala po mga minamahal na binigay po sa amin nating dakilang Diyos na buhay na hindi po namin inaasahan ng mga pagpapala binigay po sa amin, mga minamahal. Kaya lubos ako kinapupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Maging po, praise God, hallelujah. Pinapasalamatan ko din ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po mga minamahal, tulungan po mga minamahal, hallelujah.
Galing po kami, mga minamahal ng Bible study po, mga minamahal. At sa mga minamahal na nandiyan po, mga minamahal sa aming pag-uwi, galing ng Bible study po, mga minamahal kasama ng aking mahal na kapatid, mga minamahal na nandiyan po, mga minamahal, dahil sinundan lang po kami ng aming mahal na ama. Nandiyan po mga minamahal, aming sinakilang po mga minamahal, padyak lang po mga minamahal. Ang aming driver, aming mahal na ama. Nandiyan po mga minamahal sa aming lugar po mga minamahal, dahil papasok po sa amin yung aming bahay mga minamahal. Nandiyan po mula doon sa boundary po mga minamahal na sa palengke po hanggang doon sa papunta na po mga minamahal na ibang barangay po mga minamahal. Nandiyan po na laging may na-aksidente po dyan mga minamahal. Taon-taon may kinukuha na po dyan mga minamahal, namamatay po mga minamahal. Diyan po mga minamahal, alam niyo mga minamahal, di po namin saan mga minamahal, muntin na po kami madisgrasya mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na pasalubong po, nandiyan po yung motor po mga minamahal. Nandiyan po mga sa yung pagtawid na po mga minamahal, yung pagliko na po yung sakyan namin mga minamahal, muntin na pong matama ay yung sa side po mga minamahal, yung gulong po mga minamahal. Yan po, napaka-review po kami ng hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga naman sa amin, pagsasambi po yan mga minamahal. Yan yung pag-iingat ng ating dakilang Diyos mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahala, Panginoon Jesus. Akin din po pinapasalamat ating pinakamamahala, Panginoon Jesus, sa mga pagbabagang bibigay po sa amin sa araw-araw na pagpapala, mga minamahal. Salamat din po sa ating pinakamamahala, Panginoon Jesus, praise God, hallelujah. Napatuloy ako ang ginagamit sa kanyang banal na ubasan, baka hindi man po karapat dapat bilang mga awit sa kanya mga minamahal. Kaya lang po puri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, dahil nakilala po natin ang gawain ito, mga minamahal, nandiyan po ng panalangin naman ating magulang sa ating mahal na Panginoon. Salamat sa kanal mga turot aral po mga minamahal. Kaya lang po puri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya lahat ng kapurihan, pasasalamat at pagdakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang paluto na yan. Tunay nga po mga minamahal na talagang ang Diyos natin ay Diyos na nag-iingat. Amen. Amen. At yan ang dahilan mga minamahal kung bakit daily tayo po mga minamahal ay nakakapagsabi ng salamat mahal na Panginoon. Amen. Sa ating pagtulog. And the time na tayo po magising mga minamahal, we still say thank you Lord. At dahil sa kaniyang walang hanggang pagkalinga sa bawat isa sa atin mga minamahal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Nais ko rin pong bumati sa magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming. Kayo po amin pong welcome sa overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Ito po ginagawa natin every Friday. Bumagdamag po yan mga minamahal. At yan po mga minamahal ay ayon o base sa turo ng ating minamahal na pastor, Weldy Estrada Almeida, really to work out our salvation, ensure na tayo po mga minamahal ay talagang parating on fire sa ating pong paglilingkod ng sa ating mga pananampalataya sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed teachings and memories of our beloved pastor, Weldy Estrada Almeida. Also to our beloved son, Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong ibinibigay mo pagkaton sa ating mga kapatid, beloved brother June Sabangan, sa kanyang pasalamat sa ating mga Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Ashley de los Santos. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpapabot ng dubling paggalang sa ating minamahal
sa magulang sa Panginoon at Wildy Estrada Almeida at ating inaalala ang mga turo sa ating kagalangan na Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganun din po sa mga Almeida family, sa ating mga beloved workers, sa ating beloved elder, sa ating mga kapatiran, baguhan man o datihan. Praise the Lord. Nais ko rin pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon sa nagdaang nakakaraang taon na talagang nandyan ng ating pinakamamahal na ako hindi pinabayaan. Amen. Panalangin ko sa itong taon na to na panghawakan niya ako muli na palakasin ng aking pananampalataya, panubayan niya ako sa mga pagsubok ko sa darating na itong taon na to, huwag niya akong pababayaan. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Isus. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Isus dahil nakilala ko siya sa gawain na to, na sadyang nagbago ang aking buhay at pinagaling ang aking mga karamdaman. Nung una talagang hindi rin ako naniniwala sa gawain na to, talagang sabi ko sa aking sarili, lahat ng mga nagpapatotoo dati dito talagang hindi ko pinapaniwalaan na sila gumagaling, sila hindi gumagamit ng gamot. Sabi ko, hindi totoo yan dahil sa panahon ngayon, sabi ko, kung hindi ka gagamit ng gamot, talagang nandyan na yan. Hindi ka gagaling, sabi ko sa aking sarili. Kaya nung una, ganun lang damang po yung aking paniniwala dito. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon na nandyan na ang binuksan ang puso't isipan ko upang maniwala at magtiwala sa gawain na to. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa nakila niyang pag-iingat sa akin. Talagang nung nakarang taon talagang nandyan na 3 times po akong na-disgrasya. Ngunit nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na ako'y pinag-ingatan sa mga magnanakaw. Talagang nandyan din na pinag-ingatan ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Magamat nandyan na ako'y nag-iisa na lamang po sa aming bahay. Talagang nandyan lagi ang kasama ko ang pinakamamahal na Panginoon Isus. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na nandyan din po na magamat malayo po ang aking mga mahal sa buhay. Nandyan din po na pinag-iingatan din sila ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nandyan din po na nung nakaraang buwan talagang nandyan po na sama po ng aking mga pakiramdam. Dumanas po ako ng trangkaso. Ngunit sa pagpasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa pananalangin, talagang nandyan na ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Ako'y magpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuli, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niya sa aking paggamit bilang mga awit niya. Hindi man karapat-dapat po nandiyan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang pauto na yan. At
tunay nga po mga minamahal, talagang if any man be in Christ, is a new creature, all things are passed away. Behold, all things are become new. Amen? Yan po'y patunay, mga minamahal, ang patutunan ng ating mga kapatid. Talagang dati natin, napakagulo ng buhay. Pero nung siya po'y nakakilala sa ating mahal na Panginoon, ang kanya pong buhay inayos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At narito na po, atin na pong pakinggan ang sunod na magpasalamat, ating beloved Sister Ashley de Los Santos, sa kanyang pasalamat. At siya po'y sundan ng ating beloved Brother Sander Serafica. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at sa kanila din pong mga beloved children. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkakataon na ipinagkaloob niya po sa akin upang mapasalamatan po siya sa mga mabubuting ginawa niya po sa aking buhay. Maalala ko lamang po mga minamahal nung hindi pa po kami nakakakilala sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Nung ako lamang po'y bata, ako po ay laging masakitin at ako po ay laging sinusugod sa ospital tuwing ako po'y may sakit at umaasa din po ako sa mga gamot na ang binibigay lamang po ay pansamantalang kagalingan. Ngunit nung kami po ay makakilala sa banal na gawain na ating pinakamamahal na Panginoon, simula po tuwing ako po'y nagkakasakit, ako lamang po ay humingi ng tawad at nag-aayuno at ako po'y pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon at ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagkupalang ipinagkaloob niya po sa amin na bagamat hindi man po namin ito hinihiling ay Kanya pa rin po itong ipinagkakaloob at ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon sa buong taon ng Kanyang pagpapala at gabay na bagamat may mga pagsubok man po na dumadaan, hindi po tayo iniwan ng ating pinakamamahal na Panginoon at Praise the Lord. Amen. ako rin po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa aking mga beloved parents, sa kanila pong pagpasok sa kanilang trabaho at nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa wisdom, knowledge, and understanding na ipinagkakalob niya po sa akin at ng aking kuya sa aming pong pag-aaral at pupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na sa mga pagpapalang physical, financial at higit-higit sa lahat sa mga pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng pagpupuri, pagsalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo muli tumayo, umabot tayo sa ating mahal na Panginoon upang tayo po ay tuluyang magising. Amen. Praise the Lord. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with the likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I'll be that way. O aming Diyos, inaasam, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko, sana ikaw, Diyos, ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo, Diyos, kabanalan mo. Come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me, come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me. Come on and shout from the mountaintop, claim it in the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountaintop, rain the cities and streets,
Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. So very soon, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Manatili tayong gising sapagkat maya-maya lamang po ay atin na pong mapapakinggan ang banal na salita ng ating mahal na Panginoon. Amen. At dapat inire-ready na po natin yung ating pong mga diwa ngayon. Amen. Kung tayo po inantok kanina, okay lang yun. Puyat kasi tayo eh. Amen. But hindi po pwedeng diretsyo. Amen. Sapagkat tayo na pa rito hindi para matulog, kundi tayo po magbigay pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Narito ating mga kapatid, ating beloved brother Sander. Si Rafi kasi kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Jasmine Di Guzman. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpuri, pagsalamat, pagluluhati sa ating pinakamamahal mo lamang. Dobing paggalang po sa ating minamahal at ginagalang mahal na Pastor Will Estrada Almeida sa mga naiwang turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Mabati po ko sa inyo mga minamahal, mga manggawa, beloved elder ng isang pinagpalang madaling araw na po. Hallelujah. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus sa gitnong pagkakataon na pinagkalob sa akin, hindi man karapat dapat. Hallelujah, Pastor. Upang ipahig ko sa inyo, mga minamahal, ang dakilang gawan ng mga Pinoy na ginawa niya sa aking buhay. Hallelujah, Pastor. Nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, sa pag-iingat nung kami punta sa dako ng Sampabian upang maligo sa beach. Hallelujah, Pastor. Naalala ko mga minamahal, hallelujah, Pastor, nung kami po tumambay doon sa gilid, hallelujah, Pastor, Lord, kasama ko ang aking mga barkada, hallelujah. May lumapit po sa aming mga lalaki, mga minamahal, hallelujah. Anong kung po mga minamahal, sabi po nila sa amin, humingi siya ng pera, pangbili po nila ng hallelujah, Pastor, sigarilyo. Nung kanto mga minamahal, sabi ko sa aking kaibigan, huwag natin sila bigyan, kako po, hallelujah, Pastor. Anong kanta po mga minamahal, nung kami po papaalis, nung isang lalaki mga minamahal, bigla po niya ako sinuntok sa ulo. Anong pagsuntok niya po sa akin mga minamahal, napasigaw po ako ng hallelujah, Pastor. Anong pagsuntok niya sa akin mga minamahal, yung suntok mga minamahal, hallelujah, Pastor, parang hallelujah. Parang dakpis lang, hallelujah, Pastor. Pero alakas po nung impact mga minamahal, hallelujah, Pastor. Kaya nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Jesus. Bagamat ako'y nasuntok, hallelujah, Pastor. Ngunit hindi ko po naramdaman yung sakit, hallelujah. Nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagpapagaling, hallelujah, Pastor, sa aking karamdaman, hallelujah. Naalala ko mga minamahal, nung ako ay nagkasakit, hallelujah, almost 2 days or 3 days po yun kung hindi po ako nakakamali. Gabi po yun, hallelujah. Anong bandang kwan po mga minamahal, hating gabi, kasi po hindi po ako makatulog. Ang ginawa ko po mga minamahal, nagsunga po ko sa ating pinakamamahal na Jesus, humingi po ng tawad, hallelujah. Anong pagkagising ko po mga minamahal, instant po akong pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, amen. Hallelujah, Pastor. Naalala ko din po mga minamahal nung araw po ng Sabado, nung kala po mga minamahal, hallelujah, nung nasa Mangaldan po ako dumadalo. Hallelujah, nung bandang Sabado po mga minamahal, nagtrangkaso po ako, sobrang sakit po ng aking buto, hallelujah, sobrang sakit ng aking ulo, hallelujah, Pastor Lord. Nung dakong linggo na po mga minamahal, hallelujah, nandiyan pa rin po yung sakit ng katawan, hallelujah, Pastor. At sabi po ng aking beloved mama, hallelujah, huwag ka munang dumanolak, baka anong mangyari sa iyo, sabi sa akin ng aking beloved mama. Ngunit, hallelujah, Pastor, pinilit ko pong dumulo, hallelujah, Pastor. Kasi po, hallelujah, sabi ko sa aking isipan, sa bahay, walang kagalingan, hallelujah, Pastor. Ngunit pag ako'y dumulo, may instant na kagalingan, hallelujah. Amen, praise the Lord. Nung dumulo po ko mga minamahal, hallelujah, nasa gate po ko mga minamahal, ramdam ko po yung sakit ng aking katawan, hallelujah, sakit ng aking ulo, hallelujah, Pastor. Bandang joyful mo mga minamahal, kung ako'y tatayo mga minamahal, hallelujah, bigla din po akong upo kasi po sa sobrang sakit ng aking katawan. Anong bandang youth choir na po mga minamahal, hallelujah, nung solim po mga minamahal, umupo po ako.
nung pagkagising ko po mga manamahal, hallelujah, praise the Lord, instant po akong pinagaling na ating pinakamamahal na Jesus. Amen, praise Hallelujah, the praise the Lord. Lord, na parang walang nangyari lang, hallelujah. Nagpupuri, nagbabasalamat din po ko sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord, sa pag-iingat. Hallelujah, sa mga disgasyang, hallelujah, praise the Lord, nangyari sa akin. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord, sa pag-iingat sa aking buong pamilya, sa aking beloved mama, papa, hallelujah, praise the Lord, sa aking mga beloved kapatid, mga pinsan, hallelujah, sa pag-iingat sa isang taon, hallelujah, praise the Lord. Sa mga pagkapalang pinagkalob ng ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, at pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord, sa mga pagpapalang simula sa pagpapalang material, physical, higit sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na po mga manamahal, ang pinakamataas na pagpuri, pagsalamat, pagluwalhati sa ating pinakamamahal na Jesus lamang. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang pangutunayan. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Ngunit po pula, tayo muna yung dumalangin para po sa ating pong breaking mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan at pinakamamahal. Maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin sa mga oras at buwan. Bumuna sa iyo, mahal na Panginoon. Pagkakataon binibigay mo sa amin, kami sama-sama sa iyong pong pagpupuri sa iyo sa magdawag dito, mahal na Panginoon. At sa iyong pag-take ng aming pong breaking, mahal na Panginoon, magsilbi itong kalakasan sa physical mga katawan, gumising sa aming mga inatok na diwa, upang patuloy namin mapakinggan lahat ng mga pagpapalang binigay mo sa iyo, mga anak, mahal na Panginoon. Bawat kamay na ginamit mo, ito'y malikom, mahal na Panginoon, at may pundar, ay iwiniling namin sa pandalangin na aming ginagamit ng mga Evangelista Bautista Almeida, ibalik mo makalimong beses, man na Panginoon, at para tuloy mo silang gamitin sa bagay nito. Pagpalain mo kami lahat, man na Panginoon, ito ang aming pasasalamat sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Sa table spread where the saints of God are fed, He invites His chosen people coming down. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, this sweet to sup with Jesus all the time. Coming down, the Master calleth, coming down. You may feast at Jesus' table all the time.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mabuhay na patuto. Narito na po ating mga kapatid, beloved Sister Jasmine D. Guzman sa kanyang pasasalamat sa ating pong mahal na Panginoon. Sunod po siya. Ating pong pinagada mga sumusunod, ating beloved Sister Mary Ann Arcilia, beloved Sister Heidi Aquino, beloved Sister Jelly Ferrer, beloved Sister Ashley Serafica, beloved Sister Christine Bigaong, beloved Christine Colquiera, and beloved Sister Jamil Milan. Amen. Praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri at pagluluwahati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Praise the Lord. Amen. Ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors po. Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat po ako po ay sinubok po nung last September 2024 po. Ako po ay nagpatingin sa doktor po and then sabi po sa findings po sa doktor po, mayroon daw po akong thyroid po. So, nabahala po ako kasi po siya may bukol po. And then nagpa-biopsy po ako. Then after 2 weeks po, nalaman ko po yung result na kailangan pong operation daw po. So natakot po ako kasi ayoko po magpa-operate po kasi baka po kasi sabi ng mga naka-experience na po kasi bumabalik din po yung bukol po. So nag-decide po ako na hindi na po ipa-opera. Kasi po yung after kasi po ng biopsy ko po, nakaramdam po ako ng yung pananakit ng ulo tsaka yung palagi pong nahihilo. So nag-decide ako na hindi na talaga magpa-opera kasi baka maulit na lang po ulit yun eh. And then nung sabi ng mga beloved sisters ko po, dumalo ka sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, ikaw ay gagaling, sabi nila. Praise the Lord. Nakinig po ako sa kanila. Dumalo po ako and then after a month po, nawala na po yung sakit ng ulo ko po na halos araw-araw nararamdaman ko po yun. Praise the Lord. And then po, nung nagpapatuloy po akong sa pagdalo, yung pakiramdam ko po is, yung feeling ko wala na yung bukol. Honestly po, meron po yung bukol dito, pero hindi na po masakit. Para lang siyang normal Amen. na. Praise the Lord. Yes po. Para lang po normal na, parang lang siya, maliit na bukol lang po siya. Kaya nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil pinag-iingatan din po niya ako at sa mga biyayang pagpapala na pinagkakalob po sa aming family po. Pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po kasi po, nung wala pa po ako sa Jesus Miracle Crusade International Ministry po, to be honest po is, wala po ako sa kabanalan. Palagi po. Sorry po, hindi ko po ayoko po kasing ma-judge po. Share ko lang po kasi nung po kasi, nasa Catholic po ako, occasionally po, umiinom po ko ng alak. Through my friends po, my co-workers po, nakikisama lang din po ako sa kanila. And then po, nagsusot po ako ng mga pantalon, short pants, yung mga spaghetti po na sando po. And then nung nakilala ko po ang Jesus Miracle Crusade International Ministry po, halos napansin ko po sa sarili ko po na walang araw na pag hindi po ako nagpalda, nagigilt po ako kasi feeling ko po kasi nahihiya ako sa Diyos, sa pinakamamahal na Panginoong Hesus kasi
pag nag-short pan ba ako, nakakahiya sa Diyos kasi hindi ako kabanalan. Although, hindi po ako karapat dapat sa mata ng Diyos. Kasi po, siyempre, lahat naman po tayo, nobody is perfect, and then kasalanan po tayo lahat. So, nag-decide ako na, sabi ko, mahal na Panginoon, hayaan mo kung may pakita sa'yo na mahal kita. And then, noong mga panahon na tuloy-tuloy po akong dumadalo, doon ko napansin po na binago po talaga ako ng pinakamamahal na Panginoong Jesus po. Praise the Lord, amen. Kahit sa bahay po, ayoko po na nagsusuot ako ng mga hindi kabanalan po. Praise the Lord, amen. Yes po. Tsaka ano po, kahit sa labas po ng bahay, nahihiya po ako na magsuot ng hindi kabanalan na po. Kaya, salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil binagaw niya po talaga ako, pati yung pag-uugali ko, yung kasuotan ko po. Lahat ng mga dati kong kasuotan po, tinapon ko na po. Pinalitan ko po ng mga may kabanalan na po. Praise the Lord, amen. Kaya lubos-lubos po ang pagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sapagkat sa araw-araw na nasa daan ako, pinag-iingatan ako ng mahal na Panginoong Jesus po. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakilan, pagsambay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Yan po kayo naman mga minamahal na tayo po ay dumadalo. Amen. Nakakapakinig tayo ng mga kalooban ng ating mahal na Panginoon. At we have the decision kung paano ang ating gagawing pagsunod, kung susundin ba natin mga minamahal o hindi. Amen. Amen. Sa ating mga kapatid, sabi niya, I decided na talagang ganapin ko ang kalooban ng mahal na Panginoon. Bakit mga minamahal? Kaya ka nga nandito para tayo mga minamahal malaman ang kalooban ng Diyos at magmana tayo ng buhay na walang hanggan. Di ba? Kapag nalaman na natin, tapos hindi pa natin sinunod, nagpagod ka pa. Amen. Di ba? Kaya tayo nandito mga minamahal ay para malaman natin ang kalooban ng Diyos. At kapag nalaman natin ang kalooban ng mahal na Panginoon, dapat susundin natin, gaganapin natin. Dahil yan po ang kalooban ng mahal na Panginoon. At yan ang magsasabi na tayo mga minamahal ay nakakaganap ayon sa ibinigay na utos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Sa sino mang sumunod sa kalooban ng Diyos, hindi naman napahamakin. Amen. Lahat ng sumunod sa kalooban ng mahal na Panginoon, pinagpalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito ating mga kapatid, beloved Sister Mary Ann Arcilia sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Heidi Aquino. Amen. Praise the Lord. Kung mayroong oras pa. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba po ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Nagpapaabot din po ako ng dobling paggalang sa ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Estrada at Meda. Sa di malilimutang turo at aral po ng ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa buong beloved Almeda children, sa ating mga minamahal na mga manggagawa, sa inyo pong lahat mga minamahal na kapatiran. Ako po yung nagpapaabot ng magandang madaling araw na po sa inyong lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa buong taon po na tunay po na sa aking paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon ay tunay na hindi niya po kami pinabayaan, mga minamahal, na andyan ang patuloy na paggabay, pag-iingat niya po sa amin, sa patuloy na pag-provide niya po ng aming mga pangangailangan, sa gagalingan po ng aming mga karamdaman, at sa lahat po ng kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay, ay akin po yung pinapasalamatan sa ating mong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil tunay po na andyan na sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at sa dalangin ng ating minamahal ginagalang na Pastor,
Tunay po na ang iyong abang lingkod, mga minamahal, ay nakaabot na po ng 27 years na po sa paglilingkod po sa ating Praise the Lord, pinakamamahal amen. na Panginoon na tunay po na hanggang sa mga oras na ito ay ako po'y kanyang pinanghahawakan, mga minamahal, at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil tunay po nang makilala ka po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po yung mga pagpapala niya po, mga minamahal, yung mga kagalingan po ng aming mga karamdaman, mga minamahal. Dati-rati po, mga minamahal, noon po nang sinesyaran po ako ng aking minamahal na kuya, tunay po na ayaw ko po sa gawain na ito, mga minamahal, dahil ang sabi, bilang kabataan, mga minamahal, sabi ko po na ang daming bawal, mga minamahal. Subalit andyan na kapag mahal na Panginoon ang humipo sa ating puso ay wala po tayong magagawa, mga minamahal. Amen. Dati-rati po, mga minamahal, ako po'y mahilig sa kalayawan ng laman, mga minamahal, na pagka sa mga okasyon po, andyan po yung mga sayawan, tunay po na bagamat sa murang edad ko po ay tunay na nakikipagsayawan po ako, mga minamahal. Andyan din po na dati-rati din po ako po'y marunong din pong magsugal, mga minamahal, na tunay na nagbabakasyon lamang po ako para makapagsugal dahil andun po yung mga kalaro ko po, mga minamahal, na andyan po na with money po talaga yung pagtataya, mga minamahal. Andyan din po yung mga hindi magandang pag-uugali ko po, mga minamahal. Subalit andyan nang makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po na ako'y kanyang binago, mga minamahal, kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil andyan na pag andyan po na yung dumadaan po tayo sa trials, mga minamahal, tunay po na patuloy lang po tayong magpuri sa ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord, amen. Tunay po na sa patuloy nating pagpupuri, mga minamahal, wag po tayong tumigil sa pagdalo, mga minamahal. Beloved Andyan choir, po please yung prepare. pagpapalang ipagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Huwag lang po tayong manghinawa sa paglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay po na siksik, liglig at umaapa po yung kanyang ipagkakaloob. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, ay patuloy niya po akong ginagamit sa kanyang banal ubasan bilang mga awit. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At dyan na po na magtatapos ang ating pong pakikinig ng mga buhay na patotoo. At tayo na po, mga minamahal, ay dadako sa awitin ng ating mga beloved choir habang sila naganda. Tayo muna tumayo at umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Jesus, you are so good to us, so there is Jesus. You are so good to us, there is Jesus. You are so good to us, you've been good. Oh, praise your name. Oh, Jesus, you are so good to us, there is Jesus. You are so good to us, there is Jesus. You are so good to us, you've been good. Oh, praise your name. To us there is Jesus. You are so good to us, there is Jesus. You are so good to us, you've been good. Oh, praise your name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah, sons of God, march forward, for we're more than His name. Sons of God, march forward, of Jesus' name. He is the oak and I'm the ivy. He is the potter and I'm the clay. He is the oil and I'm the vessel. I am the troubler and He is the way. Hallelujah. I am the song, He is the music. I am the lamb and He is the flame. I am the flower and He is the fragrance. I am the bride
who takes his name. Oh, walking as I'm walking in the King's highway, walking in the King's highway, to the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in the King's highway, walking as I'm walking in the King's highway, walking in the King's highway, place where many mansions I shall wear a crown. Walking in the King's highway, we're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, maglalakad sa gitong daanan, doon sa syudad na hindi nalulumak. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang naulit-tigit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. At ating samahan mga minamahal, ang ating po mga minamahal mga awit sa kanilang iaalin na papuri sa ating mahal na Panginoon. Brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.
Panginoon ng kalangitan, Hari ng mga hari. Ikaw ang aming Diyos, ipagdasakal. Ikaw ay aming kamulian, Panginoon Jesus. Magpakailanman ang iyong pag-ibig, di magwawakas, Panginoon ng kalangitan, Hari ng mga hari. Ikaw ang aming Diyos, simula lumawan, unang kalangitan, Hari ng mga hari. Ikaw ang aming Diyos, simula lumawan. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Praise to God, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Maminamahal, huwag nating hayaan matapos ang ating pagpupuri. Na di natin nararamdaman ang banal na presensya ng Diyos. Malulugi tayo, maminamahal. Ang pagdaman ng banal na presensya ng Diyos ay tanda ng tayo ating tagumpay. Sa bumaghapon tayo napagod. We still manage to attend overnight prayer. Malaking bagay yan sa mata ng Diyos. Pero huwag kang magpatalo sa antok. Ang oras na ito yung oras ng pagpupuri sa Diyos. Bago natin awitin ang uling awitin, tayo muna ay tumalangin sa ating malapay noon. Paabot natin sa Diyos ang ating pong mga pangailangan. Dakilang Diyos ang panasay pangalan namin pinakamama ng Panginoong Isus. Nalastas mo ang bawat puso ng mga anak. Wala kaming nais sa bumagdamag na ito. Kundi ikaw ay aming pasalamatan sa lahat ng gawa mo sa iyong buhay. Ano man nakikita mo sa aming mga puso na di kaya simulang kalooban. Humingi kami kapatawaran. Mandalangin na aming ginagawa ng Barbangis sa Estrada Almeida. Ang buong maminaman na manggagawa. Patawarin mo kami malapay noon. Nais namin madama yung banal na presensya. Pagpalay mo muling awitin sa pangalan ni Jesus. Ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Hallelujah. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo. God bless you, Lord. Kaya lang natatanggap ko. Di ko na masukat ang pag-ibig, kaya't ang buhay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamali. Kailanman ikaw ang aking Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat sa dugo ng iyong kordero na nabuhos sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I could express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you,
to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Minsan pa natin palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved choir. At tunay nga po mga minamahal yan ang tanging tagumpay ng mga anak ng Diyos. That every time we worship God, ang ating mahal na Panginoon ay nandyan sa ating pong kalagitnaan. Amen. At yan po mga minamahal, sabi nga, kayamanan yan na hindi walang katumbas. Amen. Walang katumbas na halaga sapagkat kapag nasa atin ang ating mahal na Panginoon, sabi, Jesus is the answer to all our trials, to all our questions, to all our situation na mayroon tayong mga minamahal. Jesus is the answer. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Muli sa magandang umaga ang ating pong pinabot sa ating mga minamahal na mga bisita, ating beloved viewers, ating pong Facebook live streaming. Kayo po yung aming pong welcome sa ating pong overnight prayer. Magdamagang panalangin dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At ito po mga minamahal, pinangunan po natin pong iginagalang Memorial Evangelista Walde Estrada Almeida. Praise the Lord. And we give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Walde Estrada Almeida. Also to the blessed memories and teachings of our beloved son Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders, ating beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At tayo dadako mga minamahal sa ating pong pagpapaliwanag ng ating pong pagkakaloob ng ikasampung bahagi at mga handog sapagkat napakahalaga nito. Amen. At to remind us na sa ating pong mga tungkulin o utos ng ating pagtupad sa utos ng ating mahal na Panginoon ay nalalaman natin mga minamahal na tayo po mga minamahal ay kinakailangan paalalahanan sapagkat as we go away from sabi nga mula nung umalis ang mga anak ng Diyos sa Egyptio, mga minamahal, some of them mga minamahal, they forgot the miracles na ginawa ng Diyos. Amen. At yung kanilang pangako nawawala na rin. At kaya sabi nila, dahil sa papalan siya ng papalan, sabi, balik na lang kaya tayo sa Egypto. Amen? Balik na lang tayo sa dating buhay. That's the reason kung bakit mayroong banal na gawain, mayroong tinatawag na pagpapaliwanag, ng especially sa pagkakaloob na ikasampung bahagi tandog, sapagkat sometimes nakakalimutan natin ang bagay nito. Sabi dito mga minamahal, sa Akalatang Hagay, Kabanata 1, talatay sa 1-7. Sabi niya, kayo'y nagagasik ng marami at nagsisiani ng kaunti. Kayo'y nagsisikain, ngunit hindi kayo nagkaroon ng kaustuhan. Kayo'y nagsisinom, ngunit hindi kayo napapatirang uhaw. Kayo'y mga nanamit, ngunit walang mainit. At yung kumikita ng mga pinagarawan ay kumikita ng mga pinagarawan upang ilagay sa supot na may mga butas. Ganito ang sabi ng Panginoon na magbo, gunitain ninyo ang inyong mga lakad. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kung ating titignan mga minamahal ang talatang ito, para bang lahat ng bagay, sometimes we go run and do everything para tayo po mga minamahal ay masabing kumita, magkaroon ng mga pagpapala, mga halaga. Amen? Pero lahat ng sinasabi ng talata mga minamahal, lahat nauuwi sa wala. Amen. Maraming mga kumikita na malaki pero nauuwi din sa wala. Maraming mga akala natin mga minamahal, tama naman ang kanilang pakiramdam, but at the end of the day, nilalamig pa rin. Ibig sabihin mga minamahal, yung ating pong ginagawang kaparaanan upang ating ganapin o tanggapin yung mga pagpapala na kaloob ng malapain ay mali. Amen? Sapagkat, ang sabi diyan, hindi natin nagaganap ang kalooban ng mahal na Panginoon. Kaya sabi niyan, instead na tayo magtanong sa Diyos, instead na tayo po mga minamahal magsabi, mahal na Panginoon, bakit pinabayaan mo na ako? Nasaan ka?
Bakit hindi mo tinutugon yung panalangin ko? Instead tayo magtanong, sabi niya, gunitain natin ang ating mga lakad. Remember our ways. Tingnan mo, paano ka sumusunod sa kalooban ng mahal na Panginoon? Paano mo ginaganap ang mga utos ng Diyos na may pangako? Na kapag sinabi ng mahal na Panginoon, magbibigay mo ka sa pumbagit ang dugmo at bubuksan ng Diyos ang dungawan sa langit at ihulog ang isang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Ginaganap mo ba? May katapatan ba ang ginagawa mong paglingkod, mga minamahal? Kaya tayo ang makakaalam, mga minamahal, kapag tayo po, mga minamahal, ay dumaraan sa mga, sometimes, mga kailangan tayo paluin, palalahanan, o daan tayo sa trials, o daan tayo sa mga tinatawag na sometimes burdens of lives. Amen? Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag ating naganap, ay balikan natin talaga yung ating unang mga gawa. Amen? Hindi mo pwedeng, kapag nalaman mo na, mali pala, tapos tuloy-tuloy pa rin. Hindi pwedeng ganun, mga minamahal. Amen? Sapagkat ang utos ng Diyos, remember thy ways. Gunitain mo ang iyong mga lakad. Kaya nga, kapag nalaman natin, mga minamahal, sabi ng Malakias, Kabanata 3, Kabanata 3, talatay 7 hanggang 10, sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin, at hindi ninyo tinalima. Yun pala. Sabihin, mga minamahal, dumadalo ka, pero hindi mo pa rin ginaganap ang kalooban ng malapay noon. Amen? I don't know kung saan mo nakita yan, pero sabi ng Biblia, mga minamahal, lahat ng nagtiwala sa Diyos, mapapalad. Dahil kailanman di sila papahiya na malapay noon. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. So, ang kailangan ng Diyos, pagtitiwala ng kanak ng Diyos. Amen? Amen? Kailangan niya makita ang pagtitiwala na yan. At once na makita ng Diyos yung pagtitiwala na yan, ayan siya sabi ng Biblia, bubuksan ng Diyos ang dungawan sa langit. Kasi sabi dito, mga minamahal, ngunit yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Ibig sabihin, mga minamahal, ito palang ikasampung bahagi at handog ay napakahalaga. Hindi natin dapat kunin ang hindi para sa atin. Amen? Sapagkat sabi ng Ecclesiastes 5:19, kung ating mabasa, mga minamahal, ang sinasabi ng Ecclesiastes, ang Kabanata 5:19, sabi diyan, bawat tao rin naman binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari. So, that is so clear. Amen? At binigyan ng kapangyarihan kumain niyon at kumuha ng kanyang bahagi. Bakit sinabi, kukunin mo lang bahagi mo? Sapagkat sa lahat ng pagpapalang dumarating sa iyo na galing sa malapay noon, may bahagi ang malapay noon. At yun ay ikasampung bahagi at handog. Amen. Wag mo daw kukunin yan. Dahil once na ginalaw natin yan, natuturingan tayo, mga minamahal, kasala sa harapan ng malapay noon. Amen? Amen. So, ang kailangan lang natin, mga minamahal, ay katapatan. Amen? Pagtitiwala. Once na ginanap mo na yan, leave everything to God. Amen? Hindi mo wag mong problema kung paano ang paraan ng Diyos magbigay ng pagpapala sa iyo. God has so many ways. Pero ang kailangan gawin mo, yung inuutos sa iyo ng ating malapay noon, ibigay mo na may katapatan ang ikasampung bahagi at handog. Ano ba yung ikasampung bahagi at handog na may katapatan? Pag sinabing may katapatan, mga minamahal, ito yung with or without the eyes of people na nakakita sa iyo, ginaganap mo pa rin ito. Yan ang tinatawag na tapat sa paglilingkod. Tapat sa pagbibigay. Tapat sa pagiging Kristiyano. Amen? Maski na wala nakakita. Sapagkat ang pinapag-uusap dito, hindi ikaw at ang ibang tao, hindi. Kundi ikaw at ang ating napakabait na Diyos. Kapag nakita naman na Panginoon ang katapatan sa iyong puso, ay sinasabi ng Biblia, ano ba yung kasampung bahagi? Tithes. 10%. Pero may tinatawag ka, handog. Sabi ng pala, pastor, tapatan mo yung tithes mo. So mayroon tinatawag na 10% na tithes, another 10% na handog, kaya mayroon tayong tinatawag na 20% giving. Pinakamababa, pero pasok sa standard. Amen. Amen. Pwede na pala yan, brother. Bakit may parang sinasabi mga 30%, 40%? Oo, totoo yun, mga minamahal. Sa totoo lang, sa 20%, pasok ka na eh. Pero bakit may nagbibigay ng kanilang handog ng 30%, 40%?
idagdag nila sa kanilang 10 bagay. So 40 plus 10 is 50. Bakit ganun ang kanyang ginagawang pagbibigay? Bakit? Sapat sabi ng Biblia, the more you give, the more you will be blessed. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya yung mga Kristiyano, mga minamahal, hindi na nakukontento sa 20%, kundi they gave more. Nagbibigay sila ng mas mahigit ba? Dahil sa sinabi ng mahal na Panginoon, masayang, iniibig ng Diyos ang masayang nagbibigay. Kapag nagbigay ka ng marami, nagasik ka ng marami, marami nilang aanihin mo. Ganon din yun. The more you give, the more you will be blessed. Kaya yun ang dahilan, mga minamahal. Anong gagawin natin sa mga pagpapala na yan? Kapag nakwenta natin, sabi ko nga, dapat may katapatan. Hindi pwedeng dayain natin ang Diyos. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen? Alam mo yan. So, ibig sabihin, lahat ng dumating sa iyo, dapat ilista mo. Amen? Tapos, bago ka dumalo sa banal na gawain, ang sabi ng talatang 10, sabi diyan, dalhin mo ang buong 10 bagay sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Oh, sabi diyan, dalhin. Hindi niya sinabing ipadala. Yung word na ipadala, kapag yung malayong gawain, walang gawain dun sa inyo, sa bansa na kinaroroonan mo, yan, padala mo. Pero kapag may gawain at walking distance especially, o kaya may maabot ng gulong ng motor o tricycle, dumalo ka. Hindi po pwede nakakarating, mas mainit pa yung 10 bagay tandog mo kaysa ikaw. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kapag ikaw ay dadalo, kasama mo, dala mo dapat 10 bagay tandog mo. Amen? At ito ay ibibigay mo na may pagmamahal sa Diyos. Amen? Hindi ka napipilitan, dahil alam mo na yan ay para sa Diyos. Hindi ka dapat nagdadalawang isip, dahil alam mong hindi yan para sa iyo. Yan ay para sa mahal na Panginoon. Para magamit niya sa kanyang pamamalakaya o pamamalakaya ng salita ng mahal na Panginoon. Saan ba ginagamit ka sa pambagit tandog? Yan, kuryente, tubig, gasolina, pagpunta sa mga Bible studies, maintenance ng ating operating expenses ng ating banal na gawain. Amen? Yan, lahat man nakikita nyo. Kung meron bang maayos na ganito, kung walang nagtapat na mga Kristiyano? Wala. Amen? Wala tayong lupa kung walang nagbigay ng lupa. Hinipo ng mahal na Panginoon. Grabing katapatan. Amen? So, ibig sabihin mga minamahal, itinutuloy-tuloy lang natin. Dahil sa pagsaganap natin ng pagbibigay na may katapatan, naabot natin yung mga kababayan natin na hindi pa nakakilala sa mahal na Panginoon. Naipapabot natin ang naisishare natin ang salita ng Diyos. At sila mga minamahal, kapag sila'y tumanggap sa mahal na Panginoon, wala ka man doon. Hindi man ikaw ang pumunta doon sa mga liblib na lugar na yan. Kasama ka sa pagpapala. Bakit? Yung pagbibigay mo na isa sa mga dahilan kung bakit nakarating ang mga beloved workers doon. Ating mga beloved elders doon. Ating mga kapatid, mga hayot team doon. Amen? So, kasama ka sa pagpapala. Kaya kapag ikaw ay nagbibigay, ibig sabihin mga minamahal, hindi ibig sabihin mga minamahal, ay hindi naman ako pumunta doon, sila lang pinagpala. No. Lahat ng ginagamit ng Diyos. May kanya-kanya tayong gift. May kanya-kanya tayong angking pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Some are givers, but they cannot preach, they cannot share, mayayain. Pero lahat ay inaasahan mag-share ng. Kaya nga sabi, ang mahal na Panginoon dapat talk of the town. Ano ibig sabihin ng talk of the town? Pinag-uusapan ang mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Paano mapag-uusapan kung ikinahihiya mo siya? Amen? So, ibig sabihin, everybody has the gift to share. Amen? Everybody ay mayroong regalo na espiritu ng magbigay. Lahat ay pwedeng mangaral. Hindi lahat. Hindi lahat ay pwedeng magpunta-punta sa mga bahay-bahay. Hindi ganon. May kanya-kanya tayo mga gift, mga minamahal. Amen? At yun pinagpala kapag tayo po'y ginanap natin ng mga pagpapala na yan at sinunod natin. Yan ang sinasabi ng Biblia. Dadalhin natin ito. Amen? Kapag dinala natin ito mga minamahal, naaabot natin ang mga kaluluwa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung nanay mo, tatay mo. Amen? Kaya kapag tayo po mga minamahal gumagawa ng bagay na yan, nakita nyo, para bang hindi mo alam kung saan nagagaling ang mga pagpapala. Dumaan ang pandemic, buhay pa rin tayo.
Nawala ng trabaho ang ilan, buhay pa rin hanggang ngayon. Bakit? Sabi ng Biblia, di ka pababayaan ng Diyos. Sabi ng Biblia, kung ibon nga, hindi nagtatrabaho, pinakakain ng Diyos, ikaw pa kaya? Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen? So, kasama po, bakit ang dog? 20% yan. So, for example, 1,000 times 0.2, that is 200. Amen. Kung 100 yan, times 0.2, 20. Amen. 20 pesos yan. Kung 10 piso yan, times 0.2, 2 pesos yan. Amen. Pero kapag 1 million ang dumating sa iyo, amen, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Times 0.2, that is 200,000. Huwag mo tignan yung 200,000. Ang tignan mo yung 800,000 na nasa iyo. Amen. Dahil the more you give, the more you will be blessed. Kung matapat ka, hindi ibig sabihin, mas maraming darating sa iyo. Nagtatapat ka eh. Ganun po ang sikreto ng ministeryo ito, ng iglesia ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ipinangaral na mahal na pastor, nung ginanap natin lahat, ito tayo lahat pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Lahat po na nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Hawakan na po natin ang ating kasabong bagit handog. Ipanalangin po ng ating mga kapatid, ating pong beloved elder, beloved brother, June Amaro. Praise the Lord.
Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat nagising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo pala tumayo mga minamahal. Tayo natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadaan natin pong minamahal mangaral. Ating beloved elder, Brother Romy Benitez. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Elder Jobin Ferrer. Tayong lahat mga minamahal ay magkaisang manalangin upang tayo ay samahan, gabayan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah, dakilang Diyos, ang manaming banal na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinapaabot, O Diyos, ang aming walang hanggang pasasalamat sa iyo, Panginoong Hesus, na muli kami iyong sinamahan, Panginoong Hesus, sa aming pagpupuri, Panginoong Hesus. Maraming salamat sa mga naunang bahagi ng aming pananambahan na ito'y iyong nilangisan at binasbasan, patunay na iyong ipinadama ang iyong matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan. Maraming salamat, Panginoong Hesus, at narito kami naninikluhod sa iyong banal na harapan, Panginoong Hesus. Humihingi ng kapatawaran, patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang pagkakasala. Linisin na iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo upang ang bawat isa ay karapat-dapat tumanggap ng iyong pagpapala, karapat-dapat tumanggap ng iyong banal na salita. Maraming salamat, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa ganang akin, wala akong magagawa. Ikaw, Panginoong Hesus, ang magbigay ng karunungan. Gamitin mo lamang ang iyong lingkod bilang daluyan ng pagpapala, daluyan ng iyong banal na salita na aming mapapakinggan, Panginoong Hesus, at sa pangkatang panalangin ng aming iginagalang na Ebanghilista Pastor Will Estrada Almeida, aming samang pinapalayas, sinasaway ang lahat ng uri ng hadlangan, bilipundawat, pagkanto, kasaw, in Jesus' name, hallelujah. Praise the Lord! Lahat ay magsabi ng praise the Lord! Praise the Lord! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating pinapaabot ang mapagpalang umaga sa ating parents in the Lord, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida at beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, at mapagpalang umaga po sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa inyong lahat, mga minamahal, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Boboy Nier, at maging sa kanyang beloved daughter, Sister Ate Bynes, at maging sa ating mga live webcast viewers sa ibayong dagat at dito sa ating bansa. Isang mapagpalang umaga sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ng gising na gising ay pumalagpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos. Hanggang mamaya-maya mga minamahal, ating titignan kung sino ang talagang may galak, may kagalakan na pumalagpak sa ating dakilang Diyos at magsabi ng praise the Lord, dahil yun ang ating maaaring yan ay ating mapasadahan, mga minamahal, dahil ngayon ay talagang bagong taon, mga minamahal, na tunay na ang bawat isa ay masaya sa pagdiriwang ng Kapaskuhan, mga minamahal, pagdiriwang
ng bagong taon, maging ang mga sanlibutan, mga minamahal, ay talagang nandyan, kabi-kabilaan, ang talagang handaan, andyan ang reunion, busy lahat, mga minamahal. Amen. Ngunit sa kanilang buhay, hindi nila talagang lubusang kilala ang celebrant during that Christmas. Hindi nila kilala kung ano ang purpose ng celebrant. Walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ating pag-aralan ang banal na salita ng ating dakilang Diyos, ating buksan ang ating Biblia dito po sa aklat ng Proverbs chapter 29 verse 18. Kindly po pakibasa Proverbs chapter 29 verse 18. Dito po sa aklat ng Kawikaan, Kabanata 29, talata 18, kung saan walang pangitain ang bayan ay sumasama, ngunit siyang nag-iingat ng kautusan ay maligaya siya. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin ang ating dakilang Diyos sa pagkabasa ng kanyang salita. Ang sabi dito, mga minamahal, sa English, mga minamahal, ang sabi, where there is no vision, the people perish. But he that keepeth the law, happy is he. Tayo mga minamahal, talagang nasa unang buwan tayo ng bagong taon, mga minamahal, at maaaring sa ating buhay, ang iba sa atin, mga minamahal, nung nakarang taon ay medyo yung ating spiritual life, ang ating buhay Kristiyano, mga minamahal, maaaring wala tayong goal o wala tayong pangitain, mga minamahal. At ating bibigyan ng titulo ang ating pag-aaralan na New Year, New Vision or Goal. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo mga minamahal bilang Kristiyano, nung nakarang taon, ang ating buhay Kristiyano ba mga minamahal? Tayo ba ay naging matagumpay? Ikaw ba, ako ba, tayo ba mga minamahal ay naging victorious sa ating buhay Kristiyanong mga minamahal? Ngayong taon 2025, mga minamahal, ikaw, ako, tayong lahat ay talagang tinawag, pinili ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang tanong, mga minamahal, sa ating buhay, mayroon ba tayong goal? Mayroon ba tayong vision sa taong ito, mga minamahal? Dahil dito sa ating nabasa, mga minamahal, na ang sabi dito, mga minamahal, where there is no vision, people perish. Kung ating titignan, maraming tao, marami ang napapahamak sa kanilang buhay dahil talagang sumasama lamang sa agos ng panahon, mga minamahal. At ang sabi dito, mga minamahal, but he that keepeth the law, happy is he. So tayo po bang lahat, mga minamahal, masaya po ba tayo nung time na sinunod mo, sinunod natin, lumakad tayo ayon sa kalooban ng Panginoon? Dahil sinabi dito, mga minamahal, na but he that keepeth the law, happy is he.
So, ibig sabihin, tayong lahat ay masaya, lalo na ngayon mga minamahal na talagang pagpupuyat, overnight mga minamahal, na talagang andito sa ating puso ang salita ng ating dakilang Diyos, kaya't nandito tayo, mayroon tayong kagalakan, tayo ay masaya. Amen. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gaya ng sabi ko kanina mga minamahal, na talagang tingnan natin mga minamahal kung may nabago ba sa ating buhay ngayong bagong taon mga minamahal. Kung ating titignan mga minamahal, talagang andyan na tayo, bawat isa sa atin ay mayroong kagalakan. Amen. Dahil ang sabi nga, lahat ng nag-iingat, sumusunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos ay masaya. At nais din ng ating dakilang Diyos, ikaw, ako, tayong lahat ay masaya. Amen. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Paano tayo magiging masaya mga minamahal na nabanggit dito sa ating tekstong mga minamahal? Paano tayo maging happy ngayon mga minamahal? Hindi nyo napapansin mga minamahal, magmula kanina, mag-umpisa na magpatotoo ang bawat isa, sila ay naging masaya. Bakit mga minamahal? Dahil sila ay pinagaling sa kanilang karamdaman. Amen! Dahil totoo yung ating teksto na nabasa na kung sinusunod natin mga minamahal ang salita ng ating dakilang Diyos, yung iyong karamdaman, yung iyong sakit, yung walang kapayapaan, ay tinugon ng ating dakilang Diyos. Amen. Kaya sa kanilang buhay, yung mga may taning na ang buhay, yung beloved kapatid na mayroong cancer, mga minamahal, yung ating beloved kapatid na isang mga minamahal na nagpatotoo na siya ay talagang na-COVID. Talagang siya ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Yung isa nating kapatid na talagang may goiter, binigyan ng taning ng doktor na mabubuhay na lamang ng 2 taon. Ngunit purihin ang ating dakilang Diyos dahil dinagdagan pa ang kanyang buhay. Pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sa ating buhay mga minamahal, napakainam, napakahalaga na iyong ating masunod ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Amen. So ngayon mga minamahal, paano at ano ang gagawin mo, ang gagawin ko, ang gagawin natin ngayong 2025? Unang buwan pa lamang mga minamahal, mahaba-haba muli ang ating lalakbayin, hindi natin alam kung sa mga susunod na buwan kung ano ang mangyayari mga minamahal. Kaya kung sa ating buhay, kung wala tayong goal, wala tayong vision mga minamahal, napakahirap mga minamahal. Yes, oo, naglilingkod tayo sa ating dakilang Diyos. Ngunit, pag wala kang goal, wala tayong vision, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, madali tayong mapagod. Madali tayong manghina. Madali tayong manglupaypay.
Kapag natouch ang ating ego, mga minamahal, unti-unti, aayaw ka na. Dati, dito ka nakaupo sa harapan, at nung natouch ang ating ego, unti-unti, papunta ka na sa likod, mga minamahal. Amen. Marami ng mananampalataya na yan ang nangyari sa kanilang buhay, mga minamahal. Ngunit kung ikaw at ako, mga minamahal, mayroon kang vision, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, kahit na ano ang iyong mapakinggan, ano ang iyong makita, mga minamahal, tuloy-tuloy ang iyong paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ano ang iyong gagawin? Ano ang ating gagawin upang ikaw ay manatiling nakatayo, mga minamahal? Ano ang sinasabi ni Apostol Pablo sa kanyang salita? Ano ang sabi niya sa mga mananampalataya in the church of Ephesus? Ephesus, mga minamahal. Kindly po, pakibasa po dito po sa aklat ng Ephesians chapter 5 verse 15. Ephesus chapter 5 verse 15. Amen. Praise the Lord. Sa aklat po ng Ephesus, kabanatay 5, talatay 15, mag-ingat nga kayong lubos kung paanong kayong lumalakad. Huwag gaya ng mga mangmang, kundi gaya ng marurunong. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito ang sinabi ni Apostol Pablo, mga minamahal, during the time na siya ay nangangaral in the church of Ephesus, mga minamahal, na ang sabi nga, mag-ingat nga kayong lubos kung paano kayo lumalakad, huwag gaya ng mga mangmang, kundi gaya ng marurunong. Amen. Kaya nga, mga minamahal, yun pala ang ating beloved pastor na sinabi sa atin, itinuro sa atin na lagi tayong dumalo, mga minamahal. 3 times a week, mga minamahal. Amen. Dahil sa iyong patuloy, sa ating patuloy na pagdalo, mga minamahal, nagiging tayo ay marurunong. Amen. Na tayong lahat ay sinabi na mag-ingat, mga minamahal. Kung paano tayo lumalakad, mga minamahal. Talagang masidhi, mga minamahal, ang pangungusap ni Apostol Pablo, mga minamahal, na ang sabi, huwag tayong gumaya sa mga mangmang, kundi sa marurunong. Amen. New Year, new vision, new goal. Yan ang sinabi ni Apostol Pablo sa bawat isa sa atin kung paano tayo lumakad, mga minamahal. If nung nakarang taon, mga minamahal, hindi mo pina-priority ang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ngayong taon ng 2025, napakahalaga na i-priority natin ang paglilingkod, pagdalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus upang ikaw at ako ay maging marunong, mga minamahal. Hindi tayo matulag sa mga mangmang. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord.
purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung nung nakarang taon, mga minamahal, napakahina natin na pumalagpag sa ating dakilang Diyos. Kung nung nakarang taon, mga minamahal, ay talagang hindi tayo nagpupuri, mga minamahal. Paano lalayas ang mga sakit, ang mga karamdaman, mga minamahal? Paano lalayas ang mga problema sa iyong mga minamahal? Amen. Kung napanood natin, mga minamahal, napakinggan ang mga preaching ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal, na talagang mayroon tayong galag na pumalagpag sa ating dakilang Diyos at magsabi ng Hallelujah, praise the Lord. Yan ang itinuro ang ating beloved pastor sa bawat isa sa atin. Amen. At saan din natin mababasa sa banal na kasalutan yan, mga minamahal? Kindly po, pakibasa po dito po sa aklat ng Awit, Kapitulo 47 ng talatay 1. Kindly po. Sa aklat po ng Awit, talatay 47, kabanata 47, talatay 1. O ipagpagpag inyong mga kamay ninyong lahat ng mga bayan, magsihiyaw kayo sa Diyos ng tinig ng pagtatagumpay. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sige nga po, sabay-sabay po natin ipalagpag ang ating mga kamay. Nandito sa banal na kasulatan, mga minamahal, ang sabi, ipagpag ang inyong mga kamay ninyong lahat. So, ibig sabihin, tayong lahat na sumasampalataya, tayong lahat na may espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ano pa yung isa na sinabi, mga minamahal? Magsihiyaw kayo sa Diyos ng tinig ng pagtatagumpay. Amen! So, yung laging sinasabi sa atin na lahat ay magsabi ng praise the Lord, yun ay tinig ng pagtatagumpay. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya nga ang sabi ng ating beloved pastor, maging sa pagpupuri natin ng mga minamahal, ay buksan natin ang ating bibig upang purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kung natandaan natin, mga minamahal, yung ating napag-aralan last Wednesday, mga minamahal, ano po yung ating napag-aralan, mga minamahal? Developing holy habits for New Year. Amen. Napakalinaw, mga minamahal. So, ibig sabihin, mga minamahal, bagong taon, mga minamahal, napakahalaga na talagang ang ating pagpupuri, ang ating paglilingkod, pagsabi ng Hallelujah, praise the Lord, pagpalagpag sa ating dakilang Diyos, ngayong bagong taon ay magiging habit na natin yan, mga minamahal. Amen. Dahil as we continue na dumadalo, as we continue serving the Lord, mga minamahal, at patuloy na nakikinig sa salita ng ating dakilang Diyos, sinusunod natin ang kalooban ng ating dakilang Diyos, mahal mo ang iyong kaligtasan. Amen. Mahirap po bang gawin ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Hindi po mahirap gawin, sundin ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang tanong, mga minamahal, pero bakit maraming umaayaw sa tamang pamamaraan, sa tunay na pagsamba, tunay na pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus?
Bakit inaayawan nila ang mga minamahal? Ang tamang pamamaraan, samantalang yung ating pamamaraan na pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na sa ating pagpupuri, andyan ang mga karamdaman ay gumagaling, mga minamahal. Ano ang dahilan bakit sila umaayaw, mga minamahal? Ang banal na kasulatan ang sasagot, mga minamahal. Kindly po, pakibasa po dito po sa aklat ng ikalawang Korinto ng kapitulo 4 ng talatay 4. 2 Corinthians chapter 4 verse 4. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng ikalawang Korinto, kabanatay 4, talatay 4, na binulag ng Diyos ng sanlibutan ito ang pag-isip ng mga hindi nagsisimpalataya upang sa kanila huwag sumilang ang kaliwanagan ng ebanghelyo ng kaluwalhatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito ang dahilan, mga minamahal. Bakit? Tamang pamamaraan na ang ating pagpupuri, tamang paraan na ang pangangaral ng salita ng ating dakilang Diyos. Ito ang inaayawan nila, mga minamahal, na binulag sila ng Diyos ng sanlibutang ito. Amen! Maraming mga kababayan natin, mga minamahal, na sila ay talagang nabulag, mga minamahal, ng katuruan ng mga dayuhan. Katuruan na galing sa ibang bansa, katuruan na galing sa Espanya, mga minamahal. Na ang katuruan na yan, na ini-embrace ng mga tao, ito ay papunta sa impyerno, mga minamahal. At sila naman ay naniwala. Amen. Kaya nga po, sabi ni Apostol Pablo, mga minamahal, sa mga taga-Epeso, na lumakad tayo na gaya ng mga marurunong. Amen! Lumakad daw tayo na gaya ng mga marurunong. Kaya yung ating pagdalo ng 3 times a week, mga minamahal, nagkakaroon tayo ng karunungan. Amen! Tinuturuan tayo kung paano tayo mamuhay, mga minamahal. Kaya sa iyong buhay, sa ating buhay, napakahalaga na mayroon tayong vision, mga minamahal. Upang hindi lamang tayo, okay na, nakakadalo naman ako Dumadalo naman ako. Napakahalaga na mayroon tayong vision, mga minamahal. Gaya ng aking nabanggit kanina, na kung ano man ang ating makita, ano man ang ating mapakinggan, matouch man ang ating ego, ay baliwala ang mga yan. Amen! Dahil may vision ka, may pangitain ka na sa bandang huli, mga minamahal, ano ang ipinangako ng ating dakilang Diyos pag ito ay ating napagtagumpayan, ang langit at ang buhay na walang hanggan. Amen! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sa ating patuloy na pagdalo sa bagong taon na ito, mga minamahal, bawat minuto, bawat oras, mga minamahal, sa taong ito 2025, ay napakahalaga, mga minamahal. Amen. Bawat oras, bawat time na iyong inilalaan, mga minamahal, sa Panginoon ay napakahalaga.
Just to refresh, mga minamahal, yung ating napag-aralan 4 years ago, yung time, mga minamahal, sino pa yung nakakaalala nun, mga minamahal? Yung time, T-I-M-E. T stands for thank God. Magpasalamat tayo sa ating dakilang Diyos na ikaw, ako, tayong lahat sa kabila ng tayo ay magkasalanan, tayo ay minahal ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At yung I stands for involvement. Napakahalaga na ikaw, ako, tayong lahat, mga minamahal, ay mag-involve sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bilang children's choir, youth choir, adults choir, Jesus Finest Generation Choir, napakahalaga na ikaw ay nag-i-involve sa ministry ng ating dakilang Diyos upang mabilis na lumago ang ating spiritual na buhay, mga minamahal. Amen. At yung M, mga minamahal, stands for money. Diyan napapasok, mga minamahal, yung tithes and offering na ipaliwanag na po kanina sa giving, mga minamahal. At yung E stands for eternal. Na lahat ng ating ginagawa, lahat ng iyong ginagawa na paglilingkod sa ating dakilang Diyos, iyan ay nakasulat doon sa kalangitan. Amen. Kaya sa iyong paglilingkod, sa ating paglilingkod, hindi tayo manglulupaypay, hindi tayo manghihina, mga minamahal. Amen. Dahil sinabi na ni Apostol Pablo na kinakailangan tayo ay maging marunong, hindi tulad ng mga mangmang. Amen. Lahat ng iyong ginagawa, lahat ng ating magagawa, hindi ito mawawala ng kabuluhan, mga minamahal. Ano ang iyong kasiguraduhan? Ano ang ating kasiguraduhan na ang ating ginagawang paglilingkod, pagdalo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos ay nakatala doon sa kalangitan? Kindly po, pakibasa nga po sa aklat ng unang Korinto, ng kapitulo 15 ng talatay 58. Amen, praise the Lord. Sa unang aklat ng Korinto, kabanatay 15, talatay 58, kaya nga mga kapatid kong minamahal, kayo'y magsitatag, huwag makilos, na laging sumasagana sa gawa ng Panginoon, yamang nalalaman ninyo na hindi walang kabuluhan ang inyong gawa sa Panginoon. Palagpagan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Anong sabi dito, mga minamahal? Kayo'y magsitatag. Paano tayo magsisitatag ngayon, mga minamahal? Sa ating patuloy na pagdalo, patuloy na pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos, tayo ay magsisitatag, mga minamahal. Amen! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na ang sabi dito, pag tayo ay talagang nagsitatag, mga minamahal, ano ang sabi dito? Tayo ay sasagana sa paglilingkod, sa gawa, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang pangako dito sa bandang huli, mga minamahal, anong sabi? Yamang nalalaman ninyo na hindi walang kabuluhan ang inyong gawa sa Panginoon. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang sabi, be steadfast.
be faithful, unmovable. Hindi tayo matitinag, mga minamahal. Abounding, ang sabi talagang bawat isa sa atin ay mananagana. Yan ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sa ating buhay, mga minamahal, ano yung sinabi ng ating dakilang Diyos? Ang sabi niya sa kanyang salita, mga minamahal, 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Kindly po, pakibasa po. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Ikalawang Korinto, kapitulo 5 ng talatay 17. Kindly po. Atin munang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dito natin makikita, mga minamahal, ating pagkukumparahin ang year 2024 at year 2025. Kindly po. Amen, praise the Lord. Dito po sa ikalawang Korinto, kapitulo 5, ang talata po ay 17. Ganito pong sinasabi, kaya kung sino man ay nakay Kristo, siya ay bagong nilalang, ang mga dating bagay ay nagsilipas na. Narito, sila'y pawang naging mga bago. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tingnan po natin, mga minamahal, yung talata na ating binasa. Ang sabi, kaya't kung ang sinuman ay na kay Kristo, siya'y bagong nilalang. Doon muna tayo, mga minamahal. Sino man ang na kay Kristo, siya'y bagong nilalang. So, ibig sabihin, mga minamahal, kung ano man ang hindi kalooban, ano man ang ginagawa pa natin hanggang ngayon, mga minamahal, ang sabi doon, mga minamahal, siya na'y bagong nilalang. Kung yung nung nakarang taon, hindi na natin ginagawa ngayon o gagawin ngayon, ang sabi, siya na'y bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay nagsilipas na. Narito sila'y pawang mga bago na. Amen! Kaya kung sa ating buhay, kung wala tayong vision, wala tayong goal, mga minamahal, yung mga sinasabi dito na dating bagay ay hindi pa nagsisilipas, mga minamahal. Kaya kung sa ating buhay, sa ating paglilingkod, kung mayroon tayong goal, mayroon tayong vision sa ating paglilingkod, mayroon tayong goal sa ating buhay Kristiyano, mga minamahal, yung mga dating bagay ay nagsilipas na. Amen. Malinaw ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Andyan pa po ba kayo, mga minamahal? Lahat ay magsabi ng Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At last verse na tayo, mga minamahal. Kindly po, pakibasa po dito po sa aklat ng 2 Timothy chapter 2 verse 15. Sa ikalawang aklat ng Tumiteo, Kabanatay 2, talatay 15, pagsikapan mong humarap sa pagsubok sa Diyos, na sa pagsubok sa Diyos, manggagawa walang anumang hikahiya na gumagamit na matuwid
ng salita ng katotohanan. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Itong ating nabasa na salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, dito sa English, ang pagkasabi po dito, mga minamahal, ang sabi, study to show thyself approved unto God, a workman that needed not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Una na iyong gagawin, na ating gagawin, mga minamahal, study. Amen. Binabasa po ba natin, binubulay-bulay po ba natin ang banal na kasulatan, ang salita ng ating dakilang Diyos? Joshua chapter 1 verse 8, nandyan, mga minamahal, na bulay-bulayin natin ang salita ng ating dakilang Diyos araw at gabi. Na ang sabi, to show thyself approved unto God. Aralin natin ang salita ng ating dakilang Diyos dahil tayo ay naturuan na maging marurunong. Amen. Lahat ba ng iyong ginagawa, lahat ba ng kilos natin, lahat ba ng ating paglilingkod ay approve sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Although tayo, minsan sa ating buhay, tayo ay nagkakasala. Ngunit sabi sa salita ng ating dakilang Diyos, kung ating pinag-aaralan, binubulay-bulay ang salita ng ating dakilang Diyos, tayo ay magiging marurunong at magiging approve sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na ang sabi, manggagawang walang anumang ikahihiya. Ikakahiya mo ba? Ikakahiya ba natin ang salita ng ating dakilang Diyos? Kung nung nakarang taon, ikinakahiya mo, ikinakahiya natin na ibahagi ang salita ng ating dakilang Diyos ngayong 2025, siguro hindi na tayo mahihiyang ibahagi, i-share ang salita ng ating dakilang Diyos. Malinaw ang sabi dito, mga minamahal, manggagawang walang anumang ikahihiya. Ngunit minsan sa ating buhay, bakit tayo nahihiya na magpatotoo? Amen. Ang sabi ng ating dakilang Diyos, kung siya ay ating ikakahiya, tayo ay ikakahiya sa ating amang nasa langit. Amen. Na ikaw, ako, tayong lahat ay talagang gumagamit ng matuwid na salita ng katotohanan. Alam natin na tayo ay nasa buong katotohanan, mga minamahal, na napakahalaga na sa bawat isa sa atin mayroon tayong sakdal na puso, mga minamahal, mayroon tayong tunay na paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, may kabanalan. Talagang andyan ang talagang patuloy na dumadalo at lahat ng gawain dito sa pastoral house, lahat ng church activity, tayo, mga minamahal, ay nakikipag-participate. Gaya ng aking nabanggit kanina, lahat ng ating ginagawa, mga minamahal, sa Panginoon, ito ay hindi mawawalan ng
kabuluhan, mga minamahal. Dahil tayong lahat ay matuwid sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At yan lamang po, mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, at ating binibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder Jobin Ferrer. Di panalangin ay para sa mga banal, sa katulad ko na naghahangad, nagsusumika, nagtitiis upang magarating. Panalangin ay pagpalain sa magkarating sa iyong piling, at ang pasanin ay iyong pawin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Ay siyang pag-asa ko, ang tagumpay ko ay matatamo kung magsusumika, magtatapat sa paglilingkod. Ang panalangin ay pagpalain na magkarating sa iyong piling, at ang pasanin ay iyong bawin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Iwan po iso na rin. At kung ako ay nasa langit na, anong ligaya ang nadarama, do'y walang iyakan. Ano saya ang makapiling ka. Ang panalangin ay pagpalain na magkarating sa iyong piling, at ang pasanin ay iyong pawiin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling, at ang pasanin praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Mga minamahal, New Year, new goal. Yung mga aral natin na napakinggan, mga minamahal,
teaching us, telling us ano mga dapat gawin. Nais lang naman natin makarating sa langit. Kaya naman tayo nagpupuyat. Kaya tayo nagtitiis. Dahil gusto nating makita ang mahal na Panginoon doon sa langit. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. We ignore pains. Maski na may luha yung ating mga mata, we keep on praising God because we want to be in heaven. There is that promise of God. May pangako ang Diyos na kapag tayo magpapatuloy, may naghihintay na kalangitan sa atin. Praise the Lord. Huwag natin kalilimutan mga aral na ito, mga minamahal. Sabi nga ng Biblia, lahat ng ating ginagawa, hindi ito mga walang kabuluhan. Ito'y may kabuluhan. Kung nagpuyat ka, yung pamumuhay ng kabanalan, yung bagamat pagod ka na, still, ginagawa pa rin ang kalooban ng Panginoon. Sometimes, kailangang pigilan sarili mo. Maganap mo lang ang kalooban ng Diyos. Because we want to go in heaven. That's our prayer. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling at ang pasanin ay iyong pawin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Ang panalangin ay iyong pagpalain na makarating sa iyong piling at ang pasanin ay Praise the Lord. Hallelujah. ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Let us pray. Heavenly Father, maraming salamat. Alam namin, marami pa kaming kakaharapin mga pagsubok sa buhay. Pero pinanghahawakan namin na iyong salita. Pinapanalangin mo kami na kami maging matatag sa gitna ng mga pagsubok. Kailangan namin ng lakas na gagaling sa iyo. Kailangan namin ng kalinga na gagaling sa iyo. Sa gana namin, di namin kaya mag-isa. Pero talastas mo ang laman ng aming mga puso. Gusto namin lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Diadalangin namin si Malapay noon sa pandalangin na aming gilagap ng Evangelista Estrada Almeida. Ang pamuhay namin naman magagawa. Patatagin mo ang bawat isa. Give us wisdom. And all decisions that we do, maghari ka sa aming pong buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Sa ating mga beloved visitors, beloved viewers, saan man kayo naroon, tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon. Apat na naglamunto ng kaligtasan. Unang-unay, pananampalataya, kinamanampalataya sa isang Diyos, walang ibang ating mahal na Panginoon Jesus. Pangalawa, pagsisisi. Walang tao nakabot sa kalwatihan ng Diyos. Lahat tayo nagkasala. Kailangan natin magsisi. Pero kung tayo magsisi, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon.
nakikinig ang Diyos. Pangatlo'y pang-bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Acts 38. Kailangan mabautismo tayo upang tanggapin natin ang kalooban, ang kaloob ng Espiritu Santo. Mapatawad tayo sa ating mga kasalanan. At ang pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo. Yung pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Yung mapapaiyak ka na di mo maintindihan pero punong-puno ka ng kagalakan. Yan ay bautismo ng Espiritu Santo. Kapag naganap mo ang apat na yan, yan ang reglamento ng kaligtas. So, sa ating ganapin mo ang pagtanggap, hindi ito paglipat ng relihiyon, ito'y pagganap sa kalooban malapay no. Lahat ang sasabihin mo kapatid, sabihin mo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Ako'y makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawa mula ako'y mga bata hanggang sa mga oras na ito. Humingi ko kapatawaran, gawin mo kong tunay na Kristiyano, sa isip sa katotohanan, tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo na ang aking pangalan sa kalatang buhay dyan sa kalangitan. Sampu ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, pinakamarapayos na ito ang mga kapatid. Tumugon sa iyong panaumagan. Ano man dahilan ang kanilang paglapit sa iyo, tugunin mo sa malang kaparaanan. Walang bagay na mahirap sa iyo. Hindi distansya makahadlang upang maabot mo kanilang mga pangailangan malapay noon. Sa oras na tumalapay sa pandalangin namin ginagamit may mabagay sa estrada, alam patawarin mo sila. Sa kanilang mga nagpapagkasala, gawin mo sila ito yung Kristiyano. Sa isip sa katotohanan, sulat ang kanilang mga pangalan sa kanilang buhay, sampu ng kanilang mamal sa buhay. Nawa hindi ito natuloy na kanilang paglilingkod, simula pa namang nawa ito makasama namin sila hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at sa ating po mga pangailangan, personal pangailangan, kung tayo may karamdaman, kaliwang kamay, sa pati ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mga mahal sa buhay na natin ilapit sa mga dalawang kamay taas, wala posible sa Diyos. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, mabansa yung pangalan, pinakamamahal sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa Santo Espiritu, kami may kapangyarihan palasin at ewan na kaoy sa oras na ito. Sa pandalangin namin, ginagamit namin Bagista Estrada Almeida. Ay po maminaman na mamanggaw, sama-sama naming sinasaway. Lahat ng demonyo na makaramdaman. TB diabetes, cancer, leukemia, COVID-19, lahat ng gawa ng kaaway ay kumatagal sa out. In the mighty of Jesus, be healed, be healed. In Jesus' mighty name. Hallelujah, hallelujah. Stroke, high blood, cast out in Jesus' name. Mga pagpapusig na isya, mga panlupay-pay, pananamig, cast out in Jesus' name. Be healed, be healed. Be healed in Jesus' name. In Jesus' mighty name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Dahil natin tumayo, mga minamahal. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. At bilang pag-aangkin na yung ating pumapanalangin, atin nang natanggap na. Amen? Amen. Lahat po muna pinagpala pong malakpak ng malakas ating mahal na Panginoon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, dear God. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved elder. At tayo dadako na po mga minamahal sa ating pong mga announcement. Narito po ating pong beloved elder, Brother Chino Amaro, sa kanyang panguna. Praise the Lord.